Pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay magsisimula na po kahit ang lahat po ay magsipaghanda. Amen? At bago pong lahat, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalaping Diyos po lamang. Amen? Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At atin din pong ipinapaabot ang dobleng paggalang, pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole Almeda family. At lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, amen. Maging sa mga beloved elders po na kapiling po natin, sa mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa mga beloved pastoral worker na pinangasiwaan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy, amen. Katawang po ating pong beloved sister Ate Vines here, at maging sa mga ating pong mga beloved viewers sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook. Kung meron po tayong mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan ng ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong beloved Mama Dear, amen. Ating pong beloved, dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at mga beloved children. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Sinasabi na aklat ng mga awit, Kabanata 92, talata po ay 1, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Amen. Sinasabi, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa ating pinakamamahal. Ibig sabihin, mga minamahal, sa tuwing araw ng pananambahan, mga minamahal, ay huwag nating kalilimutan ang pagtitipon ng mga banal. Amen? Sapagkat ang ating dakilang Diyos, ang nais niya sa bawat isa sa atin, mga minamahal, amen, tayo po ay laging magpasalamat, mga minamahal, amen. At ang nais na pasalamat ng ating dakilang Diyos na sa tuwing araw ng pananambahan, tayo po ay nagkakaisa, nagkakatipon, at nagpupuri sa kanyang banal at marilag na pangalan. Yan ang nais ng ating dakilang Diyos na atin pong iganti, mga minamahal, sa mga kabutihan ng ating pinakamamalapayon. Sapagkat ano man ating gawin, mga minamahal, wala po tayong maisusukli, maibabayad sa kabutihan ng ating dakilang Diyos na ibinigay sa atin. Kundi ang nais lamang ng ating dakilang Diyos, atin po lamang, mga minamahal, huwag kalilimutan ang ating pagkakatipon. At tayo po, sa ating pagkakatipon, tayo po ay awit ng mga papuring awitin para sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Amen? Ito po ay itinuro ng ating pong beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen, na tayo po ay laging magpupuri. Sapagkat, mga minamahal, ang pagpupuri, ito po ay nakalulugod sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Amen? At mahaba-haba po ang pagpupuri sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang ministry na tanging nakaabot sa panuntunan, sa standard ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Kaya dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay punong-puno ng himala, mga minamahal. Amen? Lahat ng karamdaman, pinagagaling ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Lahat ng mga problema, nilulutas, lahat ng mga dala-dala natin, mga minamahal, pinagagaan ng ating dakilang Diyos. Ibig sabihin, tayo pinagpapala ng ating pinakamamalaking Diyos. Amen? Kahit sa ating pagpupuri, mga minamahal, ay huwag po nating limitahan ang ating pagpupuri. Talagang kung nais nating pasalamatan ating dakilang Diyos, talagang tayo po'y magalak sa pagpupuri, mga minamahal. Amen? Sinasabi nga po ng aklat ng mga awit,
Kabanata 100 talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon kayong lahat na lupain. Ayaw ng ating dakilang Diyos na tayo po, mga minamahal, ay tahimik lang, mga minamahal. Ang nais ng ating dakilang Diyos, tayo po ay maging maingay, mga minamahal. Amen? Maging maingay sa pagpupuri sa Kanya, mga minamahal. Amen? Mga lingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa Kanyang harapan na may awitan, mga minamahal. Amen? Kapag nagpupuri, hindi tayo nalulungkot, mga minamahal. Amen? Hindi lalambot-lambot, hindi lulutay-lutay, mga minamahal. Amen? May nakaraang reserba, may reserba ang lakas para sa pagpupuri sa ating pinakamamanap na Jesus. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo, itaas ating dalawang kamay, sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, atin pong hingin ang patnubay paggabay ng ating pinakamamanap na Jesus. Amen? Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong minamahal, ginagalang Evangelista, Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami napupuri pasalamat sa mga oras na ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa banal na kalooban. Patawarin mo po ang bawat isa sa amin, linisin mo po kami, hugasan mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Amin pong dinadalangin, aming pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy mo pong palakasin, palusugin, pahabain pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sambahayan. Langisan mo po, umalapang Jesus, ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw na ito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patotoo, na iahayag na mapinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alas yung napuyagpalang mga hallelujah, mga awit, sa pagbibigay ng aming kasampung bahagi, tandog, susi ng pagpapala, maging sa aming special offering, higit sa lahat langisan mo po, umalapang Diyos, ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mangaral sa araw na ito. Sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, umalapang Diyos, paratingin mo po sila na maluwalhati sa iyong banal na gawain, umalapang Diyos. Provide mo po kanilang pamamasay, kanilang sasakyan, aming hinihiling, umalapang Diyos, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, na iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Kahabagan mo po ang bawat isa sa amin, pagpalain mo po kaming lahat, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihang pangalan pinakamamalap ng Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At tayo po'y mapuri sa ating pinakamamanap ng Jesus. Amen. At tayo po'y pangunahan, mga minamahal. Amen. Sa ating pong mga joyful song, ating pong beloved brother Joshua Villarus. At habang ating pong hinihintay ating beloved kapatid, tayo po muna magpuri, umawit ng isang malumanay na awitin para po sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Amen. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan,
ang pangalan mo'y itataas, magpakailanman sa iyo ang luwalhati. Karangalan, ang pangalan mo'y itataas, magpakailanman dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo lamang, Jesus. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I wake in the likeness. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake in the likeness. I want to be, oh, just like you, oh Lord. As for me, I will behold thy face. Oh, how I love him, how I adore him, my bread, my sunshine, my all and all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in him. Down from his glory, ever living story, my God and Savior came, and Jesus is his name. Born in a manger, to his own he's a stranger, a man of sorrow, tears, and agony. Oh, how I love him, how I adore him, my bread, my sunshine, my all and all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in him. Sa aking kahinaan, oh, palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laking kaakbay.
dalangin ko. Sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. O Jesus, dalangin ko. Sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Buhay ko pag nagwakas at ako'y iyong tinawag, iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayan Marilag. O Jesus, dalangin ko. Sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Pagkat si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Amen. Hallelujah. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya pagkat ako ay binago niya. Pagkat si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan ay matatamo. Lumapit ka lang kay Kristo, hiling mo ay ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananako. At tanging ikaw lang ang si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Praise the Lord, hallelujah. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Every day with Jesus is sweeter than the day before.
Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Trusting my Lord as I walk alone, I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Though storm clouds darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as we walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Praise the Lord. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Praise the Lord. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang,
ang pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristo ang paanan, kay Jesus ilagang ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak na bigong pangarap pusong wasak. Ibigay ang lahat, kay Jesus ilagak. Lungkot mo'y papalitan niya ng galak. Praise the Lord! Hallelujah! Di niya sinabing laging may araw, o kaya hindi na uulan. Ngunit siya ay nangako ng pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay magbanta, kay Jesus ilagak, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, na bigong pangarap pusong wasak. Ibigay ang lahat, kay Jesus ilagak. Lungkot mo'y papalitan niya ng galak. Di niya sinabing laging may araw, o kaya hindi na uulan. Praise the Lord! Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok man at hirap ay magbanta, kay Jesus ilagak, ibigay ang lahat. Kay Jesus ilagak, na bigong pangarap pusong wasak. Ibigay ang lahat, kay Jesus ilagak. Lungkot mo'y papalitan niya ng galak. Give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and the broken joy. Give them all, give them all, give them all to Jesus. He will turn your sorrows into joy. Are you tired of chasing pretty rainbows? Are you tired of spinning round and round? Wrap up all the shattered dreams of your life, and at the feet of Jesus lay them down. Give them all to Jesus. Give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and a broken joy. Give them all, give them all, give them all to Jesus. And He will turn your sorrows into joy. Give them all, give them all, give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and a broken joy. Give them all, give them all, give them all to Jesus. And He will turn your sorrows into joy. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord
Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. If you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. Where there is Lord in the morning, will I direct my prayer unto Thee, and will look up. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. Where there is Lord in the morning, will I direct my prayer unto Thee, and will look up. Na ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay lagi lito-lito. Diyos, Ikaw nga ba'y totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap ang lungkot na laging pasan. Tila ba wala nang katapusan? Oo, nang si Kristo'y
aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalasog. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay napara. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa iyo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging lito-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan, oh. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. Sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalasog. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo,
tunay na dakila ka. Binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Mula nang makilala kita, ang buhay ko'y anong saya. Mula nang tanggapin kita, ang buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka. Binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ako sa iyo. Gamitin mo patuto sa dakilang pag-ibig mo, Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. As my life is sin, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord. Now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Praise the Lord. Once my life is sin, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Oh, once my life is sin, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change.
I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder, didn't love you from the start. I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder, did I love you from the start? You were my heaven, all is forgiven, I'm in love with you. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, lost until you came. Now I live only simply to worship your name. I waited so long, but I saw I was wrong in loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder, did I love you from the start? Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Praise the Lord, hallelujah. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. Praise the Lord. I tried to act happy and free, but it wasn't within. A whole lot of friends of mine, they thought they have a peace of mind, but they never have a thing until they open up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't within. Ooh, a lot of friends of mine, they thought they have a peace of mind, but they never have a thing until I open up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day.
And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to see much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my dearest Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my dearest Jesus, and Jesus loves me too. Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or think can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. I love You more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or think can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. When I counted all my blessings and He named them one by one, so many things I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. Praise the Lord. Love Him so much more than tongue or think can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Now I'm on my way to heaven with my Savior by my side. Never known a friend would be so kind and true. Each day's love grows sweeter than it did the day before. Lifts me up when I'm down, as only He can do. Love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or think can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Do you know that Jesus is a man from Galilee? Made a lame to walk again and the blind eyes to see. Some say He was a good man who walked witheredly shore. Well, try Jesus, my Lord, and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. The bright Jesus, my Lord and my God. Do you know that Jesus is a man from Galilee? He made a lame to walk again and the blind eyes to see. Some say He was a good man who walked witheredly shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the
Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace, He, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way, God's fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Well, try Jesus, my Lord and my God. Okay, sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Praise the Lord, hallelujah. Create in me a clean heart, oh God, renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Amen. Hallelujah. Create in me a clean heart, oh God. Renew a right spirit within me. Lord, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin.
ang Espiritong banal paghariin ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalikan ako'y gawin mong tapat sa iyong harapan. Huwag mo akong aalisin, ang Espiritong banal paghariin ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalikan ako'y gawin mong tapat. Aming Panginoon, aming Panginoong Jesus, siyang tagapagligtas, ang pag-ibig niya'y wagas. Aming Diyos ay mabuti, sa pangako'y tapat lagi. Aming Diyos ay pag-ibig, sa panalangin ay dumidinig. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Jesus, magpagkailanman. Glory! Hallelujah! Ay di magwakas. Panginoon ang kalangitan, Hari ng mga hari, Ikaw aming Diyos sa simula't wagas. Praise the Lord! Hallelujah! Nagpagaling may sakit, wala nang ang makahihigit, sa kasalanay nagpatawan, mulugod na iginawan. Mga pangangailangan ay kanyang inilaan, aming amang siriyang mayaman, tanging daan at katotohanan. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Jesus, magpagkailanman ang iyong pag-ibig. Yes, amen, hallelujah! Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari, Ikaw aming Diyos sa simula't wagas. Aming Panginoon, aming Panginoong Jesus, siyang tagapagligtas, ang pag-ibig niya'y wagas. Aming Diyos ay mabuti, sa pangako'y tapat lagi. Aming Diyos ay pag-ibig, sa kanilang dumirinig. Ika, praise the Lord, hallelujah! Panginoon Jesus, magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ang kalangitan, Hari ng mga hari, Ikaw aming Diyos sa simula't wagas. Ika'y aming papupurihan, Panginoon Jesus, magpagkailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ang kalangitan, Hari ng mga hari, Ikaw aming Diyos sa simula't wakas. Praise the Lord! Hallelujah! Nagpagaling ng may sakit, wala na nang makahihigit, sa kasalanay nagpatawan, mulugod na iginawan. Mga pangangailangan ay kanya nang inilaan, aming amang siriyang mayaman, tanging daan at katotohanan. Ika'y aming papupurihan, Panginoon Jesus, magpagkailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ang kalangitan, Hari ng mga hari, Ikaw aming Diyos sa simula't wagas. Ika'y aming papupurihan, Panginoon Jesus, magpagkailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ang kalangitan, praise the Lord, hallelujah! Ikaw aming Diyos sa simula't wagas. Sadyang kaya lapit mo sa akin,
upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit, ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ikaw. Okay, sarap umawit, awiting makalangin, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patil sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangin, ibang ligaya sa'yo'y hatid, hindi kayang tumbasan. Mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit gawing masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Okay, sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Praise the Lord! Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawin, nagbubunyi patil sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, hindi kayang tumbasan. Ano mang awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit gawing masiglan at masaya, magmula nang si Jesus. Praise the Lord! Hallelujah! La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit gawing masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak,
ligaya. Mga witing makalangin, ibang ligaya sa'yo'y hatid. Ligayang tumbasan, ano mga witing makasalibutan. Ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masiglan at masaya. Magmalanang si Jesus ay makilala. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Glory, hallelujah. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, magkaisa, awitin siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Sama-sama tayo sa Kanya. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. There was a crowd gathered around from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew and Pentecost, praise God, it's blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do, will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and never be the same again. The wind that blew at Pentecost keeps blowing and blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. There was a crowd gathered around from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost,
Praise God! It's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the city and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the city and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. The Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Praise the Lord, for the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. The name of the Lord, the Most High. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stained with it, sea. Praise the Lord, hallelujah. But the master Of the sea, heard my despairing cry. From the waters lifted me, now safe am I. I want to tell you that love lifted me, all love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you what love lifted me, all love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. All my heart to Him I give, every to Him I give. In His blessed presence live, every precious sweet. Love so mighty and so true, there is my soul best song. Faithful loving service to Him belong. I want to tell you what love lifted me, all love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. I want to tell you what love lifted me, all love lifted me. When there's nothing else could help, love lifted me. Puri si Jesus sa banal na templo, Diyos iuwitan, puri sa langit sa lakas na taglay. Puri sa tugtog ng gitara, awitan sa saliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, Diyos iuwitan,
puri sa langit, sa lakas at taglay. Puri sa tugtog ng trompeta, awitin sa saliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambol, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, Diyos suwitan, purihin sa langit, sa lakas at taglay. Purihin sa tugtog ng gitara, awitin sa saliw ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Ang Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now, just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. When he went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now, like the Bible, like the Bible, like the Bible says. This is the day that the Lord has made. Praise the Lord, hallelujah. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Si Jesus ay darating na. Man, hallelujah! Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Glory! Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, sing and shout the victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I'll rejoice for Jesus made me glad. Enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I'll rejoice for Jesus made me glad.
Jesus made me glad, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. Rejoice, yes, rejoice. Rejoice, you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Alright, shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, you children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, you children of the Lord. Rejoice, let's rejoice, rejoice, you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Shall praise the Lord, praise the Lord. Shall praise the Lord, you children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, you children of the Lord. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. He's alive within my heart. Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. He's alive within my heart. Let us dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. Let us dance, Jesus is alive. He's alive within my heart. Let us shout, hallelujah. Let us shout, Jesus is alive. Let us shout, Jesus is alive. He's alive within my heart. Let us jump, Jesus is alive. Let us jump, Jesus is alive. Let us jump, Jesus is alive. He's alive within my heart. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hanggan. Purong ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, kapalitan ng kagalakan. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. It's alright, alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing, and that's alright. It's alright, alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dancing, that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. That's alright, alright. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside. Bubbling up inside.
my Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. my Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside, it's all over me. It's bubbling up inside. My there is Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, where Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, where Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. Bubbling, bubbling, bubbling. We bring the sacrifice of praise to the house. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Hallelujah. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! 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 Praise the Lord! Tunay na napakasarap magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. At dito nagtatapos ang ating pag-awitin sa mga joyful songs na ali lamang para sa ating dakilang Diyos na buhay. At tayo naman ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pag-awitin naman natin ng mga solemn songs sa tabang naghahanda ang ating beloved soul leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Aking hinihiling na tayo munang lahat ay muling manalangin upang tayo samahan ng ating pinakamalpin sa ating itaas ang ating dalawang kamay at tayo ito puso makipag-usap sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah. O pagpala ng Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan, aming pinakamalpin sa ng dala ng beloved pastor Wildis Trad Almeda. Maraming salamat sa pagpapalang pinagkala mo sa amin. Sa gabong ito, sama-sama ka namin mapapurihan, malulhati, masamba mapasalamatan sa Espiritu sa katotohanan. Maraming salamat sa kalakasan, kalusugan, buhay, taglay ng bawat sa amin at bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo kami lahat na yung mga anak nagpapakumbaba, lumalapit sa iyong paanan, nagsusumama, nagsisisi, saan kami nasupungan sa iyong pagkakasala. Ito may sa isip, salita o sago, patawarin mo kami, hugasan kami ng ibaldugos, umagos sa krus ng Kalbar, aming dinadalangin, sa aming pagpupuri, sa pamamagitan ng mga solemn songs, kahabagan mo kami, kasangkapanin, ang mga awiting iyan sa iyo gamitin, magsilbing dari spiritual, na pagkapala, hindi mawalan ng kabuluhan ang aming pagdalo sa gamito. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, ibuhos mo sa amin ang iyong napagtamis at banal na presensya aming kailangan. Pagpalay mo kami sa nang dalang beloved pastor, Wildis Trad Almeda,
Amin ang inaagin ang katugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama namin pinapalasti at tulian mademonyo gawa ng kaway mga hadlang. Mga balakid sa aming pagpupuri lumayas kayo sa pangalan ng Jesus Gasod. Demons of hindrances, we bind up our darkness Gasod in Jesus' name. Hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. At aking tinatawagan ang ating beloved soul leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ating pong awitan, mga minamahal, ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, K of G. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Iyong kabanalan, O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, ang pagsambay para sa'yo, Panginoong Jesucristo.
sa kabutihang ginawa mo doon sa krus ng Kalbaryo. Niligtas mo ang buhay ko sa kapahamakan ng impyerno. Dahil sa pagmamahal mo, ako'y tinubos mo. Pinupuri kita sa dakilang pag-ibig mo. Pinupuri kita pagkat ako'y niligtas mo. Pinupuri kita, ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita, pinupuri kita. Ako'y para sa'yo, Panginoong Jesucristo, dahil ako'y pinili mo upang maglingkod sa'yo. Tanggapin mo ang alay ko, buong buhay ay handog ko. Mga papurit pasasalamat ay tanging sa'yo. Pinupuri kita sa dakilang pag-ibig mo. Pinupuri kita pagkat ako'y niligtas mo. Pinupuri kita, ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita, pinupuri kita, pinupuri kita sa dakilang pag-ibig mo. Pinupuri kita pagkat ako'y niligtas mo. Pinupuri kita, ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita, pinupuri kita. Ang pagsambay para sa'yo, Panginoong Jesucristo, sa kabutihang ginawa mo doon sa krus ng Kalbaryo. Niligtas mo ang buhay ko sa kapahamakan ng impyerno. Dahil sa pagmamahal mo, ako'y tinubos mo. Pinupuri kita sa dakilang pag-ibig mo. Pinupuri kita pagkat ako'y niligtas mo. Pinupuri kita, ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita, pinupuri kita, pinupuri kita sa dakilang pag-ibig mo. Pinupuri kita, kat ako'y niligtas mo. Pinupuri kita, ako'y binigyan mo ng pag-asa. Pinupuri kita, pinupuri kita. Ang buhay ko'y para sa'yo, Panginoong Jesucristo, dahil ako'y pinili mo upang maglingkod sa'yo. Tanggapin mo ang alay ko, buong buhay ay handog ko. Mga papurit pasasalamat ay tanging sa'yo. Pinupuri kita sa dakilang pag-ibig mo. Pinupuri kita pagkat ako'y niligtas mo.
pinupuri kita. Ako'y binigyan mo ng pag-asa, pinupuri kita, pinupuri kita, pinupuri kita. Sa dakilang pag-ibig mo, pinupuri kita. Pagkat ako'y niligtas mo, pinupuri kita. Ako'y binigyan mo ng pag-asa, pinupuri kita, pinupuri kita. Mabuting bagay ang pasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at gabi ipahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng plaudaan kuryapin, sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa. Panginoon, it is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night. To the music of the blues and the harp, to the melodies of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy words, and the words of thy hand I sing for joy. How great are thy works, O Lord, thy thoughts are bare within. How great are thy works, hallelujah. How great are thy works, how great are thy works, O Lord. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang
mga kuha mo, O Diyos, ang isip mo'y di maturo. Dakila ang iyong mga kuha, dakila ang iyong mga kuha, dakila ang iyong mga kuha. Panginoon, mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at gabing ipahayag ang iyong kagandahang loob katapatan. Sa saliw ng plautaan kuryapin, sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo'y di mataro. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo'y di mataro. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. The Lord my shepherd, I have everything I need. Mercy and love follow me. Though I walk through the dark valley of death, I will not be afraid, for His here. The Lord's my refuge, no evil can come near me, dwelling in His secret land. I put my trust in Him, He is my shield. I will let His peace rule in my heart. Surely the angel of the Lord is around me. I have no cause to fear. My God will not forsake me. I am His child now. No enemy can touch me.
ransom me, He gave me all authority, power, love, and a sound mind. Strong in the Lord and the power of His might, I will put on His armor and stand. Surely the angel of the Lord is around me. I have no cause to fear. My God will not forsake me. I am His child now. No enemy can touch me. I will not die but live to tell what He has done. Surely the angel of the Lord is around me. I have no cause to fear. My God will not forsake me. I am my Father's child. No enemy can touch me. I will not die but live to tell what He has done. Sa aking paglakad sa landas ng buhay, kay raming pagsubok aking naranasan. Kahit kay lungkot man ng iyong nadarama, ang iyong mga mata ay puno man ng luha. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa Kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa Siyon. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kay bigat man ng iyong dinadala. Paligid mo man ay lipos ng kadiliman, lakas niya'y sa sayo. Kung tatawagin mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa Kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa Siyon. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas mo,
na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako, sa pagdating ng pagsubok, lakas niya isa sa'yo. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Bakit nga ba pinatawad mo? Bakit nga ba inibig mo ako? Bakit nga ba buhay mo'y inalay? O Diyos, pag-ibig mo ay tunay. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Bakit
Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Bakit nga ba pinatawad mo? Bakit nga ba inibig mo ako? Bakit nga ba buhay mo'y inalay? O Diyos, pag-ibig mo ay tunay. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala.
sumasamo, bigos ang nais mo, Panginoon. Nais kong magtago sa iyong harapan, ako'y tuluyang malayo. Minsa'y may katanungan, bakit kailangan pang kita'y aking saktahan? Di ko maunawaan, ngunit alam mong di ko kayang sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Kahit hirap nang wala ka, kahit saglit man lang huwag mong pababayaan. Pagkat ngayon lang natama ay nabuhay. Minsa'y may katanungan, bakit kailangan pang kita'y aking saktahan? Di ko maunawaan, ngunit alam mong di ko kayang sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Muli sa'yo'y sumasambong, bigo sa nais mo, Panginoon. Nais kong magtago sa iyong harapan, yang malayo. Minsa'y may katanungan, bakit kailangan pang kita'y aking saktahan? Di ko maunawaan, ngunit alam mong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. May pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo.
mundo may maangkin ko. Kung mawawala ko sa'yo, kahit maghirap man ako, wag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghawakan ko. Buhay ko binago mo nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, dinggin mo at panghawakan mo ako. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Tatalikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko, ito ang pangako sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghawakan ko, ang siyang panghawakan ko.
the miry clay. He planted my feet along the King's highway. And that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, up, He lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, up. Okay, sarap talaga ang magpuri o sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with Him, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was the burning hell. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, oh, praise the Lord, for He has saved me, given me eternal life. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I try. But then one day I met you, Lord, and now I'm happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me. Been a great change, it's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. Been a great change, it's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. Been a great change, can't fill my world, can't fill my life, can't take my hand, come walk with me, come feel my world, come feel my life, come take my hand, come walk with me. We're together again, praising the Lord, hallelujah, together again.
in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this store. We're together again, just praising the Lord. Sama-sama tayo magpuri sa Kanya. Hallelujah. Sama tayo magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Sama-sama tayo magpuri kay Jesus. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. Yes, I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. Yes, I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, I'm blessed. I'm blessed, I'm blessed, blessed, and I know that I am. Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. Yes, I'm blessed 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you, my friend, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and I say, the name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and I say, for the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemies. In a difficult tower, He will crush the devourer and bring the power of darkness underneath my feet. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad you reached out before me. I'm glad you looked down and chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him on my mind, give to Him on my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Ang araw na ito
Araw na ito ay gawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus. Siya ang mag-aayos. Hallelujah. Masdan mo ang ibon kahit pinabagyo, meron pa rin silang awit. Tayong na kay Jesus, kaya tayo ay maghiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen. Problema hilaga sa trono ni Jesus. Siya ang mag-aayos. Hallelujah. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay maghiwala ng lubos. It's the Holy Ghost in fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost in fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me. Yes, bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Holy Ghost in fire that is keeping us alive, keeping us alive, keeping us alive. Fire that is keeping us alive. My Jesus keeping us alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. And it's bubbling up inside, it's bubbling up inside, it's bubbling up inside, it's all over me and it's bubbling up inside. Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At yan po mga minamahal ko, hallelujah. Natatapos ang ating congregational singing. Purihin natin napakabait at pinakamamahal na ni Jesucristo. God bless you sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Sapong muna sa ating congregational singing.
At talagang napakasarap talagang alayan ng mga papuring awit ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At tayo na po mga minamahal ko, idarako sa kasunod na bahagi ng ating mga pananambahan, ang paglalahad ng mga pinagpala at mga buhay ng mga patotoo. Ngunit bago lahat mga minamahal ko, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Minsanan pa nating iparinig sa Panginoon yung ating pumasigabong palakpak. Lakasan pa natin mga minamahal ko, hallelujah. Pag sinabing masigabong mga minamahal ko, talagang hindi talaga tayo magkarinigan, kumbaga mga minamahal ko. With all our might, amen, with all our strength, mga minamahal ko, hallelujah. Sapagkat yan lamang mga minamahal kong deserve ng mga Panginoon, ang marapat sa mga Panginoon, hallelujah, na klase ng pupuri, mga minamahal ko, hallelujah. We do it with all our might, with all our strength, with all our soul, with all our mind, mga minamahal. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Ako po'y nagbibigay galang at bumabati ng magandang gabi sa ating pong minamahal na Evangelista Weldes Almeda. At patuloy po nating inaalala mga minamahal ko ang banal na turo ng ating pong beloved Mama Dear, ang ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nariyan ang kanila po mga minamahal at mga butihing mga anak bilang mga katuwang. At talagang mga minamahal ko, hallelujah. Sila po mga minamahal ko ang kabalikat, mga minamahal ko ng ating pong minamahal na mga magulang sa Panginoon. Parang ating pong banal na ministeryo, mga minamahal ko ay patuloy na makapagmisyon, may pamalakay ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. At ably assisted ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa mga siwa ng ating beloved urgent preacher at ng kanyang mahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers sa blessed evening, aking po ipinapaabot. At sa lahat ng ating mga beloved elders na ating kasama sa ngayon, at sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatid, sa mahal na Panginoon na narito mga minamahal ko, patuloy na isinasagawa mga minamahal kong buong kalooban ng mga Panginoon. Itong ating pong overnight worship mga minamahal ko. Amen? A worship with sacrifice, ika nga mga minamahal ko, sabagat talagang bagaman ang ilan sa atin mga minamahal ko ay nariyan ang physical na kapaguran, mga minamahal ko galing sa ating pong mga trabaho. Amen? Meron tayong mga kanya-kanyang household chores na tinatawag. At talagang nais ng ating pong mga laman na mapahinga at matulog. Kubalit mga minamahal ko, hindi po natin kinakaligtaan ng ating pong tipanan sa Panginoon. Amen? At meron tayong overnight worship na kung saan ating pong talagang inaalala ang kabutihang loob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Literal na tayo po'y nagpupuyat upang alalahanin talaga, amen, ang patuloy na paggawa ng mga Panginoon sa ating pong mga buhay. Amen. At hindi nang hihinawa ang mga Panginoon na tayo po'y buhusan, mga minamahal ko. Talagang ibigay ang mga pagpapala, mga minamahal ko natin pong kinakailangan. At ako rin po yung mabati mga minamahal ko sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatid sa mga Panginoon. At sa lahat ng ating pong mga webcast viewers na patuloy na umaantabay at hindi po nang hinawa na sumubaybay, mga minamahal ko sa ating pong gawain, mga minamahal ko via online streaming, mga minamahal ko, hallelujah. At maging sa ating YouTube channel, mga minamahal ko, meron na rin po tayo at marami na rin tayo pong mga minamahal ko, mga subscribers diyan sa naturang channel na yan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ang sabi nga ng aklat ng mga taga-Kolosas, Kabanatang 4, Talatay 2, mga minamahal ko, continue in prayer and watch in the same with thanksgiving. Manatili kayong palagi sa pananalangin na kayo magpuyat na may pagpapasalamat. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang literal, mga minamahal ko, sabi nga mga minamahal ko na talagang tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay nag-aantay sa pagbabalik ng mga Panginoon at atin po itong ginugugol talaga ang atin pong overnight worship, mga minamahal ko, para talagang maging handa. Amen? Sa
Talagang mga minamahal pagbabalik ng mahal na Panginoon. At ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, mga puyat na may pagpapasalamat. Talagang pinasasalamatan po natin talaga ang mahal na Panginoon na tayo po mga minamahal ko recipients, mga minamahal ko ng kanya pong mga blessings na di talaga matatawaran, mga minamahal ko. Physically, materially, and spiritually, mga minamahal ko, patuloy na binubuhos na mahal na Panginoon kanyang mga pagpapala sa atin. At akin na po mga minamahal ko, pinaganda ang mga pinagpala mga kapatid na magbabahagi ng kanila pong mga patotoo. At sa ating mga beloved sisters, mga minamahal ko, purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. First 5, mga minamahal ko, ating beloved Sister Jonelyn Milan, ating beloved Sister Abilina Rosario, ating beloved Sister Jemima Benitez, ating beloved Sister Miriam Reyes, ating beloved Sister Christine Cualquiera, at sa ating mga beloved brothers naman, maganda, ating beloved Brother June Sabangan, ating beloved Brother Romel Morante, ating beloved Brother Daniel Pereiras, ating beloved Brother June Amaro, at ating beloved Brother Norman Intrata. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At kung handa na po tayo mga minamahal ko na makinig mga minamahal, amen. At habang gising pa ang ating pong mga diwa, mga minamahal ko, ating pong formal na buksan, ating pong testimony portion, at ating na pong tinatawagan, ating beloved Sister Jonelyn Milan to start our testimony, mga minamahal ko. At sundan po siya na ating beloved Brother June Sabangan. Minsanan pa natin palakpakan na natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagwalhati, pagdadakil at pagsambat, pasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Dobling paggalang po at pagbati sa ating minamahal at tinagalan na Pastor Evangelist Welde Estrada Almeda at sa kanilang mga beloved children. At hindi po natin pwedeng makalimutan ang mga iniwang banal na turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Yan po binabati ko rin po ang ating mga minamahal na mga manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, yan po sa kanyang mahal na anak na Sister Vines, sa ating mga beloved elders na kasama po natin ngayon, sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, sa ating mga bisita, sa ating live webcast viewer through Facebook, isang mapagpalang gabi na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napupurit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tunay po ako pinagpala sa gabing ito mga minamahal dahil muli ko na namang mapasalamatan at mapupurihan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga kabutihan na ginawa niya po sa aming buhay. Way back 1997, mga minamahal, ako po ay nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan po ng ating isang kapatiran, mga minamahal, na na-sharean po ako na dito raw po sa gawain ito ang Diyos ay napapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating mahal na Panginoong Hesus, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Na yun po talaga ang napakahalaga, mga minamahal, sa lahat. Alam niyo po mga minamahal, nung araw, ako po ay bat-bat po ng karamdaman. Nandyan po na marami po akong problema. Wala po akong kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal, napakagulo po ng aking buhay. Alam niyo po noon, ang aking pong karamdaman, sakit ko po sa baga, mga minamahal, na matagal ko po itong tinaglay na nagpahirap po sa akin. Lagi po ako noon sa ospital, mga minamahal, kasi po sa karamdaman kong ito. Nandyan din po na may sakit din po ako na tonsillitis, almoranas, laging sumasakit ang aking dibdib at likod, ganyan din po ang aking ulo. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung laging sumasakit ang aking sikmura, na dulot po ito ng lamig. Na kapag sinumpong po ako sa karamdaman ito, ako po'y nanghihina. Mga minamahal, lagi po ako nakahiga. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung ako po ay naimbitahan ng ating mahal na kapatid sa gawain ito, at ako po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat po ng aking mga karamdaman
na napakatagal ko pong tinaglay, nagpahirap po sa akin. Ito po yung unti-unting pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Grabe po maminamahal ang aking nararamdaman noon na parang pasan ko ang mundo, mga minamahal. Yung pong ang karamdaman ko, yung parang napakabigat sa aking balikat, mga minamahal, na hindi ko po maintindihan, mga minamahal. Ngunit laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus nung ako po ay naglingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung aking kabigatan, mga minamahal. Pinawi po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Binigyan niyo po ako ng kaginhawahan, mga minamahal. Amen. Kaya Hallelujah. hindi po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil nung araw, mga minamahal, ay nandyan din po ako sa mga kalayawan po ng laman, mga minamahal. Dahil po sa mga problema, mga minamahal, natuto po akong uminom ng alak, magsugal, tumaya sa wedding. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Jesus, lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Binago niya po ang aking buhay. Ang isa ko rin pasalamatan, mga minamahal, ang isang pag-iingat niya po sa akin, mga minamahal. Alam niyo po, minamahal, talagang tunay na ang ating Diyos ay lagi nag-iingat po sa atin, mga minamahal. That's right. Amen. Nung ako po ay nagluto, mga minamahal, nagprito po ako, mga minamahal, at hindi ko po inaasahan na yung pong aking inilagay na mantika, mga minamahal, sa kawali. Ito po ay biglang nagliyab po, mga minamahal. At dahil sa katarantahan ko po, mga minamahal, hindi ko po alam ang aking gagawin. Talagang ibinaba ko po yun, mga minamahal, at binuhusan ko po yun ng tubig, mga minamahal. Bigla po itong lumiyab na napakalaki, mga minamahal, hanggang sa bubungan po namin, mga minamahal. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ako po'y kanyang pinag-ingatan, mga minamahal, na talagang nandyan po, mga minamahal, na hindi po na ano po ang aking mukha, mga minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Jesus. At ganyan din po, mga minamahal, isang araw din, mga minamahal, nagluto po ako, mga minamahal, nagprito po ako, mga minamahal. At nung inaalis ko po yung kawali na may mantika, mga minamahal, hindi ko po inaasahan na bigla po itong natapon, mga minamahal, kumukulo pa po ito, mga minamahal. At natapon po ito sa akin, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Jesus, dalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, mga minamahal. Ako po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Na Hallelujah. hindi po ako nalapnos, mga minamahal. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat niya din po sa aking mahal na anak na bunso, mga minamahal, na nung ako po ay nagpakulo po ng tubig at nilagay ko po yun sa termos. Pinakailaman po yun ng aking mahal na anak, mga minamahal. At nung nakita ko po siya, mga minamahal, na nung umiiyak siya, mga minamahal, talagang umuusok pa po yung kanyang damit, mga minamahal. Talagang sa mga oras na yun, mga minamahal, ang sinasambit ko po, mga minamahal, ay yung paulit-ulit na salitang hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Jesus, talagang siya po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na hindi po Amen. nalapos po yung Hallelujah. kanyang balat, mga minamahal. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bagamat di man po karapat dapat, mga minamahal, ay patuloy niya po kaming ginagamit sa kanyang banal o basan bilang mga awit. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy niya pong pinagkakaloob niya po sa amin, maging sa material, physical at tigit po na papapalang spiritual. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Lakasan po natin yung palakpak na yan sapagkat yan ay para sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. God bless you, beloved Sir Johnny Lynn Milan, sa pinagpalang patutuong yan. Sabi ng aklat ng Salmo, kabanatang 126, ang talatay 3, ginawan tayo ng Panginoon ng mga dakilang bagay na siyang ating ikinatutuwa. At puri natin ang pinakamamahal na Panginoon. Tuwang-tuwa ang ating mga kapatid na habang kanya pong sinasalaysay ang mga kabangkadaang loob na ipinakita ng mga Panginoon sa kanya, mga minamahal ko. Grabing pag-iingat, mga minamahal ko, sa kanya at ng kanyang mga mahal sa buhay, kanyang anak na napaso, mga minamahal ko, ng kumukulong tubig. Supposedly, mga minamahal ko, yan po'y magiging, kung hindi second degree or first degree burn, sapagkat mga minamahal ko,
ang kumukulong tubig, mga minamahal ko, ay para kang nasunog niyan, mga minamahal ko. Pero ang sabi nga ng ating mahal na kapatid, namula lamang, mga minamahal ko, yung parte na nabuhusan. Yan ay pagpapalat himala ng malang Panginoon. Amen? At mga minamahal ko, mind you, hindi po biro, mga minamahal ko, nagamutin yung anumang sunog o anumang mga minamahal ko, talagang nabuhusan ng kumukulong mantika o tubig, mga minamahal, napakahirap na gamutan yan, mga minamahal ko. Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, talagang maselan. Amen? Ngunit mga minamahal ko, walang imposible talaga sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay talagang naggagawad ng kanyang dakilang pag-iingat. At mga minamahal ko, napakasarap alalahanin ng mga kabutihang loob na ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. At patuloy tayo, mga minamahal ko, atin naman pong tinatawagan, ating beloved Brother June Sabangan. At maganda na rin po ang ating beloved Sister Evelina Rosario. At kayo lamang po, mga minamahal ko, pwede po tayong mag-alay ng mga papuring awitin. Amen? Para mga minamahal ko, hallelujah, talagang atin naman pong bigyan ng, kumbaga, mga minamahal ko, hallelujah, alternate na mga minamahal ko, hallelujah, na rendition, kumbaga, mga minamahal, hindi puros patotoo, mga minamahal, makarinig ang ating mga minamahal na mga kapatiran ng mga papuring awitin para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pangalawa, ako'y nagpapabot ng aking nobling paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Evangelist Wildy Almeida. And we always cherish the blessed memories and teaching out to our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang mga beloved children, sa ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating ordained preacher, sa ating mga beloved elder ng kapiling natin ngayon, sa inyong mga Elders. kapatiran, baguhan man o datihan, ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Muli po kong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang bigyan muli ng papuri ang ating pinakamamahal na Panginoon at pasasalamat. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng krusada sa dako ng Luneta taong 1992 po, na kung saan ako'y kasalukuyan din pong kasalukuyan din po akong aktibo sa dambuhalang relihiyon na kung saan po ay 3 times a week din po ako na dumadalo doon. Nung una na pagdalo ko dito, talagang ako'y sadyang nagtataka at na ano sa mga sinasagawang pagpupuri. Sabi ko, kakaiba yung uri ng pagsamba nila dahil nakikita ko yung mga kapatiran nandiyan na nanginginig, umiiyak. Sabi ko sa aking sarili na ibang-iba talaga yung gawain na to. Sabi ko sa aking sarili, sabi ko doon sa aking nagdala sa akin, nagyayaya na aking beloved pinsan na nagdala sa akin dito, sabi ko, sabi ko, kakaiba ito, sabi ko, at saka naiinip ako dahil napakatagal po ng gawain. Samantalang pumunta kami doon, napaka-umaga pa lang, tapos talagang halos inabot kami ng maghapon. Sabi ko, nung bandang ng tanghali na, sabi ko sa aking beloved minsan, uwi na ako dahil nagugutom ako. Sabi ko sa kanya, sabi niya, pwede ka namang kumain dyan sa may likuran, sabi niya, may mga kantin dyan. Sabi ko sa aking sarili na parang takasan ko na siya pagkatapos kong kumain, alis na lang ako. Sabi niya, ngunit nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon talaga na tagyang pinili niya ako pang maglingkod sa Kanya dahil sa tuwing iniisip ko pa lang yun na iwanan ko siya. Ngunit yung pa ako talagang humakbang na pabalik sa papunta sa may Luneta hanggang sabi ko, hanggang sa tumayo mo po, hindi ako tumatayo, talagang nandyan na napakatigas din yung puso ko. Hindi ako sumasabay sa pagpupuri na sabi niya magpuri ka para pagpalain ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi ko siya pinapakinggan, nandyan lang na
steady lang ako na nakaupo, ayaw kong tumayo. Hanggang sa nakinig na ako ng umabot na ng patutuo, hanggang sa healing mass, nandyan na nanalangin ating beloved pastor. Talagang pinapunta yung mga bulag, pilay, may mga sakit sa harapan hanggang sa nanalangin ating beloved pastor. Sabi ko, parang hindi naman totoo yan dahil sa panahon na to, sabi ko, imposible na gumaling ang isang tao kung hindi ka gagamit ng gamot, sabi ko sa kanya. Nung sabi na manalangin, sabi ko, talagang hindi ko pinikit yung mata ko, talagang pinagmasdan ko yung mga ginagawa nila, yung healing mass na lihans na sinasabi nila. Tinitignan ko lang sila hanggang sa nung may instant na pinagaling doon na talagang nandyan na yung bulag na talagang unti-unti siyang nakakita. Na-miss ako talaga nang nagtaka ako talaga, sabi niyo, bakit yung sabi niya na bulag, baka sabi ko binayaran yun, sabi ko sa aking isip na naman na talagang nandyan na yung ko talagang yung paniniwala ko talagang ayaw ko talagang maniwala hanggang sa tuloy-tuloy ng pagdalo sa nung una talagang ayaw, nung pangalawang linggo na sabi niya dumalo ako uli, sabi niya niyaya niya ako uli, sabi ko ayaw ko na, sabi ko sa kanya dahil napakatagal ng gawain mo, doon na lang ako sa balik na lang ako doon sa pinagsasamba ko sa Baclaran Church, sabi ko sa kanya dahil ako'y tiboto ng Baclaran Church at nagnunubina ako doon, sabi ko sa kanya. Nung pagkasabi ko na ganun, sabi niya, wala ka namang mapapala dyan, sabi niya, subukan mo muna kahit isang buwan na dumalo ulit do para pagpalain ka talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sabi may Bible siya kasing dala-dala, samantalang ako kahit ako nagsasama, wala akong Bible na dito ka kasi bumasi sa Biblia, sabi niya, huwag kang bumasi sa kung mga nubina na yan, sabi niya sa akin. Hanggang sa, sige lang ako, hanggang sa naligo na siya. Pero naligo rin ako, pero iba yung pupuntahan ko, sabi ko sa kanya. Hanggang sa nung nagsabi kami papuntang kanto lang, ngunit talagang ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil kahit na ayaw kong sumama sa kanya, nandun na talagang doon talaga hiharap yung pa ako na pumunta uli doon hanggang sa nakinig ako uli ng mga patutuo, yung pagpupuri, pagdadala ng salita ng ating beloved pastor, talagang nandoon yung tapang niya na magdala ng salita ng pinakamamahal na Panginoon, talagang pinakinggan ko ng pinakinggan. Sabi niya, pakinggan mo lang yan, pagpapalain ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun lagi ang sinasabi niya na pakinggan ko yung pananalita ng ating beloved pastor, talagang nandyan na tumimo sa aking puso na talagang nandyan na pag-uwi ko talagang nandyan na dala-dala ko yung mga salita, parang nakikinig lagi, nasatay ako lagi yung ang tinig ng ating beloved pastor hanggang sa sabi ko kailangan ito na yung panahon upang siguro magpalit talaga ako ng pananampalataya hanggang sa tuloy na talagang lagi niya kung talagang sabi niya sa kanya, para pagpalain ka ng lubos-lubosan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dumalo ka kahit napakalayo, sabi niya, kahit dito tayo sa Sukat, Amoranto, dumalo ka ng 3 beses, sabi niya, para pagpalain ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sinundan ko lang yung sinabi niya hanggang sa tuluyan na akong nakumberte rito, nagpabautismo sa Praise the tubig Lord. ng Hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa nagtagal na ako sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon at hindi ko na malayan yung pagbabago ng aking buhay. Nandyan na yung mga bisyo ko, inalis na ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus na unti-unti yung pag-iinom ko ng alak, talagang nandyan na inalis na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung pagmumura ko talagang nandyan, yung bibig ko din talaga na yung pagmumura talagang hindi tanggal yan sa aking bibig na talagang inalis niya ng ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa nagtagal na ako sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung ako'y nagtagal na sa ating paglilingkod sa ating Panginoon, sabi ko sa aking sarili na talagang hindi ko rin hiniling na sa simpleng sakit lang ng trangkaso noon
siguro ito na yung pagkakataon upang ilakad ko ang aking pananampalataya na subukan ko rin na hindi mag-take ng gamot na sabi nila dahil makukuha yung ang kagalingan sa pagsisisi, pananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung nadanan ako ng sakit dahil tag-ulan noon, nagkaroon ako ng simpleng sakit na trangkaso, nandiyan na ilang araw na akong nakarate sa higaan. Sabi ko sa aking sarili, talagang pangalawang araw na talagang nandiyan pa rin yung taas ng lagnat ko. Patuloy na panghihina ng aking pisikal na katawan. Tinanong ako ng aking pinsan kung ano yung ginagawa ko. Basta nakahiga lang ako, sabi niya, hindi ganun ang forma para pagalingin ka na ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi niya, hindi magpuri ka, magsisi ka sa iyong kasalanan kung saan ka nagkulang. Yan ang gawin mo na formula para pagalingin ka na ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi yung nakahiga ka lang dyan, sabi niya na hindi ka nagsisisi. Hanggang sa sinundan ko, binigyan niya ako ng sungbok, yung talagang sabi niya, sundan mo yan, magpuri ka sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tapos pagkatapos mo magpuri, magsisi ka, humingi ka ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon. At pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon, sabi niya sa akin. Hanggang sa nung kahit na mahinang-mahina ko, nandyan na pumasok na ako sa kwarto, sinundan ko yung sinabi niya. Nagsisi nga ako nagpuri, nagsisi sa aking hanggang sa nakutulugan ko na yung aking pananalangin at pagpupuri. Nung nagising ako ng madaling araw, sabi ko nung bandang alas 5 na hinipo ko yung aking sabi ko parang nawala yung lagnat ko at parang medyo lumakas ako dahil pangatlong araw na hindi na ako kumakain, bigla akong nakaramdam ng gutom. Talagang nandyan na, siguro pinagaling na ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, nakatayo na ako, nakapagluto ako ng noodles ko. Sabi ko, hanggang sa tuloy-tuluyan na yon. Sabi nung nakita niya ako ng bandang hapon na pagdating niya galing trabaho, sabi niya, kumusta na? Sabi niyo, sinundan ko yung siguro, sabi ko sa kanya, talagang totoo yung ministeryo na ating dinalon dahil hindi nga ako minom ng gamot, ngunit gumaling ako, sabi ko sa kanya, kaya ako yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa tuloy-tuluyan na, nagkaroon na ako ng pamilya dito na kaya nung nagtagal, ako'y nalamig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y nagbawas ng pagdalo, yung 3 times a week na pagdalo, ginawa ko lang siyang naging Sunday Christian na lang ako hanggang sa hindi siguro yung kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa panlalamig ko na yun, ako'y nagkaroon ng sakit, yung paalala na talagang nandyan na nagtumas ang aking BP, ang aking blood sugar talagang nagtaasan, namuntik na akong na-stroke dahil hindi ko alam na ganun. Talagang nung dinala ko sa ospital, talagang napakataas daw yung aking dugo. Kaya sabi niya, buti na lang, sabi niya, naagapan niyo dahil malapit na siyang mild stroke, sabi sa akin, hanggang sa Amen. Hallelujah. lumabas na ako umabot ako ng 1 linggo doon. Ngunit yung aking dugo ay hindi siya talaga stable. Magabat ganun, sabi ng doktor, mag-maintenance na lang po kayo pagdating sa bahay dahil hindi na nga pwede na mag-maintenance, na hindi kayo mag-maintenance dahil napakataas po ng dugo, ng iyong dugo. Binigyan ako ng 1 buwan na reseta na pag-maintenance. Talagang nandyan na hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa 1 linggo ko pa lang na pagtitik ng aking maintenance, nandyan na ako'y nahihirapang huminga, yung dibdib ko talagang parang pinipisil. Sa tuwing iinom ako ng tubig, yun ay binubuga ko, sinusuka ko, hanggang sa bumalik ako sa doktor na yun na sabi ko, Dok, yung ibinigay mo na maintenance ko, parang hindi talaga hiyang sa akin dahil nahihirapan akong huminga. Nandyan na ang gusto lang niya, nakahiyaya lang ako, ayaw niya nakatagilid ako. Sabi ko sa kanya, palitan natin, sabi niya sa akin. Ngunit napaisip ako sa aking mga ginagawa. Sabi ko,
siguro ito na yung pagkakataon muli na magbalik muli ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ibalik ko yung dati ko yung ginagawa na pagdalo ng 3 times a week. Sabi ko sa kanya dahil ito lang yung paraan na alam ko, sabi ko sa aking sarili. Hanggang sa umuwi ako, hindi ko binili yung sinabi niya na maintenance. Talagang nandyan na nagsisi ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking mga pagkukulang. Hanggang sa ibinalik ko dati yung dati kong ginagawa. Na dumalo uli sa ating banal na gawain, magamat pinagbabawal na ako'y magpuyat dahil nga sa taas ng aking dugo. Hanggang sa, sabi ko, wala akong magagawa, mahal na Panginoon, kung hindi ko susundin yung utos mo. Talagang nandyan na binalik ko ang 3 times a week mo na pagdalo. Nandyan na sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon ay unti-unti niyang binalik. Ang aking BP talagang Praise the Lord. Hallelujah. normal na siya, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa gitna ng pandemic na ito na halos magto 2 years na. Nandyan yung dakilang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. That's right. Hallelujah. Nandyan ang aking beloved wife na nasa ibang bansa, ang aking mga anak, talagang nandyan na iniingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Itong last week lang, ako rin po ay tinamaan uli ng trangkaso na nandyan na 2 linggo akong nilalagnat. Magabat, nandyan ang taas ng paglagnat ko, sakit ng katawan. Nandyan na patuloy akong dumalo sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa nakita ng aking mga beloved na kamag-anak, nandyan na paano ka gagaling, hindi ka naman umiinom ng gamot, sabi sa akin. Ito, baka sabi niya, ayaw mong bumili ng gamot, ibinili na kita, sabi niya, ng gamot ng aking beloved tatay. Kaya sabi niya, uminom ka ng gamot para gumaling ka dahil pangatlong araw mo na yan na ganyan na pabalik-balik yung lagnat mo. Sabi niya sa akin, hindi ka naman kumakain, tapos umaalis ka pa. Sabi niya sa akin, mabibinat ka lang sa ginagawa mo. Ngunit hindi ko sila pinakinggan. Talagang nandyan na patuloy pa rin akong dumalo, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko kung noon at saka ngayon, sabi ko hindi nagbabago ang ating pinakamamahal na Panginoon. Napakabuti niya. Talagang nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nung last week na bago ako dumalo, talagang nandyan na ang pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan na habang bago ako pumunta rito, talagang mataas pa rin yung lagnat ko. Sabi ko, inisip ko na magpalihan sa ating mga beloved elder. Sabi ko sa aking sarili na talagang magsisi ako sa aking nagawang kasalanan ulit sa aking pinakamamahal na Panginoon. Alam ko ang pinakamamahal na Panginoon noon hanggang ngayon. Sabi ko talagang hindi magbabago. Patuloy akong mananalangin hanggang sa tuluyan na napalihan sa ako. Pag uwi ko pa lang ng bahay, talagang nakamtan ko ang kagalingan kaya ng aking katawan na nandyan na nakaramdam ako ng kaginhawaan, natanggal yung sakit ng katawan ko, natanggal yung sakit ng ulo ko, hanggang sa tuluyan na hanggang sa ngayon, talagang natamasa ko ang kagalingan, kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang gagabit sa akin bilang mga awit niya, hindi magkarapat-dapat, ngunit nirapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Jun Sabangan. Sa inyo pong patutungan, puri natin yung pinakamamahal na Panginoon na talagang ating mga kapatid nung una, mga minamahal ko ay talagang hindi po siya makumbinsido, mga minamahal ko, makumbinsi, mga minamahal ko na talagang totoo ang kanya pong pinuntang ministeryo. Amen. At ang sabi pa nga niya, mga maaring yung mga nagpapatotoo riyan, yung mga bulag na nakakita, nagkaroon ng vision, mga minamahal ko, ay binayaran lamang. Yung mga minamahal ko talagang napakahalaga po talaga na ang sabi nga ng
banal na kasulatan sa Aklat ng Hebreo, Kabanatang 11, ang talatay 6, mga it is impossible to please God. Without faith, it is impossible to please God. Kaya mga minamahal ko, talagang hinahanap ng mga Panginoon ang pananampalataya, mga minamahal ko, na kinakailangan po nating mga ipamalas, mga minamahal ko, para kalugdan tayo na ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya mapapalad, mga minamahal ko, ang nananampalataya. Mga minamahal ko, amen? For they will see, mga minamahal ko, hallelujah, the power at yung talagang himala ng mga Panginoon. Hallelujah. At the power and miracles of God doon sa mga sumasampalataya, mga minamahal ko. At totoo po yan, mga minamahal ko, na talagang nasa kalagitnaan pa rin tayo ng pandemya. Sa katunayan, mga minamahal ko, talagang kalungkot na balita. Amen? At kung talagang tayo po'y nakatutok sa news, mga minamahal ko dyan sa may NCR, mga minamahal ko, maging doon sa mga ibang riyon na talagang nasa ECQ, mga minamahal ko, status, mga minamahal ko, enhanced community quarantine, mga minamahal ko, ay talagang halos wala nang mapaglagyan ng mga pasyente, mga minamahal ko, nandun na lamang sila sa mga parking areas ng mga ospital. Amen? At yung mismong ambulansya, mga minamahal ko, ay talagang may katabi ng mga oxygen tanks. Amen? At talagang mas virulent, mas deadly itong Delta variant na ito, mga minamahal ko. At kung kayo po ay nakaka-receive, mga minamahal ko, I don't know how true, mga minamahal ko, itong itinetext ng mga kapwa natin Pinoy, mga minamahal ko, na talagang medyo mahirap, mga minamahal ko, i-detect itong Delta variant, mga minamahal ko, sapagkat hindi katulad siya nung yung mga naunang variants, mga minamahal ko, na talagang yung mga sintomas, mga minamahal ko, hallelujah, ay yung mga pag-ubo na walang tigil, amen? At pagkakaroon ng lagnat, mga minamahal ko. At talagang yung hindi ka makahinga, masyado, mga minamahal ko. Pero itong Delta variant na ito, mga minamahal ko, ayon dito sa mga pino-forward sa atin, mga minamahal ko, na mismong mga doktor, mga minamahal ko, ay napapatunayan nila, mga minamahal ko, na doon sa mga nasal, dito sa ilong, mga minamahal ko, na swab test, mga minamahal ko, ay talagang nagpapakita ng negative result, mga minamahal ko, pag Delta variant. Yun pala, mga minamahal ko, kaya pala sinabing more virulent, mas mabagsik, mas talagang deadly siya, kasi dito na talaga sa lungs siya, mga minamahal ko, direktang umaapekto. Kaya short-term, mga minamahal, marami pong namamatay ng mga pasyente, at talagang dati, mga minamahal ko, ang obserbasyon ng mga medical frontliners, mga minamahal, amen? Ang mga bata, mga minamahal, noong March 2020, kung kayo po, mga minamahal ko, yung nakikinig nanood ng news kanina, ay wala silang mga pasyente, mga bata at mga teenagers, mga minamahal ko. Pero sa ngayon, mga minamahal ko, ay talagang meron na. At isa na sila sa mga talagang tinatamaan at namamatay, mga minamahal ko. Kaya talagang napakadelikado ng panahon, mga minamahal ko. Amen? Talagang nag-mutate itong virus na ito hanggang sa talagang mga minamahal ko, hindi na alam ng mga medical experts kung ano talagang panlaban, mga minamahal. Kaya mga minamahal, totoo yung sinabi doon sa Biblia, mga minamahal ko. Sasabihin ng tao, mga minamahal ko, na sila'y magsisakay sa mga maliliksing kabayo. Amen? Mga minamahal ko, may spiritual mga implication po yun, mga minamahal ko, hindi literal na maliliksing kabayo. Maaring ang tinutukoy dyan, mga minamahal ko, kasi ang akala ng tao, mga minamahal, hindi, manufacture kami ng mga vaccines na talagang sagot dito sa COVID-19 virus na ito. Maliliksing kabayo, na akala ito na talaga yung kasagutan. Pero, amen, ang sabi doon sa sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, atin pong basahin lamang, mga minamahal ko, dito sa aklat ng Isaiah, para once and for all, mga minamahal ko, makita po natin, mga minamahal ko, aklat ng Isaiah, Kabanatang 30, mga minamahal.
Purihin natin ang pinakamamalapay ng pumalakpak muna tayo sa ating dakilang Diyos, mga minamahal ko. Hallelujah. Dito mga minamahal ko sa aklat ng Isaiah, kabanatay 30 talatay 15 hanggang 16 mga minamahal ko, para alam po natin mga minamahal ko, sapagat matagal nang nangungusap ang Panginoon sa tao, sa mga tao mga minamahal ko, na talagang rest mga minamahal ko, talagang magpahinga at hanapin siya. Amen? Napapag-aralan po natin doon sa rat race of life mga minamahal ko, na talagang napaka-busy ng tao, nawalan talaga na ng literal na panahon sa Diyos. Amen? Kaya ang mahal na Panginoon, sabi niya, sabagat ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng banal ng Israel, sa pagbabalik at sa pagpapahinga ay matitiwasay kayo. Sa katahimikan at sa pag-asa ay magiging inyong lakas at hindi ninyo inibig. So ang tao mga minamahal ko, ayaw nila, mga minamahal ko talaga, di ba? Talagang ayaw na ayaw mag-stay sa bahay. At talagang mga minamahal ko, hallelujah, spend ang time, mga minamahal, na hanapin, magpuri, magdasal sa mahal na Panginoon. Ayaw ng tao ng ganon. Kasi niya, gusto niya talaga ng freest of bird na talagang, mga minamahal ko, hallelujah, talagang magpaka-busy, mga minamahal ko, hallelujah. At sinabi dito sa 16, mga minamahal, but you said no, for we will flee upon horses, therefore shall ye flee, and we will ride upon the swift, therefore shall they that pursue you be swift. Kung hindi niyong sinabi, hindi sapagat kami magsisitakas na mga ngabayo. Kaya kayo'y magsisitakas at kami ay magsisakay sa mga maliksi, kaya't silang nagsisihabol sa inyo ay maliliksi. Amen? So itong pandemic, mga minamahal ko, in our midst, mga minamahal ko, sige ang vaccine, akala ng mga, di ba, ang gobyerno talagang pinipilit talaga na talagang i-roll out, mga minamahal ko, at ma-achieve talaga yung 70% na herd immunity. Ang sabi nga po nila, mga minamahal ko, amen, ay talagang grabe ang dagsa, ang pagdating ng mga vaccines na yan, mga minamahal ko, by the millions ng mga doses, amen. Pero ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, sila'y magsisitakas na mga ngabayo, kaya kayo magsisitakas at kami magsisakay sa mga maliksi, kaya't sila magsisihabol sa inyo ay maliliksi. So habang talagang binibigyan mga minamahal ko ng kasagutan ng gamot itong COVID-19 na ito, mga minamahal, alam naman po natin na kung ilang variants na nag-mutate, nag-iba na ng iba hanggang sa talagang deadly na. Eh, yung mga medical workers, mga minamahal ko, hindi na nga alam kung paano, mga minamahal ko, sapagat ito ngang mga minamahal ko, hallelujah, Delta variant na ito, mga minamahal ko, ay talagang may sa palos, mga minamahal ko. Hindi siya ma-detect sa nasal swab test. Kung kahit magpa-swab test ka, mga minamahal ko, magiging negative daw, sapagkat direkta na pala siya sa lungs tumitira. Kaya shorter ngayon, mga minamahal ko, yung period, mga minamahal ko, na talagang makakasurvive ang tao. Diyan sa Bataan, mga minamahal, hindi sa pananakot, mga minamahal ko, ang sabi ng pamangkin ng aking misis, mga minamahal ko, itinakbo lang kahapon, pero kinabukasan namatay na. Kaya shorter ang period, mga minamahal ko, ng mga recovery at yung kamatayan. Sapagkat mga minamahal ko, talagang direkta na, mga minamahal ko. So mga minamahal, habang lumalaon, mga minamahal ko, nakikita natin, sapagkat ayaw pumayag talaga ng tao, mga minamahal ko, ng kasagutan sa lahat ng mga ito, mga minamahal, panunumbalik sa Diyos. Diba? Sabi niya, matitiwasay kayo kung kayo'y magpapahinga at hahanapin ninyo ko. Pero ayaw nga ng tao. Amen? Kaya ito, mga minamahal ko, ang akala nila kasagutan yung mga vaccines na yan. Hindi. Akala nila maliksing kabayo ang vaccine na yan, pero mas maliksi ang hahabol sa kanila, mas virulent, mas mabagsik, mas deadly, mga minamahal ko. Itong mga virus na ito, mga minamahal ko. Kaya may mga lugar ngayon, mga minamahal ko, na talagang wala nang lalabas, mga minamahal ko. Maliban doon sa mga talagang bibili ng pagkain, mga minamahal ko, hallelujah.
gamot o kung ano man yan, mga minamahal ko na emergency. So mga minamahal ko, hallelujah, talagang mapalad tayo dito sa ministeryo ito, mga minamahal ko, hallelujah. Alam natin, mga minamahal ko, na ang protection ng mga Panginoon ay sa atin. Amen? Mag-mutate man, mga minamahal ko, ang virus na yan, mga minamahal ko, hallelujah. Basta tayo po, mga nananatili sa mga Panginoon. Hindi tayo, mga minamahal ko, hallelujah. Talagang pababayaan ng mga Panginoon. Patuloy tayong pag-iingatan ng ating makapangyarihang Diyos. Amen? God is in control, mga minamahal. Hindi ko sinasabi, mga minamahal ko, na wala ng pag-asa. Amen? Ay talagang sinusubukan ng mga Panginoon ng mga tao kung talagang mga minamahal ko mag-give up, surrender sila. Pero sabi nga ng banal na kasulatan, ayaw ng tao, hindi inibig ng tao, mga minamahal ko, na hanapin ang Diyos. Kundi mga minamahal ko, di ba? Pinangalalandakan talaga nila, mga minamahal ko, I am vaccinated, fully vaccinated. Talagang nagmamalaki pa, mga nakapost pa sa kanila pong mga Instagram accounts, sa kanilang profile. Amen? Nakikita po ninyo, mga minamahal ko, yung mga post ng mga tao. Amen? I am fully vaccinated. Pero nung tumama itong Delta variant, marami pong namatay na vaccinated na talaga. Fully vaccinated, 2 doses ang kanila pong natanggap, mga minamahal ko. Pero talagang tinamaan pa rin, mga minamahal. Amen? Kaya mga minamahal, nakakatakot, mga minamahal ko itong ating panahon, mga minamahal ko. Pero God is in control. Yun ang pinaka-importante, mga minamahal ko. Hallelujah. Protektado at protektado tayo ng mga Panginoon. Palapakan po natin ng malakas na palakpak ating dakilang Diyos. At atin pong tinatawagan, beloved Sister Abilina Rosario. At maganda rin po ang beloved Brother Romel Morante. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Pinakamataas na pagbati, pagpupuri, paglulhati, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ganon din po sa beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida. Ganon din sa kanilang mga anak, apot manugang. Hallelujah, praise the Lord. Ating inaalala, turot aral na ating beloved Assistant Pastor na si Almeida. Ganon din po sa ating beloved manggagawa, pinangasiwa na ating beloved Ordin Preacher sa kanilang nag-iisang anak. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa beloved kapatiran, datihan o baguhan man. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang maipapahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po talagang nandyan po ang pananakit ng aking ulo. Talagang pag yan ay sinusumpong talagang napakasakit. Hallelujah, maghapon po yan talagang napakasakit. Ngunit nung na-sweet ko po yung television namin ay talagang nandyan. Ang nilipat-lipat ko po yan. Tamang-tama po ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Talagang hinanap po namin ang gawain ito. Tamang-tamang po dyan sa Lukban. Hallelujah, praise the Lord. Pagkatapos ng gawain, talagang nandyan ang hallelujah, nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, instant pong pinagaling ng pinakamamahal Praise na the Lord. Hallelujah. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak. Talagang sakitin din po sila. Sunod-sunod po silang nagkakasakit. Nung wala pa po kami sa ministeryong ito, talagang hindi ko po alam kung saan ko po sila dadalhin. Ngunit nung nandito na po kami sa Jesus Miracle Crusade International Ministry sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unang panalangin na ating beloved
Hallelujah. Evangelist Wilde Estrada Almeida, kabalikan ng mga manggagawa. Yung sakitin po nila ay pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil totoo po siyang buhay sa ministeryong ito. Talagang napakapalad natin. Talagang nandyan ang mga pagsubok sa ating buhay. Nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nandyan ang pagtawag natin po sa Kanya. Nandyan ang hallelujah. Sa kabagan niya ay talagang nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang yung isang hallelujah, taga doon sa amin talagang ng pabaksin. Hallelujah. Pag ilang araw lamang po ay tagang nandyan po ay na-deadball po siya. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil tayo talagang napakapalad natin ang dyan ang right. pinakamamahal Hallelujah. na Panginoong Hesus na nag-iingat sa atin. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang nandyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pandemyang ito. Hallelujah. Pag-iingat niya sa aming buong sambahayan. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi po siya nagpapabaya. Hallelujah. Palagi nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa patuloy ng pagdalo. Talagang yung karamdaman kong sakitin ng ulo ay hindi na po sinusumpong mula na hanggang sa mga oras na ito. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Hallelujah. Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Dahil siya po ang nagpro-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuri pasasalamat para sa mahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Lakasan po natin yung palakpak muli para sa ating dakilang Diyos. God bless you, beloved Sister Evelina Rosario. Sa inyo pong patutuong yan, purihin natin ang pinakamamalang Panginoon na talagang sino pong hindi papasalamat sa ating pinakamamalang Panginoon na talagang yung kanya pong mga problema at talagang mga minamahal ko, hallelujah, apektado ang kanilang kumbaga kabuhayan, mga minamahal ko at maging yung kanila pong kapayapaan, mga minamahal ko. Amen. Sabi nga niya, naging masakitin yung kanyang mga anak. So, literally, mga minamahal ko, kapag ganyan ang estado, mga minamahal ko, na kung saan mga minamahal ko, yung mga loved ones, mga minamahal ko, parating dinadala sa pagamutan, sa doktor, mga minamahal ko, talagang wala kang kapayapaan. Subalit, mga minamahal ko, dakilang ating Diyos na pinaglilingkuran. Amen? He's the greatest healer of all. Mga minamahal ko, ang sabi ng Psalms chapter 30, verse 2, mga minamahal ko, ang sabi dito, O Lord my God, I cried out unto Thee, and Thou hast healed me. So, napakasimple ng sinabi ng talatang ito, mga minamahal. Tayo lamang po'y dumadaing sa malang Panginoon. Amen? At mga minamahal ko, through the leading prayer, mga minamahal ko, of course, ng ating beloved evangelist Wilde Estrada Almeida, na may kasamang pag-aayon ng mga minamahal ko, ang ating pong mga panalangin, mga minamahal ko, amen. Kagalingan ng ating pong mga loved ones, mga minamahal ko, na may mga karamdaman, mga minamahal ko, yan ay pinapagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So talaga mga minamahal ko, hallelujah. Ang ating pong mahal na nanay, mga minamahal ko, bagamat talagang nasa edad na rin, mga minamahal ko, amen, ay talagang buong tiyagang patuloy na pinaglilingkuran natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At atin na pong tinatawagan natin, beloved Brother Romel Morante, kung tayo po'y gising pa. Lahat ng gising ng mga anak ng Diyos, magsabi ng amen. Amen. At mga minamahal ko, hallelujah. Talagang manatili tayong gising, mga minamahal ko, para mapakinggan po natin mainam yung mga inilalahad ng mga patutuo ng ating mga minamahal na mga kapatid. Praise the Lord. At maganda ating beloved Sister Jemima Benitez. Hallelujah. Praise the Lord po.
Ang pinakamataas na pagpupuri at pagdakila, pasasalamat po ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. At inaabot ko rin po ang doble pong paggalang sa ating Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida. At ganoon na rin po sa ating di po malilimutang turot aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon na rin po sa kanila pong mga anak nila. At ganoon na rin po sa ating mga minamahal po nating elders at sa ating pong pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher at sa kanila pong anak. At ganoon na rin po sa ating webcast viewers at ganoon na rin po sa aking mga kapatiran sa pong sa pong magandang hating gabi po sa ating lahat. Amen. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord po. At ako po ay nagpapasalamat po sa pagkakataon pong ito na ako po ay nabigyan po ng muli upang pasalamatan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga kabutihan po na ipinagkaloob niya po sa akin. At may share ko lamang po mga minamahal kung paano ko po nakilala po ang ating mahal na Panginoon. Diyan po sa aking pinagtatrabahuhan ko po ay mayroon po akong isang katrabaho po na isang taga Jesus Miracle Crusade po International Ministry na sa tuwing lagi po kaming nagkikita, siya po ay nagbabahagi ng mga kabutihan ng ating mahal na Panginoon. At nung una po ay hindi ko po ito binibigyan po ng binabaliwala ko lamang po. At sa wala pong tigil na pagbabahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay hindi rin po nagtagal. Ako na rin po ay dumalo po sa banal na gawain po ng ating Praise the Lord. Kaya, Hallelujah. salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ako po ay binigyan niya po ako ng isa po akong kinahabagan niya po upang ako po ay maglingkod po sa Kanya. At ako na rin po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal po nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, mga minamahal, ang aking mga bisyo na noon po ay sa aking pag-inom ko ng alak, paninigarilyo, at pagmumura, at mga kaguluhan po sa aking puso at isip. Ito po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pasalamatan ko rin at pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung ako po ay nangangailangan po ng panggastos ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po, ay ako po ay lumapit po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na lumapit po ako na humingi po ako ng tulong kasi po sa mga oras na yun ay wala po akong gagastusin po sa aking panganak po ng aking mahal na asawa ko po. At maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ito po ay tinugon niya po ang aking panalangin. Praise the Lord. Hallelujah. Pinagkalooban niya po ako ng panggastos ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon na rin po ako po ay nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung una po na ako po ay baguhan lamang po na dumadalo po ay nandiyan po ang aking mga takot. Takot ko sa aking mahal na asawa ko po na
minsan po ay ako po natatakot kung paano ko po may papaliwanag kung paano ko may papaliwanag po na sa aking gagawin ko po ay aalis po ako sa aking pagtrabahoan ko po dahil po ay sa ako po ay talagang napamahal po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at siya rin po ang nagbago po ng aking buhay kaya sa gustong-gusto ko pong makadalo po ng 3 beses po sa isang linggo ay dahil nga po sa aking pinagtatrabawan ko po ay nahihirapan na po akong makadalo at overnight lang po ako nakakadalo. Ako po ay kinukulangan po sa pagdalo po at nangihina po ang aking pananampalataya. Sa gustong-gusto ko pong makadalo ng 3 beses po sa isang linggo po ay umalis po ako sa aking trabaho ko po na makadalo lamang po ako ng 3 beses po sa isang linggo. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nagawa ko po na ipaglaban po ang aking pananampalataya. Kaya salamat po sa aking pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako po ay nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hindi po ako karapat-dapat, ngunit ginawa po niyang karapat-dapat upang ako po isa pong isang mga awit po niya. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya nandito na lang po ang pagpapasalamat po, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang po. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Romel Morante. Sa pinagpalang patutong yan, mga minamahal ko, talagang napakahirap na desisyon, mga minamahal ko. Lalo na't kabuhayan na nakataya. Amen? Ayaw din naman ng mga Panginoon na talagang mawalan tayo ng kabuhayan. Pero kapag mga minamahal ko, hallelujah, talagang at stake, mga minamahal ko, yung ating pong paglilingkod, mga minamahal ko, ay talagang kinakailangan po nating mamili, mga minamahal ko. At sabi ng ating mga kapatid, siya po'y naadlangan ng kanya pong mga managers, mga minamahal ko, na talagang makadalo, mga minamahal ko, ng 3 times a week, mga minamahal ko. So, until such time, mga minamahal ko, na talagang nagdesisyon ang ating mga kapatid na talagang piliin ang paglilingkod, mga minamahal ko. Amen? Amen? Tough decision po yan, mga minamahal ko. Pero ang sabi nga, mga minamahal ko, Matthew chapter 6 verse 33. Amen? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ang sabi na naman sabi ng ating mga kapatid, bagamat nawalan siya ng trabaho, yes, pero mga nagkaload din naman ng alternatibong trabaho ang ating pong mahal na Panginoon para mapunuan yung kanya pong pangailangan. Amen? Na talagang hindi na makukompromiso, hindi na maadlangan ang kanya pong pagdalo, mga minamahal ko. Amen? Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi tayo ilalagay ng mga Panginoon doon sa sitwasyon, mga minamahal ko, na kapag ating inuna ang kanyang katuwiran, mga minamahal ko, ay talagang para sa ating kalugihan, hindi po, mga minamahal. Amen? Gagawa ng kaparaanan ng mga Panginoon na talagang mai-provide ang ating mga pangangailangan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At bago natin ibigay sa ating beloved Sister Jemima Benitez, tayo po munang lahat ay tumayo. Atin po munang ipagpag ang ating po mga inaantok na diwa para talagang mapanggingan po natin ng buong buo ang mga patotoo, mga minamahal ko. Amen? Ating gisingin muna, mga minamahal ko. Hallelujah. Yung ating pong talagang medyo groggy na katawan. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Hesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Hesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema.
isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? As for me, I will behold thy face with righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face with righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw, O Diyos, ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Praise the Lord. Hallelujah. At naway nagising tayo ng panandalian, mga minamahal ko, para mga minamahal patuloy tayo makapakinig ng mga pinagpalang mga patotoo. Praise the Lord. Talagang ating pong makompleto talaga itong ating pong overnight worship, mga minamahal ko. Atin na pong binibigyan ng pagkakataon ating beloved Sir Jemima Benitez. At sundan po siya natin beloved Brother Daniel Pereras. Lahat ay magsasabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Pero Jesus po lamang. Nagpapabot po ako ng dobleng paggalang sa ating pong beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga daywang turo at aral natin beloved Assistant Pastor Linus Almeda. Mabati din po ako sa kanila pong beloved children. At nagpapabot din po ako na pagbati sa lahat po na ating pong beloved elders at workers, sa ating pong beloved ordained preachers, sa inyo po maraming na mahal na kapatiran, baguhan mga pordatihan, at sa ating pong mga live streaming viewers. Ako po bumabati po sa ating pong lahat na isa po mapagpalang madaling araw na po. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataon po ito na rin na muli ko pong mapasalamat na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga ginawa niya pong kabutihan sa aking buhay.
Andiyan po mami na mahal na bago ko po makilala ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, isa din po ako sa may karamdaman po doon, mami na mahal na labis po ang pagpapahirap po sa aking buhay. Andiyan po na meron po akong karamdamang asma po, mami na mahal, mula pagkasanggol ko po hanggang po mag-high school po ako. Andiyan ang labis po na pagpapahirap po sa akin, mami na mahal, sa akin po pag-aaral. Andiyan ang madalas po na paglimban sa klase, mami na mahal. Andiyan din po na dahil po sa karamdaman ko pong asma na talaga lagi-lagi po akong inaatake. Andiyan na may sarili po gamit na nebulizer, mami na mahal. Ngunit nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa unang dalangin ng ating beloved Honorable Pastor Wildis Almeida, yung karamdaman ko pong asma. Ito po lubos na pinagaling na ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. yung gamit ko po noon na nebulizer, talaga nakatambak na lang po yan sa bahay. Hindi ko na po ito nagamit. Kahit maraming po salamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sa araw-araw po na pag-iingat niya po sa atin. Tunay nga po, mami, na mahal na hindi lamang po tayo yung pinag-iingatan ng mahal na Panginoong Jesus, ngunit maging po yung mga mahal po natin sa buhay. That's right. Amen. Pinag-iingatan ng mahal na Panginoon. Nandiyan po na may share ko po sa inyo, mami, na mahal, nito pong first week ngayong month po, mami, na mahal. Bale po, yung mahal ko pong ate, dahil po nagtatrabaho po siya sa ibang bansa, mami, na mahal. Nandiyan na isang araw po, may sinend po siyang link po sa group chat po namin, mami, na mahal. Nandiyan ang una is, hindi ko po yung pinansin kung ano po yun, mami, na mahal, hanggang po sa after ilang minutes po, andyan na tumawag po yung beloved ate ko po, andyan na nakausap po namin po siya sa video call, andyan nagkwento po siya kung ano pong nangyari, mami, na mahal. Andyan po na sabi po niya na nung araw na daw po yun, mami, na mahal, is pumunta daw po siya ng market dahil meron po siyang kailangang gawin or bilhin, mami, na mahal. And the moment daw po na pagka-uwi niya, mami, na mahal, talagang may nakita po siya sa news na meron daw pong nasusunog, mami, na mahal. Alam niyo po, mami, na mahal, yung lugar na po yun na nasusunog, talagang halos katabi lamang po nung store na pinuntahan po nung mahal ko pong ate. Sabi niya po sa akin pong, beloved mama, sabi niya, grabe mama, kadadaan ko lang dyan. Sabi po niya sa amin, mami, na mahal, ngunit nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Pisdel. The moment po na nangyari po yung sunog, dyan po nung nakauwi na po yung mahal ko pong ate, talagang grabe pong pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapasalamatan. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa maging po sa pag-aaral ko. Andiyan po na pasukan na naman po namin, mami, na mahal. Andiyan na pinapasalamatan ko din po sa mahal na Panginoon yung schedule ko, mami, na mahal, dahil nandiyan po sa school po namin, meron po kami 3 shift, mami, na mahal. Andiyan na nasakto po yung section ko is nasakto po sa shift B. And yung shift na po yun is, natapat po siya ng Friday to Monday po yun, mami, na mahal. Kaya meron po akong subject po sa Sunday. Ngunit ang pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon is yung, kung ano po, yung subject po na natapat po sa Monday, yun pa po yung hindi po major ko po. Kaya pinapasalamatan ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil hindi na po ako gaano po mag-i-struggle, dahil po ang Sunday talagang dapat lamang ilagak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Right. Hallelujah. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil bagamat po hindi po karapat-dapat, at na po ito niya pong kinakahabagan, ginagawang karapat-dapat na magamit po sa kanyang banal na basan bilang isang mga wit na bagamat po patuloy po ang pandemya, andyan na pinibigyan ng mahal na Panginoon ng pagkakataon na patuloy po makadalo. Magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng mga pagpapalang material, physical, financial, lalo higit po ang pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sir Jemima Benitez, sa blessed testimony na yan. At yun nga, mga minamahal ko, talagang napakuputi na ating pinakamamahal ng Panginoon. Kasi mga minamahal ko yung pag-iingat niya, mga minamahal ko sa pagkalatang mga minamahal ko panalangin ng ating mga beloved Evangelist Wildis Almeida. Mga minamahal ko, talagang walang distansya sa kanyang panalangin. Amen? Na abot po mga minamahal ko magiging kanya pong mga loved ones, mga minamahal ko ating pong mga loved ones na nasa ibayong dagat, mga minamahal ko.
ay talagang pinag-iingatan din ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At talagang mga minamahal, pinagpalang ating mga kapatid na talagang pinagaling na mga minamahal ko sa kanyang sakit na pagiging asthmatic. Amen? Alam niyo po mga minamahal, napakahirap na mga minamahal ko gamutin yung asthma na yan, mga minamahal ko. Yes, kakaroon ka ng temporaryong ginhawa sa mga nebulizer, mga minamahal ko. Amen? Pero walang kumpletong kagalingan. Amen. Kaya mapalad tayo mga minamahal ko, yung mga nagpapatotoo rito mga minamahal ko na dating asthmatic mga minamahal ko. At talagang hinahabol nila ang kanilang paghinga mga minamahal ko. There are times na sa kalagitnaan ng kanilang tulog mga minamahal ko, biglang gigising yung mga yan sapagkat hinahabol nila. They're gasping for their breath mga minamahal ko. At talagang halos mga minamahal hindi na talaga makaugolapay. Amen. Amen. At kinakailangan talagang lapatan ng kung ano-ano mga aparato, mga minamahal ko, amen, yung oxygen, nebulizer, mga minamahal ko, para talagang ma-stabilize yung kanilang kondisyon. Mga minamahal ko, yung ating mga kapatid, ang sabi niya, mga minamahal, pinagaling na siya ng lubusan. Ang ebidensya, mga minamahal ko, bawal na bawal mag-alaga ng mga fur babies ang mga asthmatic. Amen? Amen? Ngunit mga minamahal ko, ating mga kapatid, mga minamahal ko, kwento ng kanyang mahal na ama, katabi na niya yung kanyang mga pusa, mga minamahal ko, hallelujah, na mga kittens, mga minamahal ko, amen? Na it's supposedly, mga minamahal ko, bawal sa asthmatic, pero pinagaling na nga siya ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon. At patuloy tayo mga minamahal ko, hallelujah, sa pakikinig. At atin naman pong binibigyan ng pagkakataon ating beloved brother Daniel Pereiras, ating mahal na kapatid. Praise the Lord. At sundan po siya natin beloved Sister Miriam Reyes. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdakilang, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Ako po ay nagpapaabot, dobling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, at hindi natin malimot-limot ang aral at turo ng ating minamahal Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din sa kanilang mga beloved children, sa lahat ng manggagawa sa dakong ito, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preachers, Kuya Buboy Nir, hallelujah, ganoon din sa kanyang minamahal na anak, beloved Sister Vine, sa ating mga mga beloved elders na kapiling natin sa ngayon, sa inyong mga kapatiran, mga bagong dadihan, magandang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, sa dakilang pagkakataon na ito, hallelujah, upang siya aking papurihan sa mga himala na ginawa ng ating pinakamamahal pa Jesus sa aking buhay. Hallelujah, aking pong balikan, bulay-bulayin ang mga himala ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Nung ako po mga minamahal ay nadestino mga minamahal sa may Pikit, North Cotabato. Hallelujah. Kami po mga minamahal ay nakakonvoy mga minamahal papunta sa aming destinasyon mga minamahal sa hindi inaasahang pangyayari. Hallelujah. Yung sinusundan po namin mga minamahal na tangke mga minamahal ay nakaapak po siya mga minamahal ng isang landmine mga minamahal. Hallelujah. At yun po mga minamahal ay sumabog mga minamahal, napakalakas ng kanyang pagsabog, hallelujah. Yung isang gulong ng tangke mga minamahal na napakalaki mga minamahal ay talagang nagkapunit-punit mga minamahal, hallelujah. Naubos mga minamahal, hallelujah. At sa hindi inaasahang pangyayari mga minamahal, nung pagsabog niya mga minamahal, hallelujah, isa pong sharp nail mga minamahal ang tumama sa aking dibdib mga minamahal. Hallelujah. Pagtama niya sa akin mga minamahal, hallelujah, dahil nasa 10 meters lang po siya mga minamahal sa amin. Hallelujah. Pagtama niya sa dibdib ko mga minamahal, ako po mga minamahal ay tumba mga minamahal dahil napakalakas ng kanyang impact mga minamahal. At sabi ng aking kasama mga minamahal, sabi niya sa akin, Dan, may tama ka, sabi sa akin mga minamahal. Kaya hindi ako makaimik-imik mga minamahal dahil talagang sabi ko, tinamaan talaga ako, sabi ko, hallelujah. Ngayon
Hallelujah. Nasa isip ko mga minamahal, hallelujah, ay sabi ko, ang pinapakiramdaman ko mga minamahal, yung dugo na aago sa aking katawan dahil pagka sariwa pa yung dugo mga minamahal ay mainit yun mga minamahal, hallelujah. Subalit sabi ko, parang wala man yata, sabi ko, hallelujah. Kaya ang ginawa ko mga minamahal, dahan-dahan ko siyang kinapa sa aking dibdib, hallelujah. Purihin ng ating pinakamamahal pa ni Jesus sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hallelujah. Hindi tumagos mga minamahal yung sharpener na yon, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Napakabuti ng ating pinakamamahal pa Amen. ni Praise the Jesus, Lord. hallelujah. Maraming salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal pa sa aking buhay, hallelujah. At isa pa pong himala mga minamahal, nung sumiklab muli ang gira mga minamahal sa may hulo mga minamahal, bilang isang marine sniper mga minamahal, ay kung saan yung gulo mga minamahal ay doon po kami pinapadala mga minamahal. Kaya nung sumiklab ang gulo sa may hulo mga minamahal, dahil mayroong operation doon mga minamahal, dinala po kami doon, hallelujah. At ang napasamak po ako mga minamahal sa pinaka-main effort ng pag-assault ng Marines doon mga minamahal sa may kampo ng Abu Sayyaf. Habang pinapasok namin mga minamahal yung kampo ng Abu Sayyaf mga minamahal, hallelujah. Nung pasukin na namin siya mga minamahal, dahan-dahan po kami pumapasok, hallelujah. Ngayon, nahalata ko mga minamahal na nakapasok na kami mga minamahal sa Killing Zone, hallelujah. Ang layo ng kalaban mga minamahal ay nasa 100 meters lang sila, nasa taas sila mga minamahal ng bundok, ay overlooking po kami, hallelujah. Ngayon, sabi ko sa aking opisyal, sabi ko, sir, nakapasok na tayo sa Killing Zone, sabi ko, nandito na tayo, hallelujah. Sabi niya, lapitan pa natin. Kaya, yun nga mga minamahal, daan-daan po pa kaming lumapit doon, mga minamahal. Nung talagang nandun na kami mga minamahal, halos maubos na yung, makapasok na kami lahat. Sabi ko, sir, nakapasok na tayo lahat, maraming mamamatay sa atin. Sabi ko sa aking opisyal, sabi ko, putukan natin isang beses, sabi ko mga minamahal. Kaya pumayag naman siya. Kaya nung pinutukan namin mga minamahal, ay talagang sinagot kami ng libo-libong putok. Grabe ang putok, mga minamahal, nagkaroon ng matinding labanan, mga minamahal. Hallelujah. Sa hindi inaasahang pangyayari, mga minamahal, hallelujah, isang bala po ng M203 grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan, 2 metro. Di pa po, mga minamahal, ang layo niya, mga minamahal sa akin. Pagbagsak niya, mga minamahal, yun po ay sumabog, mga minamahal, 45 degrees talaga sa akin lahat, yung sharpnel, mga minamahal. Hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus sa panandalangin ng ating minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, Praise the Lord. ni isang sharpnel, mga minamahal, ay walang tumama sa akin. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming Hallelujah. salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, nung year 2010 po, mga minamahal, pag-upo ng presidente ng ating Presidente Benigno Aquino noon, mga minamahal, ay kumuha po sila sa Mindanao, mga minamahal, ng mga escort nila, mga minamahal, at ako po ay napunta doon, mga minamahal, sa Malacanang. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, dahil nakasampung taon din po ako doon, mga minamahal, sa Malacanang, hallelujah. At noong ito pong kasagsagan, mga minamahal, ng COVID-19 sa kasagsagan ng pamumuno ng ating Presidente Rodrigo Duterte, mga minamahal, hallelujah, ay napasama po kami mga minamahal sa event na yon dahil mayroon siyang SONA, mga minamahal. Hallelujah. Kaya lahat po ng kasama sa event na yon, mga minamahal, ay kailangan dumaan sa swab test, mga minamahal. So 4 na beses po kaming sinwab test, mga minamahal. Kasagsagan po ng kalakasan ng COVID-19 doon, mga minamahal. At lahat po kaming kasama doon, mga minamahal, nung sinwab test, nung unang swab test namin, mga minamahal, na swab test kami lahat. Hallelujah. Nung lobas ang result, mga minamahal, napakarami ang nag-positive na mga empleyado ng Malacanang, mga minamahal, ganun din sa mga PSG, mga minamahal, ganun din sa amin, mga minamahal, ay ang dami nag-positive, mga minamahal. Hallelujah. Kaya yung result ng aking swab test, mga minamahal, ang sabi ng Red Cross ay natapon daw, mga minamahal. Kaya wala akong result, mga minamahal. At sa ganun nga, mga minamahal, doon sa aming barracks, napakarami kaming mga Marines, mga minamahal, ay bali may 20 ang nag-positive, paikot-ikot lang, mga minamahal, ang virus doon sa loob ng aming barracks, mga minamahal. Kaya
tumawag ulit ang task force COVID na kailangan kaming i-swab test na naman mga minamahal. Kaya sabi ko, napakadelikado, sabi ko, kaya ang virus mga minamahal nandun lang sa aming barracks, napakarami po ang nag-positive. Kaya sabi ko, ako po ay nag-text mga minamahal dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preachers, Kuya Bubuinir. Sabi ko, Kuya, sabi ko, pakisama naman ang aking pangalan dyan sa inyong panalangin dahil magkakaroon ulit kami ng swab test at napakarami na ang nag-positive sa amin. Sabi ko, hallelujah. Kaya ang sabi ng ating beloved ordained preachers, hallelujah, magtiwala ka lang sa ating pinakamamalpay ni Jesus, hallelujah, at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan, hallelujah. Praise the Lord. Kaya ganun nga mga minamahal ang aking ginawa, hallelujah. Kaya nung time ng mga minamahal na i-swab test kami ng pangalawang swab test mga minamahal, hallelujah, ay sabi ko talagang, sabi ko wala akong nararamdaman, sabi ko napakalakas ko, sabi ko wala ito, baliwala ito, sabi ko kaya nung swab test na kami mga minamahal, hallelujah, nung bandang hapon na mga minamahal, pagkatapos ng swab test namin, bandang hapon, hallelujah, ay nilalamig ang aking, sabi ko bakit parang nilalamig man ang aking katawan, sabi ko ibang pakiramdam ko, sabi ko siguro, sabi ko wala ito, ganito lang siguro, sabi ko mga minamahal, kaya hinayaan ko lang. Pagdating nung gabi na mga minamahal, ay talagang inapoy ako ng lagnat mga minamahal. Iba na ang timpla ng aking katawan, sabi ko grabe ang init ng aking katawan, bigla-bigla mga minamahal, sumisingaw sa aking mata. At yung aking lalamunan mga minamahal, medyo gumaspang-gaspang na at sumakit ng aking likod mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Sabi ko, yung aking nararamdaman, kasi nag-seminar din kami mga minamahal ng mga sintomas ng COVID, mga minamahal. So lahat ng aking naramdaman mga minamahal ay puro sintomas, lahat ng COVID mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, may COVID na yata ako, sabi ko, hallelujah, pero wala pang result, hallelujah. Nung magdamag na yun, mga minamahal, talagang hindi ako nakatulog, mga minamahal, dahil sa iniisip ko rin, mga minamahal. Sabi ko, kasi ang aking nararamdaman ay puro sintomas ng COVID, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Lahat ng aking nararamdaman ay puro sintomas ng COVID, sabi ko, hallelujah. Pero wala pang result, sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, huwag mo akong pabayaan. Sabi ko, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, itong nararamdaman ko na ito ay hindi ko sasabihin. Ito sabi ko, kaya hindi ko sasabihin sa aking mga kasama. Sabi ko, hallelujah. Kaya bahala ng mahal Panginoon sa akin. Hallelujah. Kaya nung magdamag na yun mga minamahal, halos hindi ako nakatulog. Hallelujah. Pag gising namin ng umaga mga minamahal, siyempre, pasilip-silip ako sa pintuan ng aking kwarto, mga minamahal, nakikiramdam ako sa aking mga kasama. Sabi ko, baka ganun din sila siguro, sabi ko. Pero hindi ko sasabihin talaga ito. Sabi ko, bahala ng mahal Panginoon sa akin. Hallelujah. Kaya dumiretso ako mga minamahal doon sa kusina namin para mag-almusal mga minamahal. Ngayon, ang ulam namin doon, mga minamahal, yung paksiw na bangus, mga minamahal. Nung habang kumakain kami, mga minamahal, siyempre, may social distancing din kami doon. Habang kumakain kami mga minamahal, sabi ko, sa isip-isip ko lang mga minamahal, sabi ko, anong klaseng luto ito? Sabi ko, bangus na paksiw, bakit walang kaasim-asim, walang kalasa-lasa? Sabi ko, hallelujah. Kaya naisip ko mga minamahal, sabi ko, yung walang panglasa, ay sabi ko, sabi ko, kasama pala ito sa mga sintomas ng COVID. Sabi ko, kaya binilisan kong kumain mga minamahal. Sabi ko, inom ako ng soft drinks para malasahan ko. Nung pagkatapos kong kumain, uminom po ako ng soft drinks, yung Coke, mga minamahal. Hallelujah. Hindi ko nalasahan yung Coke, mga minamahal. Lamig na lamang aking naramdaman. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, may COVID na yata ako. Sabi ko, hallelujah. Kaya pumunta kagad ako sa aking kwarto, mga minamahal. Kinuha ko yung alcohol, nilagay ko sa aking kamay. Hallelujah. Hindi ko maamoy, mga minamahal. Sabi ko, yung pabango. Kinuha ko yung pabango ko, mga minamahal. Nilagay ko sa aking kamay. At nung pag-amoy ko mga minamahal, hallelujah, walang amoy mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, may COVID na yata ako. Sabi ko, hallelujah, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, ako'y nagpuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. 3 beses ako nagpupuri mga minamahal. Praise the Lord. Umaga, hapon, gabi mga minamahal. Talagang iniyakan ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Dahil yung lahat ng aking naramdaman ay mga sintomas ng COVID, mga minamahal, bagamat wala pa kaming result, mga minamahal. Nung dumating, mga minamahal, yung result ng pangalawang swab test namin, mga minamahal, ay napakaraming nag-positive. Hallelujah. Yung result ko, mga minamahal, wala na naman akong result ng pangalawang swab test, mga minamahal. Wala na naman akong result. Hallelujah. Kaya, ganun nga mga minamahal, ang aking ginawa, sabi ko, mahal na Panginoon, hindi ko sasabihin ito sa aking mga kasama. Hallelujah. Dahil yung mga kasama ko na ganun,
kasi dapat isabi yon mga minamahal para hindi na maghawa-hawa. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Subalit, hallelujah, ako ay nagtiwala sa ating pinakamamahal pa ni Jesus na ako ay pagagalingin ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hindi ko sasabihin sa kanila ito, ikaw nang bahala sa akin. Hallelujah. Kaya hanggang sa sumunod na mga araw, mga minamahal, hallelujah, ay talagang naramdaman ko ang aking panghihina ng aking katawan, mga minamahal. Hallelujah. Inuubo ako ng walang laman, mga minamahal. Hallelujah. Wala akong panlasa. Ganun nga, mga minamahal. Pero patuloy akong nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Talagang ako'y umiiyak sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Na kung may COVID man ako, ako'y pagalingin ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. May time, mga minamahal, na habang ako ay nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, parang iba ang pakiramdam. Parang hindi ko maintindihan ang aking pakiramdam, mga minamahal. Talagang iba ang pakiramdam ko, mga minamahal. Biglang bumagsak ang aking katawan, mga minamahal, dahil sa kaiisip ko na rin, mga minamahal. Hallelujah, hindi ako makatulog. Iniisip ko kung bigla akong mamatay, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, alam ko hindi mo ako pababayaan. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya may time, mga minamahal, na ako ay nagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, parang hindi ko kayang magpuri. Sabi ko, parang ibang pakiramdam ko. Hallelujah. Subalit, pinilit ko, mga minamahal, na magpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Sabi ko, nung mahal na Panginoon, parang hindi ko talaga kaya. Parang gusto kong mahiga. Nahiga ako, mga minamahal, at ako'y nakatulog, mga minamahal. Paggising ko, mga minamahal, ay hapon na, mga minamahal. Hallelujah. Kaya nagpuri ako sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Talagang ako'y inayakan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Na huwag akong pabayaan. Hallelujah. May time, mga minamahal, na ako ay natutulog, mga minamahal. Hallelujah. Habang ako'y natutulog, 2:00 madaling araw, bigla akong nagising, mga minamahal. Hallelujah, dahil naputo lang aking hininga. Hallelujah, hindi ako makahinga, mga minamahal. Hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, huwag mo akong pabayaan. Hallelujah. Isip ko, mga minamahal, sabi ko, parang ito na yata ang katapusan. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, wag pa ngayon. Sabi ko, hallelujah. Kaya ang ginawa ko, mga minamahal, lumabas ako sa aking kwarto. Hallelujah. Sabi ko, baka kasi yung virus, mga minamahal, ng COVID, hallelujah, ang sabi ng doktor na nag-seminar sa amin, 3 days muna siya dito sa ating buwanga bago magtutuloy sa ating baga, mga minamahal. Sabi ko, baka nasa baga ko na, sabi ko. Kaya ang ginawa ko, mga minamahal, sabi ko, lundag-lundag ako, mga minamahal. Sabi ko, baka matagtag. Sabi ko, hallelujah. Kaya mga minamahal, ako ay dumiretso ako sa opisina, mga minamahal, dahil habang naglalakad-lakad ako, parang kinukuha ko, mga minamahal, yung aking magandang paghinga, mga minamahal. Hallelujah. Nung nakapunta ako ng opisina, mga minamahal, hinanap ko yung scanner namin ng lagnat, mga minamahal. Nung in-scan ko ang aking sarili, 35 degrees, mga minamahal. Sabi ko, parang napakababa man ito. Sabi ko, napakataas ang aking lagnat, mga minamahal. Sumisingaw sa aking mata, mga minamahal. Hallelujah, sabi ko, 2:00 pa lang, sabi ko. Kaya bumalik ako sa aking kwarto, mga minamahal. At ako ay natulog muli, mga minamahal. At nung nakatulog ako, mga minamahal, mga ilang minuto lang din, mga minamahal, bigla na naman ako nagising, mga minamahal, dahil hindi ako makahinga. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, huwag mo akong pabayaan. Hallelujah. Kaya ganun nga, mga minamahal, gising na naman ako. Hallelujah. Naglakad-lakad na naman ako, mga minamahal. Pumunta ako sa aming opisina ulit, mga minamahal, in-scan ko ang aking lagnat, mga minamahal. Hallelujah, nagmarka 34 degrees na, mga pababa ng pababa, mga minamahal. Sabi ko, sira yata ito. Sabi ko, hallelujah. Kaya ganun nga, mga minamahal, grabe ang hirap ko, mga minamahal. Hallelujah, subalit ako ay nagtiwala sa ating pinakamamahal pa Jesus na ako rin ay pagagalingin, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya nung ganun nga, mga minamahal, tumawag ulit ang Task Force COVID, mga minamahal, na magkaroon ng pangatlong swab test, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, mayroon kaming pangatlong swab test, bangamat yung pangalawang swab test ko ay walang result. Hallelujah. Yung pangatlo, sabi ko, mahal na Panginoon, sana pagalingin mo na ako. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Talagang hinang-hina ako, mga minamahal. Grabe ang hina ng aking katawan na hindi ko maintindihan, mga minamahal. Hallelujah. Kaya bago kami i-swab test ng pangalawang swab test, mga minamahal, 2 days before, hallelujah,
ay tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoon ang aking lagnat. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat at tinanggal mo ang aking lagnat. Hallelujah. Dahil dito ako nahihirapan. Hallelujah. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Subalit, sabi ko, mahal na Panginoon, alam ko, tatanggalin mo rin itong mga, yung wala akong panlasa, pang-amoy, sa aking ubo, sa kasakit sa likod. Hallelujah. Kaya, nung iswab test kami mga minamahal, pangatlong swab test, 2 days before nga mga minamahal, ay tinanggal ng mahal pa yung aking lagnat. Nung iswab test na kami mga minamahal ng pangatlong swab test, ay mayroon pa akong, nasa aking pamayaman yung walang pang-amoy, walang panglasa, ubo, sakit sa likod. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Hallelujah. Kaya nung swab test kami mga minamahal, walang imikan mga minamahal. Hallelujah. Kaya mga ilang araw mga minamahal, hallelujah, medyo ang aking pakiramdam mga minamahal, bagamat na walang aking lagnat, hallelujah, medyo hindi pa maganda-ganda mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa nung lumabas yung mga result mga minamahal ng pangatlong swab test, hallelujah, yung sa akin mga minamahal, wala na naman akong result, hallelujah. Yung iba mayroon, nag-positive, hallelujah. Kaya tumawag ulit mga minamahal ang Task Force COVID na kailangan kaming iswab test ng pang-apat na swab mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, swab test na naman, sabi ko, yung pangalawang swab test ko walang result, yung pangatlo wala pa, may swab test na ng pang-apat. Hallelujah. Talagang ganito, sabi sa akin, sige, sabi ko, sige, swab test tayo. Sabi ko, hallelujah. Kaya, hallelujah, ako'y patuloy na nagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah, iniiyakan ko sa ating, ako'y umiiyak sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah, ako'y pagalingin, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, mayroon kaming pang-apat na swab test, hallelujah. Pagalingin mo na ako, mahal Panginoon, tanggalin mo na lahat ng aking nararamdamang karamdaman, hallelujah. Kaya, ganun nga mga minamahal, 2 days before, bago kami iswab test mga minamahal, ay tinanggal ng ating pinakamamahal na Jesus ang aking ubo. Hallelujah. Ang sakit sa aking nararamdaman sa lalamunan, sakit sa likod. Hallelujah. At sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Tinanggal mo ang aking ubo at ang aking nararamdaman sa likod. Hallelujah. Yung aking panglasa mga minamahal, nakalimutan ko mga minamahal sa kayong pang-amoy. Hallelujah. Kaya grabe ang tuwa ko mga minamahal dahil talagang nararamdaman ko na ako'y lumalakas mga minamahal. Hallelujah. At nung lumabas ako sa aming barracks mga minamahal, ako ay nag-standby doon sa may harap mga minamahal. Nung dumaan mga minamahal, yung empleyado ng Malacanang mga minamahal, pagdaan niya sa akin, hallelujah, naamoy ko mga minamahal yung kanyang pabango, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-amoy na ako, hallelujah, maraming salamat, hallelujah. Kaya, dali-dali akong pumasok mga minamahal sa aking kwarto, sa barracks mga minamahal. Sabi ko, mahal pa yung kakain ako. Sabi ko, kaya kumain ako mga minamahal. Hallelujah. Puri na ating pinakamamahal Jesus. Nalasahan ko mga minamahal ang pagkain mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Binalik mo lahat. Ang aking pang-amoy, ang aking panglasa, tinanggal mo lahat. Ang mga sintomas ng aking COVID. Hallelujah. Kaya itong pang-apat na swab test na ito, hallelujah. Handang-handa na ako. Alam ko, pinagaling mo na ako. Hallelujah. Sabi ko, bali, wala na yan sa akin. Sabi ko, isip-isip ko mga minamahal. Hallelujah. Kaya grabing tuwa ko mga minamahal. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus sa panalangin na ating minamahal, ginagalamban din Pastor Wildy Estrada Almeida. Kaya nung time mga minamahal na nung iswab test na kami mga minamahal, sabi ko, isip-isip ko, yung mga kasama ko, tingin-tingin ako sa kanila, medyo natatakot mga minamahal. Sabi ko sa akin mga minamahal, grabe ang tuwa ko mga minamahal. Sabi ko, magaling na ako. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal Panginoon. Bali, wala na sa akin yan. Hallelujah. Kaya nung swab test kami mga minamahal ng pang-apat na swab test, hallelujah, ako ay tuwang-tuwa mga minamahal. Nung pagdating namin sa barracks, hallelujah, hindi nila alam na wala na akong nararamdaman, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon, hallelujah. Kaya mga ilang araw mga minamahal, sabi ng aking kasama, Sarge, lumabas na yung swab test natin. Sabi niya sa akin, sabi ko, anong swab test yun? Sabi ko, yung pangatlo. Sabi niya, hallelujah. Kaya naisip ko mga minamahal, nung swab kami ng pangatlong swab test, ay may mga sintomas ako ng COVID. Sabi ko, tingnan natin. Sabi ko, kaya nung pinunta namin mga minamahal doon sa, yung tinignan namin ng result, mga minamahal, ay talagang napakarami ang nag-positive mga minamahal. At kasama ako mga minamahal na nag-positive. Hallelujah. Nag-positive ako sa pangatlong swab test mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, nag-positive ako sa pangatlo. Pero yung pang-apat, pinagaling mo na ako doon. Wala na yon. Sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, yung pang-apat na swab test na lang ang pag-asa ko. Hallelujah. Kaya sabi nung aming opisyal, lahat ng nag-positive ng
pangatlong swab test, dito kayo. Separate kayo dahil ikwa-quarantine kayo sa Tarlac. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Sana luwabas na, hallelujah. Ayaw kong mapunta doon. Kaya kinabukasan, mga minamahal, sabi ng aking kasama, Sir, luwabas na yung pang-apat na swab test natin. Sabi niya sa akin, sabi ko, ikaw, kumusta yung swab test mo? Sabi niya, positive pa rin ako, sir. Sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi ko, hindi. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya ako'y pumasok, mga minamahal, sa aking kwarto. Ako'y nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus. Ako'y nanalangin sa panandalangin na ating minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada, Almeida, kabalikat lahat, manggagawa. Bago matapos ang aking pagpupuri, hallelujah, ay lalabas ng aking resort, magni-negative na ako sa pangalang Jesus. Hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri, mga minamahal, hallelujah, sa kalagitnaan ng aking pagpupuri, nag-text ang Task Force COVID. Hallelujah. Negative na ako, mga minamahal. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Walang gamot-gamot. Walang ospital-ospital, mga minamahal. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Napakabuti ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Ang araw-araw na paggabay sa aking buong pamilya. Hallelujah. Ang pagpapalang pinansyal, hallelujah, physical, higit sa lahat, sa spiritual, hanggang dito na lang po, lahat ng kapurihan, pasasalamat, ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patuto, mga kagila-gilalas, ka mga manghanggawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya, sino po ang mga minamahalang manlulupay-pay manghihina sa paglilingkod kung ganito mga minamahal nakikita natin na mga dakilang tanda himala na ginagawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Katulad po mga minamahal, dapat po mga minamahal ang ating mahal na kapatid, wala na po siya mga minamahal. Yung pakikipagbaka niya po mga minamahal sa Mindanao na 12 years na nakikipagbaka po siya sa mga abusayap, sa mga kaaway ng gobyerno, mga minamahal. Hindi po biro mga minamahal yung himalang yan, mga minamahal. Alam niyo po yung landmine, mga minamahal, sa patutuo niya, mga minamahal, yung tangke nila na diskaril, mga minamahal. Bakal po yun, mga minamahal. Bakal na didiskaril, mga minamahal, na papag-iwa-iwalay nung lakas ng bomba, mga minamahal. Sasabing, ano po, mga minamahal, sasabing pala, tinamaan po ang ating mahal ng kapatid na sharpnail, mga minamahal. Ano po ang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang katawan? Ginawang bakal ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang katawan ng ating mahal na kapatid. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po mga minamahal doon sa operation po nila doon sa mga abusayap, mga minamahal. Kung tutusin po mga minamahal, 2 di pa po mga minamahal yung layo ng M203 Grenade Lancer, mga minamahal. Pumutok po yung sarapan niya, mga minamahal, dapat gutay-gutay po siya, mga minamahal. Alam niyo po doon sa amin, mga minamahal, bali 3 po sila, 2 pulis, mga minamahal, 1 civilian, mga minamahal, binanatan po sila ng M203 Grenade Lancer, mga minamahal. Napuruhan po sila, mga minamahal. Alam niyo po yung mga katawan nila sampay-sampay doon sa mga sanga ng kahoy, mga minamahal. Ganun po kalakas yung M203 Grenade Lancer, mga minamahal. 2 di pa lang po, mga minamahal, pumutok, mga minamahal, sa kanyang harapan, mga minamahal. At ano po nangyari, mga minamahal? Iningatan po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kamangha-mangha po talaga, mga minamahal, ang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung hindi po tunay ang Diyos natin, nag-iingat, nagliligtas dito ang ating mahal na kapatid, wala na po, mga minamahal. Kaya po, sino po ang manlulupaypay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon? Ito, ginagawa ng ating dakilang Diyos na buhay upang tayo ay tumatag sa ating pananampalataya. Huwag tayo manghina, mga minamahal. Kaya nga, ang mga webcast viewers po, mga minamahal, para po sa inyo ito, mga minamahal, upang mapatunayan na ang Diyos ay buhay sa ministeryong ito, upang kayo din po ay pagpalain, mga minamahal. Kaya po, umantabay lang po kayo, mga minamahal, sa mga viewers, sa webcast viewers, mga minamahal. Ganun din po sa YouTube channel subscribers, sa mga minamahal. Makikita nyo po, tapusin nyo po, mga minamahal, kung mayroon po kayong mga karamdaman, mga problema, mga minamahal,
Nasalanganin po kayo mga minamahal. Makinig lang po kayo mga minamahal. Magkaroon kayo ng pananampalataya. Pagkatapos po ng gawain mga minamahal, kinabukasan po, makikita niyo po mga minamahal. Dahil sa inyong pananampalataya, kayo po ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po mga minamahal, pinahintulot po ng ating pinakamamahal na Panginoon na siya po tamaan ng COVID mga minamahal. Ang kaisipan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi po natin alam mga minamahal. Bali, 3 beses po siya mga minamahal na bali sinubaptis mga minamahal. At doon po mga minamahal sa pangalawa mga minamahal, nagkaroon po ng nalus po yung pong resulta mga minamahal. But ang ating mahal na kapatid, nabanggit niya lahat ng sintomas ng COVID po nasa kanya mga minamahal. Hanggang sa dumating po yung pangatlong swab, nag-positive po siya mga minamahal. Mutang inunor po mga minamahal yung pang-apat mga minamahal. Yung ating mahal na kapatid dapat nasa Tarlac na po ng ikatlong swab mga minamahal. Kaso ang kapamahalan ng ating pinakamamahal na Panginoon yung pang-apat, nagkaroon po ng resulta. At ang ating mahal na kapatid, ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay na siya po ay tamaan ng COVID-19 upang ang lahat ng mga tao, mga minamahal, mga kasamahan niya, maging sa gobyerno, mga minamahal. Ginagawa ng ating dakilang Diyos na ito sa ikalululhati niya dahil sa panalangin na rin po ng ating pinagpalat nilingsan, ating minamahal, ginagalang na ating minamahal na magulang sa mahal na Panginoon, sa lahat na kanilang mga anak, sa lahat ng minamahal na manggagawa, naroon po yung katugunan ng panalangin, mga minamahal. At doon po, pinahintulot ng mahal na Panginoon sa bandang huli, mga minamahal, panghawakan lang po natin ang ating pananampalataya at huwag tayong bumigay, huwag tayong mag-alinlangan. Sapagkat ang tulong ng ating pinakamamahal na Panginoon sa bandang huli po, mga minamahal. Kaya nagtiwala po siya ang ginawa niya, nagpuri po siya ng umaga, tanghali, hapon, mga minamahal. At doon po, nakita ng ating pinakamamahal na Panginoon ang pagtitiwala ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, at nalugod po ang ating pinakamamahal na Panginoon. At yung pang-apat na swabtis, mga minamahal, nagbunga po, nagresulta ng negative na po siya, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po, mga minamahal, kabuti, kadakilang ating pinakamamahal na Panginoon sa atin. Praise the Lord po, mga minamahal, sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher. Ang kapurihan kaluwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pinakamataas na papupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat tayong sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. Ganun din po, doble paggalang sa ating minamahal at ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganun din po sa blessed memories and cherish the blessed memories and teaching of our dear Mama dear, ating beloved Assistant Pastor Dina C. Almeida. Ganun din po sa kanya mga anak, manugang po, magandang umaga po, mga minamahal. Sa inyo po mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher sa kanyang mahal na anak, nakatuwang niya po, mga minamahal, ating beloved Sister Vine, minamahal ating mga beloved elder na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, sa mga baguhan, mga minamahal, ganun din po sa webcast viewers sa ating Facebook live streaming, sa YouTube channel, sa subscribers po, mga minamahal, magandang umaga po sa atin mga minamahal. God bless po mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Maria Reyes po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Brother John Amaro po. God bless po. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pagdadakila, at ang pinakamataas na pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. At ako din po ay bumabati ng dobleng paggaling sa ating dearly beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, and we always cherish the memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, gayon din po sa kanilang mga beloved children, at sa lahat po ng ating beloved workers, at sa inyo, sa lahat ng ating beloved kapatiran. Ako bumabati ng isang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah.
Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbibigay niya ng kalakasan, kalusugan, sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat ng nakaraang Martes ako po ay nagdiwan ng aking kaarawan sa laman. Amen. At Praise the Lord. labis kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na dinagdagan na niya na naman po ng isang taon ng aking buhay. At kaya nagpupuri, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa lahat ng pagpapala na pinagkakalob niya sa amin. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ako na dati-rati po ako ay talagang matagal na nawalay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ngunit sa unang panalangin na ating dearly beloved pastor, andyan po na ako'y muling kinahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus upang ako'y muling makapaglingkod sa Kanya, mga minamahal. Amen. Praise Kaya the Lord. lagi talagang hindi ko po makaligtaan na pasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sapagkat kung hindi ako muling kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hindi ko po alam kung saan po ako pupulutin ngayon, mga minamahal, sapagkat noon po, mga minamahal, nung ako po ay nawalay sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, andyan po ang napakagulong buhay, mga minamahal. Talagang wala pong kapayapaan ang aking puso't isipan, mga minamahal. Andyan po ang mga bisyo, mga minamahal, mga gawain makasanlibutan po, mga minamahal, na tunay nga po na hanggang sa noon po, mga minamahal, nung ako ay nawali sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, andyan po na ay yung abang lingkod, mga minahal, na kasama ang aking mga kaibigan, na talagang lumalabas po kami ng gabi, mga minamahal, upang makipagsayahan, mga minamahal, na mga ganitong oras, andyan pa po kami sa lansangan, mga minamahal, na talagang nagkakasiyahan po, mga minamahal. Ganyan po yung buhay ng abang lingkod, mga minamahal, nung ako ay nawali sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At andyan din po ang pagsuot ng walang kabanalan, mga minamahal, na talagang isa sa mga dahilan, mga minamahal, na hindi po ako nakapagpatuloy sa paglilingkod, mga minamahal, sapagkat noon po, mga minamahal, pag tuwing ako ay dumadalo, mga minamahal, sa aking pag-uwi, mga minamahal, talagang dumadaan pa po ako sa mga mall, nagsi-CR po ako, mga minamahal, upang magpalit lamang po ng aking kasuotan, sapagkat ako nga po, mga minamahal, ay nahihiya na makita ng aking kakilala na sa ganitong kasuotan, mga minamahal. Ngunit nung ako ay tinawag muli ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal, talagang ang pagsuot ng walang kabanalan, mga minamahal, ayan po ay lubos na binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Talagang pinakita niya po sa akin na pagsusuot ng may kabanalan, mga minamahal, ay talagang napakaganda sa paningin, mga minamahal. Hallelujah. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na way back 2010 po, mga minamahal, nung ako po ay na-diagnose na mayroon po akong thyroid cancer, minamahal. At andyan nga po, mga minamahal, sa yung karamdaman kong ito, mga minamahal, talagang sabi ng aking doktor, mga minamahal, sa dako ng Bilefer, mga minamahal, na talaga 2 years na lamang po ang itatagal ng aking buhay, mga minamahal. At kailangan ko daw po talagang maipatanggal yung tumor sa aking thyroid, mga minamahal, sapagkat yung nakita nilang bukol dito, mga minamahal, ay sobrang malignan nga po, mga minamahal, at ganun, at masyado daw pong mabilis kumalat, mga minamahal. Ganun po ang sabi ng aking doktor, mga minamahal. Ngunit pinaisip sa akin ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus na
ako ay muling maglingkod sa kanya mga minamahal, sapagkat that time po mga minamahal, ako pa po ay hindi pa ako pa po ay backslider pa minamahal. Kaya ako po ay unti-unti pong dumalo muli sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At andyan po mga minamahal na talagang akin pong tinugon ang mga kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, lalo na po sa ako po ay nag-alay ng mga pag-aayon ng mga minamahal at talagang dumalo po ng 3 beses sa isang linggo at natuto pong nagpuri sa tahanan mga minamahal. At alam niyo po ang aking karamdaman na yan mga minamahal, talagang unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo po, yung aking bukol dito mga minamahal, talagang pinabiopsy ko pa po yan mga minamahal. At sabi ng aking mga kakilala, sabi nila, bakit ko daw pinabiopsy? Once na pinabiopsy ko daw po minamahal, dapat ipatanggal ko na agad sapagkat nasaktan daw yung tumor, lalo daw pong mas mabilis na kakalat yung mga cancer cells, mga minamahal. Ngunit andyan po na nagtiwala na lamang ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Yung mga nararamdaman kong mga pananakit noon, mga minamahal, talagang hindi ko na po yan nararamdaman, mga minamahal. Hallelujah. Kaya lubos-labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat mula noong 2010 hanggang ngayon mga minamahal, talagang yung abang lingkod, andyan po na talagang taglay-taglay pa rin ang kalakasan, ang kalusugan, ang kaisa-isang buhay na patuloy na pagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pag-provide niya ng aming mga pangailangan. Magmula nagkaroon ng pandemic, mga minamahal, tunay nga po na kahit ni minsan hindi kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapalang physical, financial, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patutuo. Ayon sa patutuo ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, nung di pa po siya nakakilala, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, ay nasa buhay makasanlibutan, mga minamahal. Kababaeng tao, mga minamahal, miinom ng alak, mga minamahal. Walang kabanalan, ganyan po talaga nung tayo po, mga minamahal, ay nasa nakagisnan po nating reliyon, mga minamahal. Hindi po sa paninira, mga minamahal, sapagkat tayo po nagpapatuto, mga minamahal, na tayo po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. At doon po, mga minamahal, nung tumalikod po siya sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, malamang dumating po yung paalala sa kanya, mga minamahal, na karoon po siya ng cancer, mga minamahal, bukol po, mga minamahal. At sabi nga po sa Villaflor, mga minamahal, 2 taon na lang po yung tatagal ng kanyang buhay, mga minamahal. Sapagkat lumalala po, mga minamahal, yung kanyang karamdaman. Yung po, mga minamahal, pinabiopsy po, mga minamahal. At yung pong sinabi sa kanya, mga minamahal, kung nabiopsy, yung mga cells, mga minamahal, mabubuhay po yun, mga minamahal, at kakalat po yun, mga minamahal. Ngunit nagtiwala po siya sa panunumbalik niya, mga minamahal. Ang tanging sandata na ginawa niya, pananampalataya, dumalo ng 3 bisis, mga minamahal. At doon po nakanta ng ating mahal na kapatid, ang kahabagan ng ating dakilang Diyos sa pangunang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almidad sa lahat ng minamahal na manggagawa. Siya po pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Narito po, mga minamahal. Siya po nagpapatuto, malusog na katawan po ano sa Kanya na ngayon na biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, mga minamahal. Awit na po ang ating mga minamahal, mga kapatid. Mga minamahal. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Children's Choir. Yeah, praise the Lord.
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord. Ang sabi ng iba sa atin, ako ay bata pa. Yung mag-isa dahil bata pa nga. Nangangamba, natatakot, minsan nadarapa. Mahirap ang damdamin kahit bata pa nga. Munting bata man akong tignan, ngunit di naman sa isipan. Sa puso ko ay may awitin sa'yo nakaraan. Munting tinig ko iyong pakinggan, simpleng awit ika'y hahandugan. Pasasalamat ko sa'yo dahil inibig mo kahit bata ako. Ang sabi ng iba sa atin, ako ay bata pa. Di pa raw marunong mag-isa dahil bata pa nga. Nangangamba, natatakot, minsa'y nadarapa. Mahirap ang damdamin dahil bata pa nga. Munting bata man akong tignan, ngunit di naman sa isipan. Sa puso ko ay may awitin sa'yo nakaraan. Munting tinig ko'y iyong pakinggan, simpleng awit ika'y hahandugan. Pasasalamat ko sa'yo dahil inibig
Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless. Mahal na kapatid, beloved children, sa papuring awit talay po, yung sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tulad po ni Haring David, mga minamahal, musmus pa lang siya, bata, mga minamahal, siya na po yung nagpupuri, mga minamahal, ng 7 bisis sa loob ng isang araw, mga minamahal. Nalugod po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa batang si David, mga minamahal, kaya po pinagpala siya, binigyan ng kalakasan, ginawang hari ng Israel. Si Haring David, sapagkat bata pa siya, nalugod ang ating pinakamamahal na Panginoon. At ginawa po siyang hari, mga minamahal. Siya po naghari sa Israel ng 47 years, mga minamahal. Dahil sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, na musmus pa lang po siya, mga minamahal. Kaya po, mga bata, mga minamahal, mga kapatid, mga bata, pagpatuloy niyo po yan, mga minamahal, sapagkat lubos na nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon sa mga bata na nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tinatawagan ko na po ang ating beloved John Amaro po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Christine Cualquira. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Praise po the lamang. Lord. At ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating mahal na pastor, Evangelist Amen. Valdistran Almeida, and we always cherish the blessed teachings and memories of our dearly assistant pastor, Lily Amen. Almeida. Praise the Lord. Ganun po sa kanilang mga beloved Almeida childrens. At ganun po sa ating mga beloved pastoral workers, pangasiwa po ng ating beloved order preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong beloved daughter, at sa mga elders po na kapiling natin ngayon, at sa inyo po mga beloved ko mga kapatiran, baguhan man o datihan, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na binigyan na po niya ako ng pagkakataon upang purihin, luwalhatiin ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa lahat ng mga pagpapala, mga himala at mga paalala na pinagkaloob niya sa aking buhay. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa kanya pong pag-iingat. Hallelujah sa aking pagtatrabaho nung nandoon ako sa ibang bansa, mga minamahal. At hallelujah sa ilang taon ko pong pagtatrabaho at sa kanyang pag-iingat sa akin sa aksidente, mga minamahal na nangyari man, ngunit hindi niya ako pinahamak. Nung last April 7, 2019, mga minamahal, mga alas 3 po ng hapon yun, mga minamahal, nagagaling po ako doon sa dako po ng Yanbo. At loaded po ng 30 tons yung trailer tank na minamaniho ko po ng chemical para po sa Shell Lubricant Arabia, mga minamahal. Nasa last lane po ako, mga minamahal, at nagtaka po ako doon sa kutsi na tinitingnan ko po sa aking side mirror na akala ko po nagbibiro lang, mga minamahal, na napakatulin po ang takbo niya, mga minamahal. At habang palapit siya ng palapit, 4 lanes po ang karsada, mga minamahal. Pagmula po sa first lane, nag-second lane, at hanggang nag-third lane siya, mga minamahal. At habang palapit siya, akala ko nagbibiro lang, mga minamahal. Ngunit laking gulat ko po, mga minamahal, na bigla pong kumalabog doon sa left side ng aking stepboard ng truck na aking minamaniho, mga minamahal. At habang kumalabog na po doon, mga minamahal, nagtudo po ako ng busina, mga minamahal. At nakaidli pala yung Arabong driver, mga minamahal. Sa kanya pong pagkataranta, pinihit po ng todo pakanan yung kanyang steering, mga minamahal. Kaya humarang na po siya doon sa harapan ng aking truck na minamaniho. At sa bigat ng karga, mga minamahal, hindi po kaagad makahinto yung truck. Kaya
kung italon ko man sa shouldering, matumbay yung truck na aking minamaniho, mga minamahal, pati yung chemical, kaya spill yung sa kalsada, mga minamahal. Kaya ang ginawa ko, nag-rebuke na lang po ako ng in Jesus' name, hallelujah. Kaya nakaladkad ko po yung kotse, mga minamahal, siguro mga 2 metro, mga minamahal. At ang gulat ko po doon, mga minamahal, dahil napakainit po nung time na yun, nag-53 centigrade Celsius yung init nung time na yun, mga minamahal, na bigla pong umusbok po yung napakakapal na usok doon sa harapan ng truck. Akala ko nasunog na po yung kotse o kaya nasunog na po yung harapan ng aking minamanihong truck, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil na naitalon po sa driver na Arabo yung kanyang kotse doon sa shouldering, mga minamahal, sa bandang kanan. At nandyan pa rin yung usok, mga minamahal. Kaya nung huminto ako, mga minamahal, nakita ko po yung laman ng kotse, nagsibabaan yung driver na Arabo at saka yung kanyang asawa at 2 anak na maliliit, mga minamahal. At ilang minuto, mga minamahal, dumating po yung pulis at huminto ako, nakahazard na yung truck, mga minamahal, dahil malalim po yung shouldering. At sabi ng pulis, nakita ko po ang nangyari, hindi ikaw ang may kasalanan dahil nandito ka lang sa linya mo. Kaya sabi niya, may tumawag sa kanya na naararo mo daw yung kotse. Tiningnan yung nangyari sa kotse, mga minamahal. Ang expect sa pulis na namatay yung sakay lahat ng kotse, mga minamahal. Kaya ang sabi ng pulis, bumaba ka at sumigaw ka ng alhamdulillah. Kaya ang alhamdulillah, kasi mga minamahal sa Arabo ay glory to God sa English. Kaya sumigaw ako ng glory to God. Sabi ng pulis, bakit? Ano yung sinasabi mo? Sabi ko, parehas lang yan sa alhamdulillah at glory to God. Sabi niya, praise the Lord. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil ang pinagtataka ko kung saan nanggaling yung usok, pati yung mga nakakakita, ang sinisilip nila yung kotse, hindi naman nag-leak yung gasolina at sinisilip din yung harapan ng aking sasakyan, mga minamahal na minamaniho. Wala namang hallelujah, nag-leak na diesel o kaya preyon ng aircon, mga minamahal. Kaya grabe po ang himala at pag-iingat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Na hindi po ako pinahamak dahil alam niyo po, mga minamahal, doon sa ibang bansa, kapag na-aksidente ka, kahit kasalanan pa nila, sasabihin nila na hindi sila ma-aksidente kung hindi kami dumating, kaming mga expat doon sa ibang bansa. Kaya grabe po ang pag-iingat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na pati yung kotse, maliit lang po yung gas-gas ng kotse at doon sa unit na aking minamaniho, nabasag lang yung lens sa, hallelujah, sa headlight, mga minamahal, sa right side. Kaya grabe po, at sabi pa ng pulis, ilang taon na siyang nasa kalsada, yung aksidente pa lang yun ang hindi siya makapaniwala na hindi namatay yung sakay ng mga kotse. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa kanyang pag-iingat sa akin. At ganoon din po, mga mahal sa hallelujah, Arabo na mga sakay ng kotse at sa kanyang asawa at 2 anak. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya sa akin, sa aking pagmamaniho dito, paghatid sundo sa mga kapatiran. Last Sunday, mga minamahal, nagkaroon po ako ng aberya doon sa dako ng Bayangbang. At nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na hindi po ako iniiwanan ng ating mga kapatiran dahil wala po akong kakilala doon, mga minamahal, na mahiraman ko po ng jack at tyrants, mga minamahal, dahil lata na po yung packing ng jack na aking dinadala, mga minamahal.
kahit na ako naligo ako sa ulan nung time na yon dahil malakas pang ulan nung time na yon. Ngunit nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na nandyan yung malasakit at ilang aberya na po ang nangyari. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na hindi po ako iniwanan ng aking mga hinahatid. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus at sa pag-iingat niya sa amin, sa bawat araw, sa aking beloved wife at sa aking beloved son, sa kanyang trabaho, sa kanila pong pagbiyahe, saan mang parte dito sa Luzon, sa Visayas at sa Mindanao, dahil naglaland trip lang po sila mga minamahal dahil dinadaanan po nila yung mga bayan-bayan na mayroong mga Hallelujah Project, yung kanilang kumpanya mga minamahal. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala na yan, magmula sa pinakamalit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, sa pinansyal, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. At bago po ako magtapos, ako po ay mag-alay ng papuring awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Kay ganda ng buhay ko, magmula nang makilala ka, sa lungkot ng nakaraan, ngayon naging masaya. Salamat po, Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tulad ko'y inibig mo, nilinis at inako mo lahat ng sala ko. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Sa tulad kong dukha lamang, O Panginoon, Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo. Hallelujah. Praise the Lord. Bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Praise the Lord. Kaya ngayon aking laan ang panahon at kalakasan, iniwan ang kalayawan nitong sanlibutan. Kung dumating man ang sandali na ako'y kukunin na tungo sa iyong kaharian na siyang inilaan. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal. Amen. Praise the Lord. Sa tulad kong dukha lamang, O Panginoon, Panginoon, gamitin mo
ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patuto at sa papuring awit alay sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamalaking tinatawagan na po ang ating beloved Christine Cualquiera. Sundan po siya ng ating beloved Norman Entrada. Bago po magpatuto ang ating mahal na kapatid, ipanalangin po natin muna ang ating coffee break, mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Amamang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kami po ay nagpupuri papasalamat, mahal na Panginoon, sa kaloob mo naming coffee break, mahal na Panginoon, upang maging gising ang aming diwa, mahal na Panginoon, patuloy ka na yung papurihan, pasalamatan sa lahat ng kabutihang kagandahan loob mo sa aming buhay, mahal na Panginoon, sa walang hanggang pag-ibig mo, hanggang sa pangangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan na siya ang tanging aming kayamanan, mahal na Panginoon, ang iyong banal na salita na aming buhay, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, basbasan na pagpalain mo po, mahal na Panginoon. At ibalik mo po na makalibong bisis, mahal na Panginoon, sa mga ginamit mo, mahal na Panginoon, sa breaking na ito, mahal na Panginoon, maging sa nga nagpagal nito, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po kaming lahat, mahal na Panginoon, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Tuloy na po, mahal na kapatid. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbati at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Yesus Praise po the Lord. lamang. At ako po ibabati na po ng magandang daling araw na po sa ating pong beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, at hindi inaalala ang banal na aral at turo ng ating pong beloved assistant pastor Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang kanila pong mga beloved children at sa ating pong mga beloved manggagawa at sa inyo pong mga beloved kapatiran, baguhan man po o datihan, at sa ating mga beloved live webcast viewers. Muli ako po ibabati po ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa patuloy po na kalakasan niya po, na pinagkakaloob niya po sa akin sa mga oras na ito, dahil way back po, since na pinanganak po ko, andyan na napakarami ko pong karamdaman, at hindi ko po malilimutan yung pagkakaroon ko po ng UTI tsaka anemic ko po, kasi every time po na pinapacheck up po ako ng mga magulang ko, yun po palagi yung findings ng doktor. At that time po, hindi po kami mainit na naglilingkod sa mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, mga minamahal, magmula nung kinahabagan kami ng mahal na Panginoon, na gamitin po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kahabagan din po ng mahal na Panginoon. 3 times a week din po kaming nakadalo na po mga oras na yon. Alam niyo po, sa unat dalangin ng beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, andyan na instantly pinagaling po ko nating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Yesus. Bagamat sa mga ilan po sa atin sa mga nandito po ay narinig na po ito na paulit-ulit, pero hindi ko po pasasawaan na pasalamatan ng mahal na Panginoong Yesus, kasi every time po na na-imagine ko, talagang andyan na naaalala ko palagi ang kabutihan ng mahal na Panginoong Yesus, kung paano niya po kami pinag-ingatan sa mga oras na yon. Alam niyo po, mga minamahal, nung nagkaroon po kami ng convention sa Baguio, September 2019 po, andyan na pauwi na po kami, pababa na po kami noon galing pong Baguio. Andyan na nagulat na lamang po kami, biglang huminto po yung sasakyan po na namin po sinasakyan, hininto po ng driver. Yun po pala, pagtingin po namin sa harapan po namin, tuloy-tuloy na po yung pagragasa ng lupa. Alam niyo po, mga minamahal, sa mga oras na yon, alanganin po kaming maligtas once na hindi po huminto yung lupa na yun, kasi po sa bandang kanan po namin, panigurado pagbababa po kami doon, bangin na po, batid na po natin yung daanan po doon sa Baguio. Talagang
nasa gilid lang po agad-agad yung bangin. At sa bandang likuran naman po namin, nandyan po na sunod-sunod po yung mga sasakyan na nakasunod po sa amin. Kaya alanganin po kami kaagad makaatras. At titingin naman po kami sa kaliwa, bahagi po namin ay yung tuloy-tuloy po na pagragasa po ng lupa. Alam niyo po sa mga oras na yun, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil po dyan na kinahabagan niya po kami na makapakinig po ng kanyang banal na salita at tinuruan din po tayo ng ating pong beloved Pastor Wildis Chad Almeda na kung tayo nasa gitna ng kagipitan, nandyan po na tumawag lamang po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sumigaw ng hallelujah in Jesus' name. Alam niyo po sa mga oras na yun, kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, pinaisip po yun ng mahal na Panginoong Hesus na ako po'y tumawag sa Kanya, mag-review po ng hallelujah in Jesus' name po. Andyan na napagaya na rin po yung mga kaklase ko po na nakapaligid po sa akin. Alam niyo po sa himala ng mahal na Panginoong Hesus, after a minute lamang po yung landslide na po na yan, nandiyan na pinahinto po yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Kaya andyan po na nakauwi po kami ng ligtas po sa aming kanyang-kanyang tahanan po. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa mga oras na sa panahon na ito na puro karamdaman, puro pandemic ang mga balita po sa ating paligid na nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dyan na hindi niya po tayo pinababayaan. Alam niyo po mga minamahal, ang iyong abang lingkod, binalikan na naman po ako ng trangkaso noong nakaraang Wednesday po. Alam niyo po, nais ko pong i-share po sa inyo na bago po yung araw ng Wednesday na yun, Martes pa lamang po inuudyukan na po ako ng mahal na Panginoong Hesus na mag-stay in na po ng Thursday at saka Friday po. Kasi may pinagpipray po ako na isang bagay po na andyan na sa sobrang pag-aalala ko talagang andyan na parang binaliwala ko po yun. Alam niyo po mga minamahal, nung pagdating po ng Wednesday, andyan na talagang binalikan po ako ng karamdaman ko, ng trangkaso ko na yun, andyan na doon pinaalala ng mahal na Panginoong Hesus yung inuudyok niya po sa akin na nais niya na lamang po ako mag-stay in para itiwala ko na lang sa mahal na Panginoong Hesus ko naman po pinapanalangin ko po. Alam niyo po mga minamahal na kung dati-rati po yung unang dalawang trangkaso ko po noon kasi bali pangatlo na po yung ngayon. Yung unang dalawang trangkaso ko na yun, alam niyo po, pangatlong araw pa lang lamang po andyan na sobrang sakit pa rin po ng katawan ko, ng ulo ko. Dumating po sa point na hindi po ako nakadalo po ng overnight. Pero sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa araw na ito andyan na alam niyo po nung nagkaroon po ako ng lagnat nung Wednesday. Alam niyo po nung magmamadaling araw po nung Huwebes po, andyan na binaba na po agad ng mahal na Panginoong Hesus ang aking lagnat. Kaya Amen. pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoong Hesus na pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon dahil sa mga oras na ito, andyan na nakadalo po ako sa overnight prayer na ito dahil po andyan na ako po'y gradually pinagaling na po nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Nais ko rin pong pasalamatan ng mahal na Panginoon na maalala ko rin po yung beloved elder po natin na sabi niya po na yung maliit man o malaking pagpapala, dapat pasalamatan natin yan sa mahal na Panginoong Hesus. Dapat i-include po natin yan sa atin pong testimony. Alam niyo po, maalala ko po, ang iyong abang likod, wala pa po akong permanent job, talagang part-time pa lamang po. Andiyan na, nagdi-desire po ako magkaroon po ng isang instrumento na sabi ko, mahal na Panginoon, nais ko itong bilhin. Pero wala po akong ganun kasapat na pera po para mabili yun. Pero nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus, sa himala po ng mahal na Panginoong Hesus, ang iyong abang lingkod, lahat po ng mga na ano ko po noon sa part-time ko po, na pag-ipon-ipon ko po yan. Sa tulong at habag po ng mahal na Panginoong Hesus, magtapat lamang po tayo sa Kanya. Yung desire po ng puso natin, nandiyan na ibibigay po yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Alam niyo po yung instrumento po na yun, na instruments po na pinapanalangin ko po sa mahal na Panginoong Hesus, na dati pinapanalangin, dati pinapangarap ko lamang po yan, bilang pag-practice-practicean ko po yan. Andiyan na, binigay po yan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya lubos-lubos ko po yan na pinapasalamatan sa mahal na Panginoong Hesus. At higit na pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon yung pagpapalang spiritual na patuloy niya po kaming ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit po. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon.
Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Christine Cualquiera sa pinagpalang patotoong yan. Tunay po manamahal na talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan manamahal na grabe mag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At tunay manamahal na talagang grabe ang mga karamdaman ngayon, lalo na po yung trangkaso manamahal, talagang paikot talaga. Ngunit napakabuti na po na ating pinakamamahal na Panginoon dahil nandyan na nag-iingat at nagpapagaling po sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At ako po'y ang pinakamataas na pagpupuri paglulhati ay para po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At ganoon din na ako po'y bumabati ng dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeda. Ganoon din sa ating Assistant Pastor Linz Almeda sa kapahintulutan po ng ating beloved Ordained Preacher. Ako po'y bumabati po sa inyo ng magandang madaling araw na po, manamahal. At isa pong dakilang pribilehiyo, manamahal, na grabing pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon na muling makatayo, manamahal, sa inyong harapan. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo, manamahal, sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Amen. Praise the Lord. Ating pong dinatawagan ang ating beloved brother Norman Entrada, kung sa po'y handa na po. At ating pinaghahanda ang ating beloved sister Mirasol de Vera. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise At the Lord. ako rin po ay bumabati po sa ating pong mahal na Pastor Evangelist Will Estrada Almeda. At yun din po sa mga ginintuang aral po ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda. Sa kanila pong mga beloved children. Ganun po sa ating pong beloved Ordained Preacher, sa kanya pong mahal na anak, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa ating pong mga beloved elders. Isa pong mapagpalang umaga na rin po, mga minamahal. At ako rin po ay nagpupuri, papasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil muli ako po ay binigyan muli ng pagkakataon na ako po ay makapagpasalamat. Nais ko munang pasalamatan yung patuloy po na kalakasan na pinagkakalupo natin pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang sa mga oras na ito at ganoon din po yung pag-iingat din po sa aking sambahayan. Nais ko pong pasalamatan yung kagalingan, mga minamahal na mga karamdaman. Ako po taglay-taglay ko po yung karamdaman, mga minamahal na sakit sa kidney nung araw, mga minamahal. At yun po yung nagdulot din po, mga minamahal, ng pagkakaroon po ng high blood, mga minamahal. Doon din po yung sakit sa puso. Tunay po na nung mga panahon na yun, mga minamahal, ako po dumanas po ng kahirapan po dahil napakamahal po ng gamutan. Andun din po yung nai-stress ka, mga minamahal, wala kang kapayapaan sa puso't isipan. Nung mga time na yun, mga minamahal, napag-isip-isip ko, mga minamahal, yung aking mga pagbibisyo, mga minamahal, at nung ako po nagkaroon ng karamdaman, mga minamahal, doon ko po naisip na ako po magbago, mga minamahal. Subalit, andun na po yung mga karamdaman, mga minamahal, bunga po ng pagbibisyo. Tunay po na talagang nung ako'y dumaranas, mga minamahal, ng sakit, dulot po ng karamdaman, talagang ako po natuto pong manalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako po'y nananalangin, mga minamahal, na kung saan ako po ay gagaling at saan ko po mahahanap, mga minamahal, yung kapayapaan, mga minamahal. Tunay na
ako po'y nung ako po'y nagkaroon na ng karamdaman, nung inamahal, ako po'y naging palasimba na mga inamahal. Marami po akong napuntahan din ng mga simbahan, mga inamahal. Nananalangin na sana ako'y gumaling, mga inamahal, dahil wala naman po akong pantustos na sa gamutan, mga inamahal. Subalit napakabuti, napakabait natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil siya po ay aking nasumpungan, mga inamahal, sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Way back 1999, mga inamahal, ako po ay lumuwas po ng Maynila, galing po ng Leyte, mga inamahal. At nahanap ko ating gawain, mga inamahal, sa dako po ng Cunita, at tunay po na ako po'y tumanggap, mga inamahal, at nagpabautismo. At sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon, nung time na yon na ako po'y kanyang pagalingin, at ang sabi ko, mahal na Panginoon, kung ako'y gagaling dito na ako, sabi ko nung mga time na yun, mga inamahal. Kaya't ako po'y nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil sa akin pong patuloy na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po'y hindi ko namalayan, mga inamahal. Ako po'y gradual po na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Alam niyo po, mga inamahal, sa karamdaman ko sa bato, mga inamahal, may mga panahon na talagang nahihirapan po kung umihi talaga, mga inamahal. Subalit sa akin patuloy na paglilingkod, mga inamahal, naramdaman ko, mga inamahal, talagang ako'y unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ano din po yung high blood ko, mga inamahal, nung way back 2003, mga inamahal, nung ako po'y nagpa-medical, mga inamahal, dahil kukuha po ako ng license, mga inamahal, driver's license. Doon ko po na patunayan, mga inamahal, dahil ang akin pong blood pressure, mga inamahal, talagang ito po'y nag-normal na rin po, mga inamahal. Kaya yan po'y lubos-lubos kong pinasalamatan sa pinakamamahal ng Jesus. Ganun din po sa aking patuloy po na paglilingkod sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, hanggang sa ako po'y mapadako po dito sa Pangasinan. At nakita ko po, mga inamahal, kung paano po ang ating pinakamamahal na magpala, paano po mag-ingat. Alam niyo po, mga inamahal, dahil nung ako po'y nasa Maynila, mga inamahal, nahirapan po talaga akong makahanap ng trabaho dahil po doon sa aking karamdaman, mga inamahal. Dahil ako po'y bumabagsak po talaga sa medical, mga inamahal. Yung huli ko pong in-applyan, mga inamahal, maalala ko po yung Andox, mga inamahal, na kung saan ang akala ko po ay talagang ako po ay matatanggap na. Subalit nung pagdating po sa physical test, mga inamahal, talagang bumagsak po ako, mga inamahal, dahil nakita talaga nila na sa ano pa lang po, mga inamahal, at ang sabi po ng doktor, talagang hindi kita pwedeng pagbigyan dahil ako naman ang masisira, sabi. Sapagkat ako po ay nag-iusap sa kanya, mga inamahal. Hanggang sa ako po ay makarating po dito sa padako po dito sa Pangasinan, mga inamahal. At nakitira sa aking mahal na uncle, mga inamahal, sa dako ng Kalasyaw. Alam niyo po, talagang ako po ay nagpupuri na pasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil pagdating ko po rito, mga inamahal, ako po ay may mga tao na talagang tumulong sa akin, mga inamahal, para ako po ay makapasok po dyan sa dako ng Dagupan, mga inamahal, sa isang department store. Subalit iniwanan ko po yun dahil hindi po ako nakakadalo, mga inamahal, dahil walang day off po yung trabaho doon, mga inamahal. At tunay po na talagang ako po ay inuusig po ng aking mga tiyuhin ko, mga inamahal, dahil bakit iniwanan ko daw po yung trabaho na yun na napakaganda, mga inamahal. At tunay po na sinisi nila ako, pati po yung tipong gawain, mga inamahal, dahil ito daw po yung naging sanhi kung bakit iniwanan ko po yung trabaho na yon. Subalit
Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ako'y nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako'y pagkalubuan niya ng pagkakitaan. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, kahit anong trabaho ang ipagkaloob niya sa akin, basta yung ako po ay makakadalo po ng 3 beses, Panginoon mahal. Kaya nung time na yun, Panginoon mahal, talagang ako po muna ay nagtiis, Panginoon mahal, kung ano pong mayroong pagkakitaan nung time na yun, Panginoon mahal. Tunay po na sinubukan ko pong pumasok bilang tagahugas po ng mga buti po dyan sa dako ng Kalasyaw sa Cardoso, Panginoon mahal. At tunay po na talagang napakahirap po, talagang napakaliit ng sahod po, Panginoon mahal. Subalit hindi ko nararamdaman yung hirap, Panginoon mahal, dahil yung ako po ay nakakadalo ng 3 beses, Panginoon mahal, ay talagang ano po yung aking kagalakan, Panginoon mahal. At ako ay nagpupuri, nagpasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil isang araw, Panginoon mahal, ginamit po yung aking tiyahin, Panginoon mahal, na wala pong ginawa kundi mangusig sa akin nung mga panahon na yun, Panginoon mahal. Ginamit po siya, Panginoon mahal, upang mayroon siyang makilala, Panginoon mahal, na isa pong mayaman, Panginoon mahal, dyan sa dako ng Dagupan, Panginoon mahal. Isa pong Chinese. At nakilala niya at nirekomenda niya ako, Panginoon mahal, na kung po pwede po ako doon, Panginoon mahal. At hindi na po ako tumanggi, Panginoon mahal, dahil talagang gusto ko talagang kumita, Panginoon mahal, ng mga panahon na yon. At ako po nagpupuri, nagpasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yun pala yung pagpapala natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil alam niyo po, napakayaman po nung Chinese, Panginoon mahal, siyang po yung sasakyan niya. Bali, ang gagawin ko, Panginoon mahal, linisin ko lang, asikasuhin ko lang po yung mga sasakyan nila, Panginoon mahal. At ako po'y nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung ako'y napadako sa kanila, mga minamahal, hindi ko sukat akalain na yung aking magiging tulugan, mga minamahal, talagang masasabi ko po, mga minamahal, na talagang napakaganda, mga minamahal, dahil Amen. Praise the Lord. bagong gawa, tapos naka-tiles, naka-bubida, mga minamahal, tapos pinturado, tapos paglabas ko, mga minamahal, nandun na yung andun na po yung CR, may shower po siya, mga minamahal, tsaka may electric pan, tapos nilagyan po ng yun po yung naging tulugan ko, mga minamahal. At habang nandoon po ko, mga minamahal, ay naisip ko, napakabait natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil Praise the Lord. nung ang tinitirahan ko dati, mga minamahal, doon sa dako nung Kalasyaw, yung doon sa may PNR po, mga minamahal, PNR site. Yung tinitirahan ko natin, pinitirahan ko, mga minamahal, pagka tinignan mo talaga sa malayo, mapagkakamalan mo talagang palikuran, mga minamahal, dahil tagpi-tagping yero lang po, lamang po, mga minamahal. At tunay na nung nandun na po ako na talagang naisip ko ng gusto, mga minamahal, kung gaano kabuti ang pinakamamahal na Jesus, dahil sabi ko, inilipat niya ako mula doon sa aking dating tinitirhan. At higit pa roon, mga minamahal, dahil grabing kahirapan nung araw, mga minamahal. Kuminsan, mga minamahal, isang kain sa isang araw lang, mga minamahal. Subalit nung ako po napunta doon sa mayamang Chinese, mga minamahal, talagang kung ano po yung kinakain nila, yun din po ang kinakain ko, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Kasi yung Chinese na yun, mga minamahal, ay ano po yun, mga minamahal, director po siya ng pelikula, mga minamahal. Madalas nasa ibang bansa po yun, mga minamahal. Pag may mga shooting po sila.
At tunay po, Panginoong mahal, na pag umuwi po yun, kung may ano siya, may mga regalo siya doon sa mga anak niya, mayroon din po ako, Panginoong mahal. At alam niyo po, Panginoong mahal, nung naisipan kong pag-aralang matutong magmaniho doon sa mga sasakyan niya, Panginoong mahal, tunay po na talagang dahil sa kagustuhan ko pong matuto, Panginoong mahal, talagang pinakikialaman ko yung mga sasakyan doon, Panginoong mahal, talagang pinapatar sa banti ko, Panginoong mahal. At tunay mga minamahal na kuminsan nagagalit po yung Chinese, Panginoong mahal. At kuminsan napagsasabihan po ako na talagang wag po akong makialam mga minamahal. At tunay po na talagang medyo mahigpit po yung Chinese, Panginoong mahal, dahil yung mga driver nila doon, Panginoong mahal, talagang pag kunting pagkakamali, talagang tinatanggal na po, Panginoong mahal. Subalit nung ako, Panginoong mahal, ako po'y nagulat, Panginoong mahal, dahil minsan ay isang araw, ako po'y kanya pinatawag, Panginoong mahal, at sabi niya, akala ko po ay siya'y magagalit, Panginoong mahal. Sabi niya, sige, kukuhanan kita ng lisensya mo, sabi sa akin, Panginoong mahal. At pagkalipas ng araw, Panginoong mahal, sabi niya, bibili ba ako ng isang jeep para sa'yo, para ipampapasada mo rin. Kaya ako po nagpupuri po sa ating pinakamahal na panahon ngayon dahil sa mga pagpala na yan. At hanggang sa paglipas po ng panahon, Panginoong mahal, talagang doon po rin po, Panginoong mahal, yung tinilikan namin ng lupa, Panginoong mahal, lupa din po yun, Panginoong mahal, ng yung tinitirikan ng lupa ng bahay namin, lupa din po yun ng yung Chinese na po yun, Panginoong mahal. Kaya talagang pinatira kami doon ng libre na walang bayad, Panginoong mahal. Kaya yan po pinasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya hanggang dito lang po, ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Norman Entrada sa pinagpalang buhay na patutungin. Tunay po na sa buhay ng ating mahal na kapatid na talagang dumanas maging sa pagpipili manamahal. Dahil lalo na po manamahal, talagang minsan lalo na po ngayon, kinakailangan natin talagang magdesisyon base po para po sa ating spiritual. Dahil po, lalo na po nasa huling araw na po tayo manamahal. Kinakailangan nating makapaglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil minsan may mga trabaho manamahal na talagang tayo hahadlangan ng kaaway. Nandun na sa gagamitin ng ating pangangailangan upang tayo hindi makadalo, upang tayo hindi makapakinig ng salita ng Diyos. Ngunit kapag tayo nagdesisyon manamahal, napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Tunay na ayon din po sa patutuo ng ating mahal na kapatid, talagang siya'y naghanap at sa tamang oras at takdang oras, pinrovidean siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At ayon nga sa kanyang patutuo manamahal, talagang maging sa kanyang tirahan, maging sa kanyang kinakain manamahal, kumpara dati manamahal, talagang siya'y hirap na manamahal. Ngayon talagang lahat ibinigay, pati tirahan, manamahal, napakaganda, maayos na tirahan, dissenting tirahan. Talagang napakabuti natin pinakamamahal, Panginoon. Sabi nga ng Biblia na tayo'y hindi gagawing buntot, bagkos ulo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At bago po tayo magpatuloy manamahal, para magising ang ating inaantok na diwa, tayo magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha-mangha niyang gawa. Hallelujah! Siya'y nangakong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon.
may kagalakan, nag-aawitan, sa kamangha-mangha niyang gawa, hallelujah. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maliw, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maliw, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo po tuloy-tuloy na po manamahal sa mga magbabahagi po ng buhay na patotoo. Atin na pong tinatawagan ng ating beloved Sister Mirasol de Vera. Amen. Praise the Lord. At atin pong pinaghahanda ng ating beloved brother Romel Dumantay. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri at paglaluwalhati ay para sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Papaabot Lord. din po ako ng pagbati sa ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeda. Patuloy din po natin inaalala ang bawat turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapaabot din po ako ng magandang umaga na po sa ating ordained preacher, kay Ate Vines, sa lahat po ng workers, sa mga elders, at sa atin pong lahat magandang umaga na po.
Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nabigyan po ako ng pagkakataon para pasalamatan at luwalhatiin siya. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nung panahon po mga minamahal na nawalay pa kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Gaano man po mga minamahal kapagod yung physical na katawan ko mga minamahal, pagdating ng gabi, problema ko talaga mga minamahal kung paano ako matutulog. Dahil hindi po talaga ako makatulog mga minamahal. Hihiga man ako ng 8, makakatulog ako mga minamahal siguro mga 11, 12, or 1. Tapos pag dating ng madaling araw, then magsi-CR ako. Pag higa ko na naman mga minamahal, hindi na naman ako makakatulog. Pero nagpupurit, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Mula nung makabalik kami sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, hindi ko na po talaga naging problema yung pagtulog ko mga minamahal. Amen. Kahit Praise the na Lord. ilang beses pa akong magising sa umaga mga minamahal para mag-CR, pagbalik ko sa higaan mga minamahal, patuloy pa rin akong nakakatulog. Patuloy pa rin akong pinagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na makatulog ng maayos mga minamahal. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil ngayon lang po mga minamahal, nung nagpupuri po tayo ng joyful mga minamahal, naramdaman ko po yung hapdi ng sikmura ko mga minamahal dahil na-trigger po siya nung isang gabi mga minamahal. Ang ulam po namin mga minamahal is may halong suka. Tapos nung Friday, mga minamahal, sa kapitbahay namin nakakita ako ng soft drinks mga minamahal. Para akong uhaw na uhaw mga minamahal. Nung una mga minamahal, tinikman ko lang siya. Pero soft drinks yun mga minamahal, so medyo masarap. So, uminom ako ulit ng halos isang baso lang or isang cup. Nung bandang gabi, papunta namin dito, okay lang, hindi ko siya maramdaman. Pero nung nagpupuri na tayo mga minamahal, andyan na sobrang sakit ng sikmura ko. Yung sakit ng sikmura ko mga minamahal, tumatagos hanggang sa may likod ko na pati yung paghinga ko mga minamahal, konti-konti lang kasi sobrang sakit talaga. Na pag sinusumpong yun mga minamahal, yung katawan ko mga minamahal na hindi ko siya kayang i-flex na ganun. As inaabot ko talaga mga minamahal, nayayakap ko talaga yung tuhod ko sa sobrang sakit. Pero sa kahabagan at kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, ang tanging ginawa ko lang mga minamahal, nanalangin, nagsisi. Sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, unti-unti kong naramdaman mga minamahal yung kaginhawaan ng aking pakiramdam mga minamahal na sa mga oras na ito mga minamahal, totally talaga mga minamahal na wala nang sakit mga minamahal. Praise the Lord. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Di man po karapat dapat mga minamahal. Ako po'y nagagamit sa ubasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus bilang mga awit po. Ang lahat, kaya hanggang dito na lang, lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Mirasol de Vera sa pinagpalang buhay na patutuong yan. Andyan po naman mahal talagang, wala tayo talagang, sa ating mga Kristiyano na napakalaking katipiran na mahal talagang, andyan mahal kapag tayo, kahit this oras mahal, tawagan ng ating pinakamamahal na Panginoon mahal. Andyan karakarak ang kagalingan mahal na pinuprovide sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Amen? Andyan na talagang napakatipid. Di kagaya ngayon mahal, tingnan natin sa paligid mahal, talagang maging, lalo na po sa mga trangkaso ngayon, talagang halos lahat ang negosyong kumikita po ngayon mahal, yung sa hospital mahal. Talagang grabe. Tsaka nandun mahal na talagang grabing hirap ng mga tao, lalo na sa iba rin na walang trabaho. Ngunit sa atin mahal, kahit ganitong pandemya mahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus patuloy na nagpo-provide sa atin, na patuloy na nagbibigay mahal, maging sa pagkakitaan, maging sa kagalingan natin mahal. Isang tawag lang natin, yan ang kagandahan mahal na may taong nananalangin para sa atin. Amen? Nandiyan na talagang karaka-raka, pinakikinggan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon.
Lahat magsabing praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Atin na pong tinatawagan ng ating beloved brother Romeldo Mantay. Amen, praise the Lord. At atin pong pinaghahanda ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Amen, praise the Lord. Una tigid ang pinakapataas ng pagpapasalamat ay para lamang sa ating pong napakabait at pinakamamahal na Pangsus, ang dubling paggalang at pag-respeto aking pong pinabot din po mga minamahal sa ating pong dearly beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, sa mga truth aral ng ating pong beloved Mama Dear na kailanman di natin kayang kalimutan. Magang aking pong bubati mga minamahal sa magandang umaga na rin po sa lahat ng mga beloved children ng ating pong beloved Pastor. A pleasant good morning po sa inyo pong lahat. Magang aking pong magbati mga minamahal sa magandang umaga sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, sa kanyang beloved daughter, beloved sister Vines, sa lahat ng ating mga minamahal mga kapatiran, maging ang ating mga minamahal mga nanonood sa mga sandaling ito, sa ating pong Facebook page, sa ating pong YouTube channel. A pleasant good morning po sa inyo pong lahat. Praise the Lord. Way back 1996 mga minamahal, aking pong nakilala ang ating pong pinakamamahal na Pangsus sa pamagitan po mga minamahal ng karamdaman ng aking pong mahal na nanay na kayo po naghahanap po mga minamahal ng kagalingan sa kanyang karamdaman that time mga minamahal. So, in short mga minamahal, kayo po napunta sa mga iba't ibang mga gawain. Nandiyan mga minamahal sa iglesia ni Manalo, akala po namin, yan na po mga minamahal kagalingan na pong inasamasam. Subalit, instead na kagalingan na pong nahanap mga minamahal, ang kanyang karamdaman ay lumala mga minamahal. Lumapit po kami sa dako ng BMU sa aming pong kakilalang doktor, subalit wala pong kagalingan din po mga minamahal. Sapagkat nandiyan mga minamahal na nais po namin siyang gumaling. Subalit may isang araw mga minamahal, that time mga minamahal, meron pong sasakyan na daladalang malaking trompa na nanawagan na kung may mga karamdaman. Dumalo kayo sa gaganaping krusada ng Jesus Miracle Crusade mga minamahal. So ang aming pong ginawa, mga minamahal, aking pong beloved mother that time, mga minamahal, hinanap po namin itong gawain sapagkat binaliwala po namin yung panawagan na yun. Subalit, grabe ang ating mahal Panginoon sapagkat ang aking pong beloved tatay that time, mga minamahal, sabi po niya sa amin, bakit di nyo subukan yung gawain yan, no, nanawagan na yan? Baka yun ang yung kagalingan, sabi po sa aking pong beloved mother that time, mga minamahal. So, nahanap po namin ang gawain ito mga minamahal sa dako ng SEPNAS, mga minamahal sa school po na mga minamahal. At sa kabagan ng ating mga Panginoon, pagpasok lamang ng aking pong beloved mother, mga minamahal, kaming dalawa po mga minamahal, pagpasok po namin, sabi niya sa akin, naramdaman mo ba yung malamig na bagay na dumapo sa kanyang katawan, mga minamahal? Sa aming pong pagpasok, mga minamahal, namamangha po kami, hindi po namin alam anong gagawin po namin sapagkat unang-una, nagpupuri, pumapalakpak, tumatalo yung mga kapatiran, hanggang sumunod mga minamahal, umiyak po sila. Nung dumating po yung solemn na awitin, mga minamahal. Sabi ng ayon pong katabi, mga minamahal, sundan nyo lang, unawain yung mga awitin na inaawit, mga minamahal, sa pulpito. At sa kahabagan ng ating mga minamahal, sa pagtanggap ng bautismo sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, yung aking pong beloved mother, mga minamahal, yan po mga kanyang karamdaman na gabi-gabi umatake, mga minamahal, kumikirot sa kanyang tiyan, mga minamahal, ito po pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At dyan mga minamahal, natutunan po namin na magpahalaga sa pagdalo, magpahalaga sa pagbibigay, mga minamahal, bagaman sa kahirapan ng buhay, naglalakad po kami noon, mga minamahal, patungo sa dako ng Bonifacio, mga minamahal, ang ating pong unang gawain po dyan. Subalit hindi po yung pagod, yung ulan at araw mga minamahal. Patuloy po kami sa pagdalo hanggang mga minamahal natutunan po namin magtapat sa pagbibigay mga minamahal sa kahabagan ng ating Panginoon sapagkat dati-rati ang aming pong tahanan mga minamahal, butas-butas po yan. Umuulan din po sa loob mga minamahal. Kapag tag-init mga minamahal, napakainit sa loob ng bahay sapagkat ang daming butas sa aming pong bahay mga minamahal. Subalit sa kahabagan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ngayon po mga minamahal, kayo po lubos na pinagbala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. At yun din mga minamahal pong pagpasalamat mga minamahal sa ating mahal Panginoon sapagkat nandyan na nung ako po napadako ng Maynila mga minamahal.
Ako po rin po mga sinubok ng ating mga Panginoon sapagkat nung una mga minamahal, pong naiwanan yung aking pong gampanan dito sa dako ng sa inyo pong lugar, mga minamahal, bilang mga awit. Subalit sa kahabagan natin, mga minamahal, ang aking pong tinignan palagi mga minamahal kung paano ang pangaral ng ating pong minamahal, kagalang-galang ebangelista, ang ating pong bilad mga minamahal sapagkat nandyan sa pag-ayuno, sa pagpupuri mga minamahal, ang ating pong sandata mga minamahal sa oras ng pagsubok. Dumating po yung aking pong karamdaman mga minamahal na gallbladder stone, measuring 11.9 saka 6 mm sa loob ng aking pong abdo mga minamahal. Ang aking pong napuntahan na hospital, sa dako ng Asian Hospital, sa dako ng Dagupan mga minamahal, yung Bilator, kung hindi po ako nagkakamali mga minamahal, sa Mandaluyong mga minamahal, ang kanyang findings mga minamahal, isa lang. Kailangan pong operahin yan, tanggalin yung bato sa loob ng yung abdo sa sayo nila sa akin. Ang sayo po ng Asian Hospital mga minamahal, yun ang mga sikat po nun mga masda ko ng alabang ng mga ospital. Kung hindi mo patatanggal yan, mauwi yan sa cancer. Sayo po niya sa amin, ng aking mga kapatid, mga sapagkat ako bitinakbo ng mga minamahal. Subalit, bawat kanilang i-offer sa akin mga gamot, mga minamahal, sabi ko po, huwag niyo kong turukan ng mga ganyan. Sabi ko sa kanila, mga minamahal, turukan mo ako ng pampamanhid sa aking pong nararamdaman na sakit, mga minamahal. Aking pong maalala, mga minamahal, kapag kumikurot po yan, kunting mantika lamang na aking pong maitik, mga minamahal, lahat ng aking pong laman ng tiyan, ito po'y aking pong nilalabas, mga minamahal. Yung manghang na mga pagkain, bawal din po sa akin, mga minamahal. Subalit, ang aking pong ginawa, mga minamahal, instead na mag-take ng mga gamot, pumunta po ako sa ating pong pastoral house, mga minamahal, nag-ayuno. Sa dako ng Pampanga that time, mga minamahal, ang sayo po ng ating pong beloved Lord preacher na nangunguna po doon, kailangan mong mag-ayun ng 10 araw. Sabi ko sa ating pong beloved kuya, meron po kong trabaho na pakahirap. Sabi ko sa kanila, mga minamahal, subalit ang kanilang ininsist po sa akin, mga minamahal, kung gusto mong gumaling, sumunod ka. Sabi po sa akin, mga minamahal. As kahabagan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, pagkatapos po ng aking pong pang-siyam na araw na pag-ayuno, mga minamahal, bigla ko pong nilabas yung napakaraming liquido, mga minamahal, sa aking pong tiyan. Wala pong laman yung aking pong tiyan that time, mga minamahal. Subalit, yan po pala, mga minamahal, ang kaparaanan upang yung mga bato, mga minamahal, sa loob ng aking pong abdo, ito po inalis ng ating pong pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kapuri-puri ang ating Diyos, mga minamahal, ating pong Yes, amen. pinaglilingkuran. Praise the Lord. So, nga mga minamahal, balik ko po mga minamahal sa aking pong trabaho, talagang kontrolado yung aking pong hinakain hanggang ako po nakapag-take mga minamahal na mga pritong isda, mga minamahal. Akala ko ako'y atakihin ulit, mga minamahal. Wala pong nangyari. Sumunod mga minamahal, kumain po ako ng mga mamantika, mga anghang na mga pagkain. Subalit wala pong nangyari po mga minamahal. Hanggang sa masandaling to mga minamahal, ako po ilubos na pinagaling ng ating pong pinakamamahal na pong Diyos. Hallelujah. Sa pong dalang na pong minamahal, kagalang-galang ebangelista mga minamahal, aking pong gilawan. That time mga minamahal, nag-text po ako mga minamahal sa ating pong isa po sa beloved children ng ating pong beloved pastor mga minamahal. Humingi po ako ng backup prayer mga minamahal. As kahabagan ng ating mga Panginoon mga minamahal, sa po ng doktor noon mga minamahal, aking pong maalala mga minamahal, bago kong tumaba. Kailangan mo mga minamahal mamintin yung laki ng aking pong tiyan, mga minamahal, yung aking pong pangatawan. Subalit mga minamahal, hanggang sa masandaling to lahat ng mga uri ng pagkain, aking pong naititik na po, mga minamahal. Hallelujah! Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At maging mga minaki pong pagpasalamat sa ating mga Panginoon, mga minamahal, sapagkat nandiyan na itong mga previous year, mga minamahal, 2019 hanggang sa masandaling to, mga minamahal, yung mga pagsubok na ating pong na-encounter, sapagkat nandiyan na mayroon pong pandemic, mga minamahal, at maging ang ating pong sa kahabagan natin pong pinakamahal pong mga minamahal through the first prayer ng ating pong beloved pastor, mga minamahal, kayo po nagagamit mga minamahal sa pagpatayon mga chapel sa ating mga gawain, mga minamahal. So, in short, mga minamahal, time ng ECQ, kailangan po namin lumuwas, mga minamahal, mula Maynila hanggang po sa dako ng Tarlac, mga minamahal. Sapagkat kailangan po ng guide po mga minamahal sa pagpapatayo ng ating pong chapel sa aming pong mga dinadaanan, mga minamahal ng aking pong kasama. Napakahirap. Bawat tanong po nila, mga minamahal, kailangan pong sagutin ng tama. Kung hindi mga minamahal, pababalikin kang pauwi mga minamahal sa Maynila.
Subalit ang aming pong ginawa, mga minamahal, sa una't dalangin ng ating pong minamahal, kagalang-galang evangelista, mga minamahal. Ang aming pong dala lamang, mga minamahal, isang ID ng aming pong company, which is, mga minamahal, construction firm, mga minamahal. So, considered as Apor, mga minamahal. So, alam po natin na kailangan pong papasukin mga Apor na employee, mga minamahal. Subalit kami, mga minamahal, instead na papasukin, mga minamahal, daming hinahanap ng mga documents, mga minamahal. Subalit ang aming pong ginagawa, bawat checkpoint, mga minamahal, kayo po yung nalalangin ang aking pong kasama, mga minamahal. Hanggang kayo po, mga minamahal, nakatagal po dyan, mga minamahal, mula Huwebes hanggang Linggo, mga minamahal. At nandiyan, mga minamahal, pabalik-balik po kami dyan, mga minamahal. Kasama ko pa ang aking pong beloved family, mga minamahal, na bawal po talaga ang yung mga bata, mga minamahal. Subalit sa kahabagan ng ating pong pinakamamahal na pong Sus, patuloy po kami nakakadalo sa ating pong balagawain. Praise the Lord, Amen. hallelujah! Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Maging ang ating pong pagpasalamat sa ating mahal Panginoon, mga minamahal, sapagkat alam po natin na pandemic time, mga minamahal, uso po yung mga nagsasara yung company, mga private sectors, mga minamahal. Nandyan yung aking pong company, mga minamahal, na ito po naka-base sa US, mga minamahal. Ito po napakalaking impact, mga minamahal, sa COVID, mga minamahal. Akala po namin noon, mga minamahal, mula March, April, mga minamahal, last year, mga minamahal, ito po magsasara na po, mga minamahal, sapagkat andun po yung laking impact sa dako ng Amerika, mga minamahal. Ang aking pong ginawa, mga minamahal, sabi po ng aking pong mga manager, pumasok ka. Sabi po niya sa amin, mga minamahal. Kasagsagan ng COVID, mga minamahal, ECQ po, that time, mga minamahal. Almost 6 months, mga minamahal, pabalik-balik po ako sa opisina. Hindi po ko dinatnan, mga minamahal, o tinablan ng COVID, mga minamahal. Hallelujah! Purihin ang ating pong pinakamamahal, Panginoon Jesus. Maging yung aking pong kumpanya, mga minamahal, ang daming tinanggal, mga minamahal. Ang iyong abang lingkod, mga minamahal, sa kahabagan ng ating pong pinakamamahal, Panginoon Jesus, mga minamahal. Na-recognize pa po, mga minamahal. Hallelujah! Na sa ating pong pagtatrabaho, mga minamahal, ang ating pong inuuna palagi. Ang ating pong pinakamamahal, Panginoon Jesus. Ang pong ginawa nun, mga minamahal, kung kayo po'y mapadako sa dako ng Maynila, andun lahat ng klase ng Kristiyano. Mga Kristiyano kuno, mga minamahal, yung mga Kristiyano tumatawag lamang, yung mga Kristiyanong mainit, biglang natakot, mga minamahal, hindi na nagpatuloy, mga minamahal. Kaya nga po doon, mga minamahal, maraming mga Kristiyano, mga minamahal, na nag-live broadcast na lamang, mga minamahal. Subalit, ang inyong pong abang lingkod, mga minamahal, patuloy po ang aking pong pagdalo, mga minamahal. Kamot, may say po ko sa akin, mahal Panginoon. Kasama ko ang aking pong beloved daughter, ang aking pong beloved wife. Dala-dala po namin, mga minamahal, ang sasakyan. Maraming mga checkpoint, mga minamahal, patungo ng dako ng south, sa north, mga minamahal, hanggang sa masandaling ito, mga minamahal. Pinagpapala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. And praise the Lord. Purihin Hallelujah. ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At labis po ang ipasalamat, mga minamahal, sapagkat itong another ECQ naman, mga minamahal, sa dako ng Maynila. Nag-work from home na rin po ako, mga minamahal, at isang advantage na rin po, mga minamahal, sapagkat andyan na sa mga sandaling ito, dapat ako po nandun, mga minamahal, sa harapan ng computer. Subalit, ako po nakakadalo po, mga minamahal, sa ating pong balgawain. Hallelujah. Purihin ang ating pong pinakamamahal na pong Jesus bilang karagdagan. Ako po mag-aalin sa papuring awitin para lamang sa ating pong napakabayot at pinakamamahal pang Jesus. Praise the Lord. I love you, for your mercy never fails me. And all my days I will in your hand.
From the moment that I wake up till I lay my head, I will sing of the goodness of God. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up till I lay my head, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, and I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire. In darkest night, you were close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpakailanman. Hanggat ako ay nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. And praise the Lord. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpakailanman. Hanggat ako ay nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Kailan may di magbabago ang kabutihan mo. Kailan may di magbabago ang kabutihan mo. Buong buhay ko'y iaalay ko lahat para sa'yo. Kailan may di magbabago ang kabutihan mo. Kailan may di magbabago ang kabutihan mo. Kailan may di magbabago ang kabutihan mo. Buong buhay ko'y iaalay ko lahat para sa'yo. Kailan may di magbabago ang kabutihan mo. Ika'y tapat sa habang buhay. Ika'y mabuti magpakailanman. Praise the Lord, praise the Lord. Hanggat ako ay nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ang lahat ng kapurihan at papasalamat para lamang sa ating pong napakabait at pinakamamahal na pong Jesus. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, beloved brother Romel Dumantay, sa pinagpalang buhay na patutungian, maging sa papuring awit para sa ating pinakamamahal pang Jesus. Tunay na talagang napakapalad po natin manamahal. Sa totoo lang, lalo na sa mga pribilehiyong ganyan natin natatanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Grabing pag-iingat, pagpapagaling, maging sa ating mga trabaho, nandyan ang talagang laging pagpuprotekta sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Napakapalad po natin, lalo na po tingnan nyo manamahal dito lang sa lugar natin, dito sa Pangasinan manamahal. Talagang kung ating papansinin, napakaraming tao manamahal. Ngunit iilan lang tayo manamahal na pinili ng ating pinakamamahal na Panginoon upang magtamasa ng mga ganitong pagpapala manamahal. Kaya palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoon. Napakapalad po natin sa lahat ng mapalad manamahal. Dahil ang ating Diyos na nakilala sa ministeryo ito ay tunay na napakabait na Diyos. Lahat magsabing praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo na mahal sa pagbabahagi po ng mga buhay na patotoo. Atin na pong tinatawagan ng ating beloved Sister Nida Bakuyag at ating pong pinaghahanda ang ating beloved Brother Samuel Villaruz. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang din po sa ating beloved Pastor Well Estrada Almeda at atin din pong inaalala mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at bumabati po ako sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang anak, sa lahat po ng mga kasama po nating mga elders, sa inyong mga kapatiran, magandang madaling araw na po. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Alam niyo po mga minamahal, na kilala ko po ang mahal na Panginoong Yesus dahil po sa karamdaman po ng aking beloved kong anak na meron pong karamdamang galis sa kanyang buong katawan na talaga nga po mga minamahal na palagi po kami dyan sa doktor po, mga minamahal. Pero wala pong kagalingan po, mga minamahal. Nariyan po, mga minamahal, nung ako po, mga minamahal, ay dumalo po sa banal na gawain ito po, mga minamahal, na isang kapatiran na nag-anyaya po sa akin. Tunay po, mga minamahal, na araw na linggo po yun, mga minamahal, nung ako po ay sumama po, mga minamahal. Tunay napakabait ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat yung karamdaman ng aking beloved kong anak na hindi po mapagaling ng doktor po, mga minamahal, ito po inilinis at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganyan din po mga minamahal, dati rin po mga minamahal, mahina pong aking baga po, mga minamahal. Sa patuloy ko pong pagdalo po, mga minamahal, sa banal na gawain ito po, tunay po, mga minamahal, sa kahabagan lang po ng mahal na Panginoong Yesus. Ako rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, ako po mga minamahal ay nakaranas ng grabing himala rin po ng mahal na Panginoong Yesus. Ako po mga minamahal ay nakunan po mga minamahal na isang linggo po akong nag-bleeding po, mga minamahal. Nariyan po mga minamahal na napakarami pong dugo pong nawala po sa akin. Nariyan po mga minamahal na sa mag-iisang linggo na po, mga minamahal, nakaramdam po ako ng kakaiba po, mga minamahal, sa aking sarili po, mga minamahal, na yung aking tiyan po, mga minamahal, yung aking dito po sa aking puson po, mga minamahal, talagang napakakirot po, mga minamahal. At nariyan po, mga minamahal, wala po akong ginawa kung hindi magpuri, manalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, mga minamahal, tunay po, mga minamahal, na bagamat ganun po ang aking nararamdaman, ako po'y sumampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, na nanalangin po ako, mga minamahal, sapagkat para pong yung aking tiyan parang tinutusok-tusok na kumikirot po ito, mga minamahal. Nariyan po na lumuhod po ako, mga minamahal. Gabi po yun ng Sabado po, mga minamahal. Nanalangin po ako sa mahal na Panginoon sapagkat nung gabi na yun po, mga minamahal, talagang grabing sakit po, mga minamahal, at humingi po ako ng tawad po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng aking mga kasalanan o pagkukulang po, mga minamahal.
Tunay nga po mga minamahal na sa kabagan ng mahal na Panginoong Yesus sa gabing yun po mga minamahal, ako po ay pinatulog ng mahal na Panginoong Yesus. Subalit, nung kinabukasan noon ng linggo po mga minamahal, talagang nandyan po mga minamahal na sumakit po ulit itong mga minamahal at talagang nagpursige po ako mga minamahal na dumalo po sa banal na gawain. Araw po ng linggo po yun mga minamahal. At tunay nga po na wala po akong ginawa po mga minamahal, nagpuri po sa mahal na Panginoon. Ipinokos ko po yung aking sarili po sa aking pagpupuri po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, yung aking sakit ng tiyan po mga minamahal na kumikirot po mga minamahal. Ito po ay unti-unti pong inalis po ng mahal na Panginoong Yesus. At alam yung mga minamahal, yung araw na rin po yun mga minamahal na nung kumakanta na po ang mga children's choir po mga minamahal, nariyan po mga minamahal na para po akong inuudyukan po mga minamahal na ako po'y mag-CR po mga minamahal. Tunay na napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus. Sapagkat po dito po sa CR po mga minamahal, dyan po nahulog po yung, dyan ko po yung inilabas po yung pitos po mga minamahal na bulok na po mga minamahal. Hallelujah. Na talagang tunay na napakabait ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat hindi po ako nagparas pa po mga minamahal. Hindi po ako nagpa-hospital po mga minamahal. Tunay na mapagpala ang Diyos. Buhay ang ating Diyos na ating pinaglilingkuran. Hallelujah. Praise God. Alam niyo mga minamahal, kapag naaalala mo po yun, tunay na sabi ko, napakabait naman. Sapagkat doon po sa amin po, meron po sa aming barangay po mga minamahal, meron pong nangyaring katulad sa akin po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, hindi niya po alam na siya po mga minamahal ay buntis po siya at nakunan po siya. Alam niya po, hindi po nakalabas yung pitos po mga minamahal. Siya po ay namatay po mga minamahal. Subalit ako po mga minamahal, inabot po ng 1 linggo po mga minamahal. Ngunit napakabait ng mahal na Panginoon Jesus sapagkat ako may pinag-ingatan ng malabis. Ganyan din po, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus. Noong nakaraan po lang na, ito lang po mga minamahal, dahil nagkatrangkaso po yung aking malabot kong bunso. Nung, galing po ako ng Bible study noon mga minamahal. Pagdating ko po ng bahay, ang aking malabot kong anak pala ay, siya na po ay, masakit na po ang kanyang ulo, nandyan na mataas na po ang kanyang lagnat po mga minamahal. Lami po mga minamahal, nandyan na. Wala po ako ginawa kundi magpuri sa mahal na Panginoong Jesus, humingi ng habag sa Kanya. Inabot po mga minamahal yung lagnat niya pong napakataas po mga minamahal na Miyerkules po mga minamahal. Tuloy-tuloy po yung kanyang lagnat po mga minamahal. At nandiyan na nagpupuri po ako, nananalangin sa mahal na Panginoong Jesus. At pinapatungan ko po siya ng kamay, kinakas out ko po yung kanyang lagnat, yung sipon trangkaso niya po mga minamahal. At nariyan na wala pa rin po mga minamahal. Puri na naman po ako mga minamahal, puri na po ako ng puri. Hindi po ako tumitigil na magpuri po sa mahal na Jesus. Inabot po mga minamahal na nung Febes na po mga minamahal. Tunay po mga minamahal yung balik kinabukasan na po mga minamahal. Nariyan pa rin po mga minamahal na may nilalagnat pa rin po siya at mataas pa rin po ang kanyang lagnat po mga minamahal. Sabi ko sa kanya, Hallelujah. Kahit anong gawin ko, sabi ko sa aking anak, kung hindi ka magsisi, alam ko dahil sa aking sarili, nagsisi na ako kung may pagkukulang ako dahil dati, bata pa po sila minamahal. Kung alam ko kung may pagkukulang ako, dahil luluhod ako manalangin, magsisi at magpuri. Pagpatong ko ng kamay, karakaraka,
pinagagaling siya ng mahal na Panginoong Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Subalit itong nangyari sa kanya, inabot na po siya ng magdadalawang araw. Hindi pa rin po siya magaling. Alam niyo, mami na mahal, nariyan na. Inabot pa po ng gabi yun, mami na mahal. Sabi ko sa kanya, dahil hating gabi na po, mami na mahal, magsisi ka lang ng taos sa puso mo, sabi ko. Ngayon din, paghagalingin ka ng mahal na Panginoon, sabi ko sa kanya. Magsisi ka dahil alam ko meron kang kasalanan na nagawa sa mahal na Panginoon, sabi ko po. Tunay nga po, mami na mahal, dahil susuka na po siya, mga minamahal. Talagang napakataas talaga ng kanyang lagnat. Alam niyo, sabi ko, sa oras na ito, sabi ko, magsisi ka na, sabi ko. Humingi ka ng tawad sa mahal na Panginoong Hesus para gumaling ka, sabi ko. Alam niyo, sabi niya sa akin, sige naman, sabi niya, ikasi out yun na ako, ilehans yun na ako. Sabi ko sa kanya, magtaas ka ng kamay mo, tanda ng pagpapakumbaba mo sa mahal na Panginoong Hesus. At dahil tapos na ako nagpuri, sabi ko, pagkatapos mong manalangin din ako, saka kita ililihan, sabi ko po sa kanya. At tunay nga po, mga minamahal, habang nagtataas po siya ng kamay po, mga minamahal, tunay nga po, mga minamahal, na ako pinananalangin sa mahal na Panginoon Hesus na siya po ay pagalangin na po sa kanyang napakataas na lagnat. Tunay nga po, mga minamahal, sa kabagan ng mahal na Panginoong Hesus, unti-unti po siyang pinapawisan. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. At sumunod po, mga minamahal, kanyang pagsusuka po, mga minamahal, talagang dire-diretso po yun, mga minamahal, mula alas 12 po hanggang alas 5 ng madaling araw na po, umaga na po, mga minamahal. Sabi ko sa kanya, hayaan mo lang na sumuka ka, sabi ko. Dahil ang lagnat mo nasa loob, sabi ko po sa kanya, pagkatapos yan, pagagalingin ka na ng mahal na Panginoon. Magaling ka na, sabi ko po, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal. Napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus, sapagkat yung napakataas ng lagnat po, mga minamahal, na talaga nga po, kapag lalapitan ko po siya, pati ako parang mapapaso na po, mga minamahal. At yun, sumuka na po, mga minamahal, hanggang umaga po, mga minamahal. Sabi niya sa akin, hindi ko na kaya, sabi niya sa akin, kaya mo yan, kasama natin ang mahal na Panginoong Hesus. Hindi niya tayo pababayaan, sabi ko. Alam mo ba yung nangyari sa'yo noon? Sabi ko na ikaw ay nakuryente. Sabi ko, ikaw ay niligtas na mahal na Panginoon, sabi ko. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sana na mapagpalang Diyos. Salamat sa mahal na Panginoong Hesus, sapagkat yung kanyang taas na lagnat po, mga minamahal, at yung kanyang pagsusuka po, mga minamahal, ito po ay pinagaling ng mahal na Panginoong Hesus. Thank you so much, Lord Jesus. Napakabait ng mahal na Panginoong Hesus. Yan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na salamat sa mahal na Panginoong Hesus na pinanghawakan niya po ang aking pananampalataya, sapagkat sabi po nila sa akin, painumin ko na daw ng gamot po, mga minamahal, ngunit hindi ko to ginawa sapagkat alam ko ang Diyos natin ay buhay at marami ng mga pagpapala o mga himalang pinakita sa aming buhay. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga kagalingan na yan. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mag-isa pag-iingat ng aking mga beloved kong mga anak, beloved kong asawa po sa dako ng Manila po, mga minamahal. Nandyan po ang pag-iingat ng mahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat po na sa kabagan ng mahal na Panginoong Hesus. Patuloy pa rin po ako ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na lubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved sister Nida Bakuyad sa pinagpalang patutong yan. Amen. Pinagpalang ng lubos, mga minamahal. Amen. Tayo pinagpalang ng lubos sapagkat tayo po'y naglilingkod sa totoong Diyos na buhay. Amen. Nasa oras ng kabagabagan, mga minamahal. Amen. Tayo po, mga minamahal, ay nariyan ang ating pinakamamalapayang Diyos na tayo po'y handang sakluluhan. Amen. Sa unang dalangin po ng ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, amen. Dahil sa kanilang extreme sacrifice, mga minamahal, amen. Dahil sa kanilang pagtuturo sa atin, mga minamahal, amen. Atin ang napakinabangan, amen. Ating napapakinabangan. Katulad na lang, mga minamahal, amen. Sa tuwing tayo po ay nagkakaroon ng mga pagsubok sa buhay, mga minamahal, mga karamdaman, amen. Ano po ang bili ng ating pong dearly beloved parents in the Lord? Tayo po'y laging magpuri ng magpuri. Kung meron tayong karamdaman, mga minamahal, meron tayong dinadalang mga problema, mga pagsubok, mga minamahal, amen, mas lalo po tayong lumapit sa ating pinakamamalapayang Diyos. Mas lalo tayong dumalo sa gawain ng ating pinakamamalapayang Diyos. Amen? At pag tayo dumalo, iiyak natin yan sa ating pinakamamalapayang Diyos. Amen? Sapagkat sabi ng ating dakilang Diyos, akin ang laban na ito. Amen? Hindi sa atin, sa mahal na Panginoong Hesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapayang Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapayang Hesus. Amen? Lilima na lamang po, mga minamahal, ang nakalista. At medyo mahaba-haba pa po ang mga minamahal, ang ating oras, mga minamahal. Sa mga nais pong magpasalamat, magpalista lamang po sa beloved brothers, iisa na lamang po, mga minamahal. Amen. Dapat po tayong magpatotoo, mga minamahal. Amen. Dapat po tayong magpasalamat sa ating pinakamamalapayang Hesus sa araw-araw na ginawa ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Lagi tayong ginagawa ng mabuti, hindi natin alam, mga minamahal. Nariyan lagi ang pag-iingat sa atin ng ating pinakamamalapayang Hesus. Amen. Sa araw-araw, mga minamahal, na tayo po ay kung saan-saan pumupunta, kung sino-sino ang ating nakakasalamuha, mga minamahal. Hindi natin alam. Yung iba, carrier na po ng Delta variant, mga minamahal. Amen. Hindi natin alam. Yun pala, pinag-iingatan na tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating maging pagtulog, mga minamahal, sa ating pagbibiyahe, sa araw-araw, mga minamahal. Amen. Yung sa mga aksidente, iniingatan na tayo ng ating dakilang Diyos. Madadaanan na lang natin, mga minamahal, meron nang na-aksidente, mga minamahal. Amen. Meron na na-aksidente. Ibig sabihin, pinag-iingatan tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hindi naman sa ipinapanalangin natin na sila ma-aksidente, mga minamahal. Amen. Subalit nariyan ang pag-iingat ng ating pinakamamalapayang Hesus. Yun na lang ipoprovide yung pangangailangan natin sa araw-araw, mga minamahal. Yung iba, walang makain, nagpupuri na lang sa tahanan, maya-maya, may kakatok, mga minamahal, magbibigay ng isang sakong bigas, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapayang Hesus. Tayo na po'y tuloy-tuloy, mga minamahal, sa pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po itong beloved kapatid, beloved brother Samuel Villaruz, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay mo pagkakataon sa ating beloved kapatid, beloved brother Samuel Villaruz, kung siya po ay nakahanda na po. At kung hindi pa po nakahanda ating beloved kapatid, mga minamahal, atin po munang ibigay mo pagkakataon sa atin pong beloved sister Mary Ann Arcilia, praise the Lord. Atin pong pakinggan, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalapayang Hesus at maganda po ating beloved brother Samuel Villaruz. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba po ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapaabot din po ako ng dobling paggalang sa ating pong beloved and honorable pastor, Weldy Estrada Almeda, at patuloy din po nating inaalala ang banal na turo at aral po ng ating minamahal na assistant pastor, Lina C. Almeda, sa kanila pong beloved children, sa ating pong mga minamahal na mga manggagawa, sa inyo pong lahat mga minamahal na kapatiran, ako po'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa inyong lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil tunay po na andyan na
muli niya pong ipinakita, mga minamahal, ang pagmamahal niya po sa amin, mga minamahal. Dahil po nung Wednesday lamang po, mga minamahal, na andyan din po na talagang masama din po yung aking pakiramdam, mga minamahal, na sobrang sakit po ng aking pangangatawan, mga minamahal. Bali, gabi po ng Tuesday, medyo nararamdaman ko na po na masakit po yung ulo ko. At tunay po na pagkagising ko po ng umaga ng Wednesday, mga minamahal, tunay po na talagang naramdaman ko na po lahat ng sakit sa aking pong pangangatawan, mga minamahal, na lalo na sa likod po, mga minamahal, na hanggang sa batok papuntang ulo po, mga minamahal, at basta sa buong katawan ko po, mga minamahal, na tunay din po na parang tuyot din po yung lalamunan ko, mga minamahal, na andyan din po na sumabay din po yung pananakit ng tiyan ko, mga minamahal, dahil andyan na, dahil natuyuan po ako siguro talagang, pag nasi-CR po ako talagang wala pong lumalabas, mga minamahal, kaya sumasabay na nakaragdagang panghihina ko po, mga minamahal, at tunay po nung Wednesday, mga minamahal, na talagang nabagamat andyan po yung nararamdaman ko, mga minamahal, talagang sabi ko sa sarili ko, mga minamahal, na mas kailangan ko pong dumalo, mga minamahal, na andyan po na medyo pinagpahinga ko po ng konti yung katawan ko, mga minamahal, bago kami dumalo, mga minamahal, dahil parang nahihilo din po ako, mga minamahal. Subalit andyan andyan po yung pananalangin ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon, na nawa hindi po maging hadlang yung nararamdaman ko po para hindi po ako makadalo, mga minamahal. At tunay po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na tunay po na nakaya ko pa rin pong dumalo, mga minamahal, sa kabila po ng aking nararamdaman. Kaya akin po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay po, mga minamahal, na after po ng gawain, mga minamahal, andyan po na naramdaman ko po ang konting kaginhawaan po ng aking pangangatawan, mga minamahal, na hanggang po sa aming pong pag-uwi, mga minamahal, na bagamat andyan na gabing-gabi na po kami nakauwi, na umuulan pa po, mga minamahal. Subalit andyan na hindi po kami pinabayaan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay po na hanggang sa aking pong pagtulog, mga minamahal, andyan na bagamat malamig po yung panahon, mga minamahal, na parang pinapawisan po ako, mga minamahal, na parang dire-diretso yung pagpawis ko, mga minamahal. At tunay po na pagising ko po ng umaga ng Huwebes, mga minamahal, andyan po na naramdaman ko talaga yung kalakasan na pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na andyan po na nakapagtrabaho po ako sa aming tahanan, dahil ini-expect ko na mas lalala yung pakiramdam ko, mga minamahal. Subalit andyan po yung kaginhawaan na pinagkalob po ng ating pinakamamahal na Panginoon, na andyan po yung gradual na pagpagaling niya po sa akin, na bagamat na andyan na medyo may natira pa na sinisipon po ako, mga minamahal. Subalit, napakalaking pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, na andyan na yung pagkawala ng pananakit ng aking katawan, ng aking ulo, mga minamahal, ay napakalaking kaginhawaan na po na ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At naniniwala po ako, mga minamahal, na at nananampalataya po ako na lubusan po akong pagagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil andyan din po yung aking minamahal na anak na bunso, mga minamahal, na andyan po na matagal na rin po yung kanyang pag-ubo, mga minamahal, na andyan na rin na talagang pinapayat na rin po niya, mga minamahal. Subalit andyan yung patuloy na pananalangin ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, na kahabagan niya po ang aking minamahal na anak, mga minamahal, dahil andyan pag inuubo po yan, mga minamahal, bilang ina, mga minamahal, talagang nahabag po ako sa kanya, mga minamahal, na tunay po na pag makapagpupuri po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tunay po na lagi ko po siyang nililihans, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, na andyan po yung pag-ibig po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay po ng aking minamahal na anak, mga minamahal, ay andyan po yung
yung pagdalang na rin po ng kanyang pag-ubo at na nagkakaroon na rin po siya ng ganang kumain, mga minamahal, dahil andyan dati po pag kakain po yan, ilang subo lang po yung kinakain niya. Subalit ngayon po, mga minamahal, na obserbahan ko po na andyan na medyo tumataka na rin po sa pagkain. Kaya akin po yung pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na muli ko pong sasariwain, mga minamahal, ang aking minamahal na anak na panganay, mga minamahal, dahil nung sa murang edad pa niyo na 5 years old, mga minamahal, andyan po na nakaranas na rin po siya ng UTI, mga minamahal, na andyan na noon po, mga minamahal, akala po namin kinukulam po siya, mga minamahal, dahil pag pinapakain po namin siya, mga minamahal, andyan na ayaw niyang kumain, at pagkasagabi po, mga minamahal, andyan po yung pananakit niya po ng tiyan niya, mga minamahal, na parang tinutusok po siya, mga minamahal, na hindi po siya talaga mapakali, hindi po siya makakatulog, mga minamahal. At pag pinapakain din po namin siya, mga minamahal, talagang sinusuka po niya, mga minamahal, kahit na tubig po, sinusuka po niya, mga minamahal. Talagang wala po siyang na-absorb na pagkain, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, na hanggang sa umabot sa araw na ating pong banal na pananambahan ng midweek service po, mga minamahal, na tunay po na ganun pa rin po yung nararamdaman po ng aking minamahal na anak, na paulit-ulit po niyang nararamdaman ang kanyang pananakit ng tiyan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, dahil po sa turo at aral po na pinapangaral po sa atin, mga minamahal, andyan po na talagang pinanghawakan ko po yan, mga minamahal, na talagang nagtiwala po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na kapag hindi na mas gagaling pong aking minamahal na anak pagdadalo kami kaysa sa nasa bahay lang po kami, Amen. mga Praise the minamahal. Lord. Kaya Hallelujah. bagamat andyan po yung nararamdaman niya na pasumpong-sumpong yung pananakit ng tiyan niya, mga minamahal, talagang dinala pa rin po namin siya dito sa ating pong banal na pananambahan, mga minamahal. At after ng ating banal na gawain ng Wednesday po, mga minamahal, pinalihans po namin siya sa ating beloved ordained preacher, mga minamahal. At tunay po na kaibuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon, na tunay po na nung pag-uwi po namin, mga minamahal, andyan din po yung paghupa ng kanyang pananakit ng tiyan hanggang sa kinabukasan po, mga minamahal, na talagang nakakakain na rin po siya, mga minamahal, hanggang sa patuloy Praise na the Lord. pagaling niya po, mga Hallelujah. minamahal. Kaya akin po yung pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At akin din pong sasariwain, mga minamahal, na noon po, mga minamahal, na muli sumumpong po yung sakit ko po sa puso, mga minamahal, dahil noon po nung nagpunta po kami ng Bulacan, mga minamahal, na andyan po na dahil tinulungan ko po yung aking mahal na kapatid, mga minamahal, na andyan po yung babantayan ko po yung anak niya pag nasa school po siya, dahil nagtuturo po siya, mga minamahal. Andyan na pagka Wednesday po, mga minamahal, bagamat may paraan para makadalo po ako, mga minamahal, pinapanindigan ko po na hindi na lang po ako dadalo, mga minamahal. Subalit, andyan po yung paalala po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil andyan na nagkaroon po ako ng hinanakit sa akin pong minamahal na asawa, na hanggang sa humantong po, mga minamahal, na andyan na sa sobrang sakit po na nararamdaman ko, mga minamahal, andyan po na halos di na po ako makahinga, mga minamahal, na talagang naninigas na po yung aking mga kamay, mga minamahal, na nalalamig po yung buong katawan ko, mga minamahal, na tunay po that time, mga minamahal, ay Friday po, mga minamahal, andyan na iniisip ko po, mga minamahal, at nananalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na nawa na mawala na po yung pananakit ng dibdib ko, mga minamahal, at manumbalik po yung normal na katawan ko po, mga minamahal, dahil talaga andyan po yung paninigas ng katawan ko po, mga minamahal, na sabi ko, mga minamahal, nananalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na nadadala ako mamaya,
na yun po yung sinabi ko mga minamahal at tunay po na andyan po yung kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na tunay po na pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon at naging tanda na rin po sa akin yun Praise the na Lord. Hallelujah. pagka may paraan na dumalo ay dadalo po mga minamahal. Kaya akin po yung pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng pagpapala po mga minamahal na andyan hanggang sa mga oras na ito ay patuloy din po akong kinakahabagan bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas mga minamahal. Ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Marian Arcilia at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Sabi ng Bible, mga minamahal, huwag pababayaan ang pagtitipon ng mga banal. Amen. Lalo na ating nakagaya ng iba, mga minamahal. Amen. Huwag tayong tumulad sa iba, mga minamahal. Amen. Meron tayong kapwa mananampalataya, mga minamahal, pinapabayaan ang pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal. Yan ang kabilin-bilinan ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, na huwag po nating pabayaan ang ating pagkakatipon, ang ating pagsamba, ang ating pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal. Amen. Kahit tayo po ay yung ating karamdaman, may meron tayong dinaramdam, mga minamahal, yan po ay gawa ng kaaway, mga minamahal. Amen. Talagang bibigyan ka ng dahilan, mga minamahal, amen, upang ikaw upang mahadlangan ang iyong pagsamba, ang iyong pagpupuri, ang iyong pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ayaw ng kaaway na makadalo ka sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ayaw ng kaaway na ikaw ay pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Taktika ng kaaway, talagang panlilin lang, mga minamahal. Amen? Lililangin ka ng kaaway, mga minamahal. Ilalagay sa iyo yung takot sa iyong puso't isipan, mga minamahal. Amen? Na ilalagay sa atin yan, mga minamahal. Amen? Sapagkat, mga minamahal, ang kaaway tuso, mga minamahal. Lalong-lalo na ngayon, nasa huling panahon na tayo, mga minamahal. Gagawin ng kaaway lahat ng paraan. Lahat ng paraan upang hindi tayo pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Meron man tayong karamdaman, mga minamahal, sabi nga ni Job, mga minamahal, pupurihin mo lang ba ang ating pinakamamahal na Panginoon kapag ikaw ay pinagpala lamang, mga minamahal, amen? Sa mga pagsubok, sa mga kadalamatian, mga minamahal, mas lalo natin pupurihin ang ating pinakamamahal na Panginoon, amen? Sapagkat wala tayong ibang malalapitan, wala tayong ibang masasandigan, wala tayong ibang hihingian ng tulong, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Tayo po muna magpuri, mga minamahal. Ating pong ipagpag-ating nga po ngayon nahantok na diwa upang ating mapakinggan lahat po, mga minamahal ng mga beloved kapatid na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat maya't maya, mga minamahal, ay mapapakinggan na po natin ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, amen, pagkat ako'y binago niya. Ang si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Pagkat si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. O salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko.
lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? O kay sarap humawit, awiting makalagi, puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-damang mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalagi, ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Anumang awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan. Doon sa malaking hukuman, may bayak ko sa langit. Amen. Handa sa akin, kung tayo'y naroon na, puso ko'y masaya, may bahay ako sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamanapeng Jesus. Amen. Tayo na po tuloy-tuloy sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Kung nakanda na po ating beloved kapatid, beloved brother Samuel Villaruz, praise the Lord. Amen. Kung hindi po nakanda ating beloved kapatid, atin pong binibigay ang pagkakataon sa ating pong beloved Sister Marisa Cualquera, praise the Lord. Ating pong pakinggan, ating pong beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus. At maganda po ating beloved Sister Marivic Amaro, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise Ako rin po ay taus-pusong bumabati sa ating beloved Pastor Will de Estrada Almeda, sa kanilang beloved children, sa ating mga beloved manggagawa, magandang madaling araw na po sa inyong lahat. Praise Lord. Papasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa patuloy na pinangahawakan tayo sa ating paglilingkod dahil magdadalawang taon na yung pandemic pero andito pa rin tayo na naglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen. Papasalamat Hallelujah. po ako sa mahal na Panginoon sa pag-provide ng aming masasakyan pagdalo dito hanggang sa pag-uwi sa bahay. Papasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa pag-iingat sa aking mahal na asawa sa pagluwas niya sa Maynila dahil bilang isang tao, kinabahan po ako nung sinabi niyang mag-isa lang siyang pasahero ng isang carpool dahil
Sa panahon ngayon, daming loko-loko dahil sa kahirapan ng buhay. Pero sa kahabagan ng mahal na Panginoon, nakarating ng maayos ang aking mahal na Praise the asawa sa Lord. kanyang Hallelujah. pupuntahan. Papasalamat din po ako sa excuse me po. Papasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil dati-rati po ang aking mahal na asawa ay talamak po yan sa bisyo. Pero sa kahabagan ng mahal na Panginoon, mula nung naglingkod kami at patuloy na dumalo sa ating gawain, ang aking mahal na asawa ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Pasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil sariwain ko lang po ang nangyari sa aking mahal na asawa at kabutihang ginawa sa kanya ng ating mahal na Panginoon. Nung siya ay na mild stroke po, kala po namin di na siya gagaling dahil nung dinala po namin sa ospital, sabi ng doktor bago kami lumabas ng ospital, baka hindi na po siya makapag-drive dahil naapektuhan daw po yung utak niya dahil may ugat na naipit sa kanang ng kanya utak. Kaya sabi niya, o kaya ay matagal bago siya makapagtrabaho. Kaya nung bago kami lumabas sa ospital, nagpaalam po kami sa ating beloved ordained preacher na dito muna kami tutuloy para mag-alay ng pagpupuri at pag-aayuno sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Sa unang dalangin ng ating beloved pastor, isang buwan pa lang po, nagtrabaho na po ang aking mahal na Praise the asawa. Lord. Hallelujah. At hanggang ngayon, taglay-taglay pa rin po niya ang kalakasan pinagkaloob sa kanya ng mahal na Panginoon. Papasalamat din po ako sa mahal na Panginoon dahil tunay po na nag-iingat po siya dahil po ang aking mahal na anak, muntik na pong malunod yan. Nagpaalam po sa akin, araw ng Sabado po yun, Mama, may pupuntahan lang po kami. Sabi niya, hindi niya sinabi kung saan siya pupunta. Tinayagan ko naman po para makalabas-labas mo naman po siya. Pero nung pag-alis po niya, kakaibang kaba po yung naramdaman ko. Sabi ko, mahal na Panginoon, bakit po ganito ang nararamdaman ko? Sabi ko, naiiyak na ako sa sobrang kaba. Sabi ko, hanggang sa umuwi ang aking mahal na anak. Siguro mga after 3 hours po. Hanggang sa magkwento siya na, Mama, muntik na akong malunod. Sabi niya, ang tagal bago nila ako mailigtas. Sabi niya, subalit napakabuti ng ating mahal na Panginoon dahil Praise the Lord. sabi niya, may ginamit ng ating mahal na Panginoon dahil sabi ng aking mahal na anak, hindi ko inaasahan na yung tao na yun ang makakapagligtas sa akin. Sabi ko, yun ang ginamit ng ating mahal na Panginoon para iligtas ka. Kaya tunay po na napakabuti ng ating mahal na Panginoon. Papasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa kagalingan ng aming mga karamdaman sa pamamagitan ng pagpupuri, pag-aalay ng pag-aayuno, pagsisisi sa kabagan ng mahal na Panginoon sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Wilde Estrada Almeida, ang aming karamdaman ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat po ng karpurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo mga minamahal ng malakas. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord, mga minamahal. Ang pinapalakpakan po natin, walang iba, ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kapag tayo po'y pumapalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, tayo po'y nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At yan po ay naka-record lahat, mga minamahal. Amen. Nire-record ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kapag ang isang Kristiyano ay tamad sa pagpalakpak, tamad sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, kunti lang ang blessing. Halos walang matanggap, mga minamahal. Amen. Sa mga masipag magpalakpak, masipag magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, lahat ng blessing sasaluhin nila, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord.
Purihin po ang ating pinakamamalapang Diyos. Amen. Sabi ng Bible, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Mga minamahal. Pangako ng ating dakilang Diyos, habang ating ginaganap ang kalooban ng ating pinakamamalapang Diyos. Mga minamahal. Amen. Asahan natin yung kaawaan at kabutihan ng ating dakilang Diyos. Nasa atin lagi yan, mga minamahal. Amen? Ang ating dakilang Diyos nagbibilin sa kanyang mga anghel upang tayo po, mga minamahal, ay pag-ingatan sa lahat ng oras. Mga minamahal. Amen? Meron tayong privilege na ibinigay ng ating dakilang Diyos sapagkat tayo po ay pinili mismo ng ating dakilang Diyos. Hindi tayo ang pumili sa ating pinakamamalapang Diyos. Diyos mismo ang pumili sa atin. Kaya meron tayong privilege na sa anumang oras na tayo tumawag, nariyan ang kasagutan ng ating pinakamamalapang Diyos. Amen? Palakpakan po muli natin ng malakas sa ating pinakamamalapang Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalapang Diyos. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na matotoo. Kung nakanda na po ating beloved sister Maribik Amaro, praise the Lord. Amen. Dadalawa na lamang po mga minamahal. Amen. At siguro kahit tatlo, dalawa po, pwede po mga minamahal, humabol. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati, pagdadakil ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Papaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating beloved and honorable Pastor with Estrada Almeida. Ganon din po sa kanilang beloved children at ako po'y bumabati na magandang madaling araw na po sa ating mga beloved workers, sa pangangasiwa po na ating beloved ordained preacher, sa kanilang beloved na anak, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran, ako po'y nagpapaabot ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat ng mga bagay na ginawa niya sa aming buhay. Hallelujah. Diyan po, mga minamahal na napakasadya po, napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay sapagkat dati-rati po mga minamahal kami po'y bat-bat ng buong sambahay ng karamdaman. Hallelujah. Diyan po mga minamahal na grabe po mga karamdaman ang pinagdaanan sapagkat dumating po sa punto, lalo na po sa aking beloved kapatid po, mga minamahal, na hindi pa po namin siya nakikilala. Ang kongregasyon na ito, mga minamahal, andyan po na grabe po yung karamdaman na aking beloved kapatid sapagkat dumating po sa punto, tinaningan po ang kanyang buhay. Hallelujah. Andyan po mga minamahal na magana po yung buong katawan niya mula ulo hanggang paa. Hindi na po siya makabangon. Hallelujah. Diyan po mga minamahal na inayawan na rin po siya ng hospital. Hallelujah. Pinauwi na po sa bahay. Diyan po. Hallelujah. Praise God. Pagkabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat siya aming makilala sa pamagitan po ng pagbabautis po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung karamdaman pong niyan yun, mga minamahal na diabetes po, ay unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po. Gusto ko rin pong pasalamat at sariwain sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kabutihan niya sa aking beloved nanay po, mga minamahal, sapagkat dumating na rin po sa punto na napakatagal po niya nakahiga sa balik ng karamdaman. Hallelujah. Talagang dyan po na talagang pumayat po siya ng husto, mga minamahal. Halos butot balat na rin po yung katawan niya, mga minamahal. Subalit napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God. Sapagkat ito rin po unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise God. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po. Gusto ko rin pong pasalamatan. Dakilain ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat ako rin po, mga minamahal, talaga pong andyan po na nakaramdam din po ng UTI po, mga minamahal. Dumating na rin po sa punto na grabe na po, mga minamahal, akyat na rin po siya sapagkat hindi na rin po ako makabangon. Hallelujah. Subalit andyan po na nagsisipot,
sumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking mga pagkukulang, pagkakasala, mga minamahal, sa pangkalatang panalangin, ating beloved Evangelist Wildis Rada Almeida, kabalikat po ng ating mga beloved na manggagawa. Ito po instant pong pinagaling ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Praise God. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga bagay na yan. Hallelujah. Pinapasalamatan ko ang lahat ng mga pagpapalang na physical, financial, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po lahat ng kapuret, pagluwalhati at pagdadakil at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Pesos po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo mga lakas, mga minamahal. Sa ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Marisa Colquera, at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Yan ang wala sa iba, mga minamahal. Amen. Tayo, may Diyos na malalapitan sa oras ng kagipitan, mga minamahal. Amen. Ang iba, sa oras ng kagipitan, problema sa pinansyal, Bombay, mga minamahal. Wala si Bombay, kaibigan, mga minamahal. Amen. Kung sino-sino na lamang, o sa oras ng may karamdaman, mga minamahal. Amen. Takbo agad sa ospital. Sinat lang, mga minamahal, inom agad ng gamot, mga minamahal. Amen. Hindi naman po sa ating, hindi pinagbabawal, mga minamahal. Subalit, sabi nga po, tayo na po ay naglilingkod sa totoong Diyos na buhay. Amen. Tayo na po ay nabubuhay sa pananampalataya. Kaya sabi ng ating dearly beloved parents in the Lord, practice your faith, mga minamahal. Amen. Ating ihakbang yung ating pananampalataya, mga minamahal. Sapagkat yung mga dumarating na mga ganyang pagsubok, yan po ang nagpapatibay sa ating pananampalataya, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamalapang Jesus. Amen. At narito po, mga minamahal, ang mga karagdagang magpapasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus. Ating po munang banggitin muli isa-isa, mga minamahal. Beloved Sister Joyce Garcia, Beloved Sister Irene Serban, Beloved Sister Chesley Aquino, Beloved Sister Daisy Tamundong. Sila po, mga minamahal, amen, ang magpapasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus. Atin na po nga magpatuloy, mga minamahal, amen, ang pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Kung nakanda na po ating Beloved Sister Rosita Soriano, praise the Lord. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved kapatid. Praise the Lord. Kung nakahanda na po, at kung hindi pa po nakahanda, mga minamahal, atin po munang ibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Rejoice Garcia. Praise the Lord. Atin pakinggan, mga minamahal, ang ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamalapang Jesus, at sundan po ng ating beloved Sister Rosita Soriano. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay nauukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagmamahal sa ating pong beloved Honorable Pastor Wildis Rada Almeida. At patuloy din po nating inaalala ang mga ginintoang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako din po nagpapabot ng isang mapagpalang umaga na po sa kanila pong beloved Almeida children, sa ating po mga beloved pastoral workers, beloved elders, sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po o datihan, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gintong pagkakataon muli na aking maihayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Nariyan na patuloy ko pong pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Hesus, ang patuloy na kalakasan sa araw-araw at sa kaisa-isang buhay na kaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Jesus ng pagbabago ng aming buhay na dati-rati, walang kapayapaan sa puso't isipan, na rin yung kaguluhan ng aming pamilya. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, siya po ang nag-ayos ng aming pamilya, na rin yung pag-ibig na pinagkalob ng ating pinakamamahal na Jesus. Ko din po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, na rin na ang ating mahal na Jesus ang nagbibigay ng kalakasan, nagpapagaling ng ating mga karamdaman. Nariyan na sa tuwing kami nagkakaroon ng karamdaman, nariyan yung paghingi ng habag sa ating pinakamamahal na Jesus.
pananalangin, pagpupuri, nariyan yung pagpapagaling ng ating pinakamamahal pa Jesus. Ma-share ko lamang po ang kabutihan ng ating pinakamamahal pa Jesus sa aking beloved mother, na nariyan na siya po yung nagkaroon ng karamdaman, nariyan yung sa kanyang pag-ihim, may kasama na pong dugo mga minamahal. Nariyan na kami nagsumamo sa ating pinakamamahal pa Jesus, humingi ng habag sa ating pinakamamahal pa Jesus. Nariyan na hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal pa Jesus. Nariyan yung kagalingan na kaloob ng ating pinakamamahal pa Jesus. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal pa Jesus na dati-rati din po. Kami din po mga minamahal, ang aming tahanan ay sira-sira mga minamahal, kubo mga minamahal. Ngunit kami din po pinagpala ng ating pinakamamahal pa Jesus. Nariyan na pinagkalooban po kami ng maayos na tahanan. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal pa Jesus. Pinagpapasalamat ko din po bilang isang estudyante mga minamahal, yung patuloy na pagbibigay ng wisdom and knowledge and understanding po ng ating pinakamamahal pa Jesus, na hindi po ako pinapabayaan ng ating pinakamamahal pa Jesus sa aking pag-aaral. Kaya ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal pa Jesus ng patuloy na patnubay, gabay ng ating pinakamamahal pa Jesus sa aking pong beloved father, sa aking pong beloved kuya na hindi naman po namin kapiling sa mga oras na ito. Sila po pinag-iingatan ng ating pinakamamahal pa Jesus. Ganun din po sa aking pong mga beloved family sa iba't ibang dako ng bansa, mga minamahal, sa ibang dako ng lugar sa Manila. Nariyan yung, bagamat tayo dumaranas ng pandemic, nariyan yung patnubay, at kaligtasan na pinagkakalob ng ating pinakamamahal pa Jesus. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal pa Jesus ang lahat po ng pagpapala na aming nakakamtan sa araw-araw, maliit man o malaking pagpapalang physical, material, spiritual, lalo sa spiritual, na bagamat hindi man po karapat-dapat, sa patuloy lamang po nakahabagan ng ating pinakamamahal pa Jesus, magamit po sa kanyang banal na ubasan. Kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakilay na ukol lamang po sa ating pinakamamahal pa Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas mga minamahal ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. God bless po, beloved Sister Joyce Garcia, sa pinagpalang patutong yan. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Amen. Sa pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patuto. Kung nariyan na po ating beloved Sister Rosita Soriano, praise the Lord. Atin na pong binibigay mo pagkakataon. Atin pong pakinggan mga minamahal ang ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. At kung may oras pa, maganda po ating beloved Sister Irene Cervantes. Amen. Praise the Lord po. Unang pagpupuri, pagluluhati, pagdadakila ay para sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Dobling Lord. paggalang po sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda. At lagi po nating inaalala ang mga banal na turo na iniwan sa atin ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po bumbati sa mga beloved children ng isang madaling araw na po, sa mga webcast viewers, at sa inyo po mga minamahal na mga beloved mga manggagawa, beloved elders, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Dahil nakilala ko po ang gawain na ito, mga minamahal, sa dako po ng lingay noon. Hallelujah. Sa pamamagitan po ng aking beloved bayaw na siya po ang unang nakakilala sa banal na gawain na ito. Hallelujah. Galing sa Maynila, mga minamahal. Nung nakilala po niya ito, mga minamahal, ang sabi po niya sa amin na siya raw po nakakilala na nakahanap po ng kayamanan, higit pa sa ginto, sabi niya, minamahal, hallelujah. At nagtataka po kami, minamahal, dahil pagdating po niya galing ng Maynila, ang dala-dala po niya, Bible, mga minamahal, at sinasabi po niya na kayamanan ang nahanap niya. Kaya nagulat po kami, minamahal, nung nahanap po niya yung banal na gawain sa dako ng lingay, mga minamahal. Kami po nahikayat na pumunta doon, mga minamahal. At nandyan talagang nakilala po namin itong gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah. Nung kami po ay nagpatuloy na dumalo, mga minamahal, hanggang sa tumanggap po kami ng bautismo sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. Ako ay may karamdaman noon, mga minamahal, na paninikip ng dibdib, sakit sa likod at yung aking nervyos. At nung natapos po akong nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon, sa unang panalangin ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda,
ang aking karamdaman na yan ay pinagaling ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Thank you so Panginoon. much, Sir Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil andyan din yung mga bisyo maminamahal. Ako rin nagpapatay ng waiting noon maminamahal. Ako mahilig sa mga sugal. Ako yung nagmumura. Subalit sa patuloy na pagdalo sa banal na gawain na ito, ako'y lubusang binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. At ako'y nagpupuri nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil dalawang anak ko rin po mga malilit pa maminamahal. At samahin din po sila maminamahal. Maraming mga gamot na antibiotics, mga herbal na gamot. Subalit, wala pa itong kagalingan maminamahal. Pabalik-balik lang po yung kanilang karamdamang asma. At nung sila na rin po aking dinadala sa banal na gawain na ito, hanggang sa makatanggap na rin po sila ng bautismo sa tubig sa ating pinakamamahal na Panginoon, sinala rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. At nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala po niya sa amin, lalong-lalo po sa pandemic na ito, maminamahal. Halita talagang hindi na po nahihinto. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi po niya kami pinababayaan. Lagi po niya kami pinag-ingatan, ginagabayan sa lahat ng aming malakad. Hallelujah. At inilalayo sa pandemic na yan. Hallelujah. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil ako rin po yung kanyang ining-ingatan, mga minamahal. Minsan na ako'y nagdisgrasya, mga minamahal. Hallelujah. Na ako'y nahila po ng aking inalagaang baka sa kanyang aming pag-uwi sa bahay, maminamahal, bandang hapon. Midweek service po yan, maminamahal. Hindi po ako nakadalo sa banal na gawain na sa hindi sinasadyang pagkakataon, maminamahal. Hallelujah. Ako po'y nag-uwi ng baka namin, maminamahal, sa bandang hapon. Subalit nandyan na bigla po siyang kumaripas ng takbo, maminamahal. Natangahan ko yung lubid niya. Bigla ko pong binagsak yung lubid, maminamahal. Subalit na sumilo sa aking pa. Hallelujah. At talagang ako'y nahila ng baka na yan at ako'y natumba sa lupa, maminamahal. Bumagsak po yung aking ulo. Unang bumagsak yung aking ulo, maminamahal, sa napakatigas na lupa. Hallelujah. At nandyan na talagang sa aking pagkatumba, maminamahal, talagang namamanhid na po yung aking buong katawan. Akala ko yun ang aking katapusan, maminamahal. At sa aking pagkatumba, maminamahal, lumilingon po ako sa paligid ko, maminamahal. Wala pa akong mapagtulungan na kahit kanino, maminamahal. Ang tanging nakita ko, maminamahal, ang mahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang ako lang ay humingi ng kapatawaran sa lahat-lahat ng aking mga nagawang kasalanan, mga pagkukulang at nagawang pagkakamali. Hallelujah. Andiyan ang aking nararamdaman na pamamahid ng aking buong katawan. Talagang binigyan po ako ng kalakasan ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Hanggang sa ako'y makauwi sa aming bahay, maminamahal. Hallelujah, na talagang nandyan na yung aking kaliwang kamay, maminamahal. Napilay po ito. Yung kaliwang pa ako, maminamahal. Talagang nasugat po ito ng bakas ng lubid, maminamahal. Hallelujah. Subalit sa patuloy na pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon at paghingi ng kapatawaran sa lahat-lahat na ating mga nagawang kasalanan. At sa unang panalangin po ng ating mga beloved Pastor Will Distrada Almeda, kabalikat po ng ating mga beloved mga gagawa. Andyan, tulubusan akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoon. Thank you so much, Sir Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa lahat-lahat po ng biyayang pagpapala po niya, mula physical, financial, material, at lalong-lalong higit pagpapalang spiritual. Kaya ang lahat ng kapuriang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng sabay-sabay na malakas sa ating pinakamama na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ating pinakamama na Panginoon. Amen. God bless po, beloved Sister Rosita Soriano at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Habang tayo po, mga minamahal, ay patuloy na naglilingkod sa ating pinakamama na Panginoon. Sabi ng Bible, kapag tayo lumalapit sa Diyos, mga minamahal, atin siyang ginawang kanlungan, wala tayong ibang gagawin kundi ipahayag ang kanyang mabuting gawa, mga minamahal. Amen? Bakit? Sapagkat, mga minamahal, yung kapangyarihan ng Diyos, laging gagawa yan sa ating buhay, sa araw-araw, mga minamahal. Amen? At sa mga hindi po nabigyan ng pagkakataon, mga minamahal, sa susunod po, atin pong ipalista, ating pangalan upang tayo po makapagpasalamat sa ating pinakamama na Panginoon. Amen? At dito na po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen? Ang lahat ng kapurihan. Amen.
At tayo po'y tumayo, mga minamahal, ating pong awitan, ating pinakamamalapang Isus habang naghahanda po ating pong mga pinagpalang mga awit. Amen? Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Oh, every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Oh, every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Amen. Hallelujah. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Is sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamanapay Jesus. Amen. Tayo lamang po ay manatili na katayo. Atin pong samahan mga minamalang mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin alay sa ating pinakamamanapay Jesus po. Amen. Beloved brethren, let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry sa Carlos City, Pangasinan Outreach mga minamahal. Amen. Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
and I will lift your name on high. I choose to lift your name on high. I lift your name like a banner in the sky, and I will lift your name on high. Name on high. I choose to lift your name on high. I lift your name like a banner in the sky, and I will lift your name on high. Hallelujah. Hallelujah. It's our loving Savior. Hallelujah. Hallelujah. Purihin kami, napakabait at pinagkamamalapan ni Jesus Christ. Sa mga sumanda dito, mga minamahal. Bago po sa huling awitin natin, beloved choirs, sana't pa tayo sama-samang dumulog sa trono ng biyaya natin, mga pinagkamamalapan Panginoon. Hingin po natin ang kapatawaran sa lahat na ating mga pagkukulang, mga pagsalagsa. Mga minamahal, hallelujah. Talastas na pala, Panginoon, na kaibuturan ng ating mga puso. Sadyang wala tayong maililingid sa Kanya. Kaya saan man tayo nagkulang, nagkamali, nagkasal. Ang kapatawaran ng mga Panginoon ay gano'n na lang. His oceans of mercy. Hallelujah. There. At mga minamahal, hallelujah. Humingi tayo ng kapatawaran. At maliban na tayo mapatawad at malinis na mga Panginoon sa ating mga karibin, ay hindi natin mararamdaman ang napakatamis at malang na presensya natin. Pinagkamamahal na Panginoon. Dakilang Diyos sa pagbanal. Magmamayarihan sa lahat sa pangalan namin. Pinagkamamahal na Panginoon. Narito po kami. Wala Panginoon. Hallelujah. Makalinisin mo po kami patawarin sa aming mapagsalas. Aming hiningi ito sa pagkalat ng panalangin ng iyong taong nilang isa. Kaya po minamahal ang Evangelista Will Estrada Almeda, kasama ng aming po mga minamahal na manggagawa. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Forgive us, O Lord. Patawarin mo po kami, mahal na Jesus. Hallelujah. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Hallelujah, kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Kabagan mo kami, mahal na Panginoon. Hallelujah. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay, walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig ko'y para sa Hallelujah.
gaano man kalayo. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, Jesus. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, Jesus. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming lakas at tagapagligtas. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin natin napakabait at pinakamamalapan ni Yesu Kristo. God bless you, choirs. Amen, hallelujah, hallelujah. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God. In the mountain of His holiness, a beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion in the sight of the north, in the city of the great King. Is Mount Zion in the sight of the north, in the city of the great King. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion, the side of the north, and the city of the great King. Is Mount Zion, the side of the north, and the city of the great King. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin napakabait at pinakamamalapit ni Yesu Kristo. Hallelujah! At maraming salamat muli sa ating pinakamamalapit Panginoon sa kanyang kaloob na hindi masayod. Amen! For His unspeakable joy, mga minamahal ko. Hallelujah! Ang kagalakan, mga minamahal ko, na talagang ating nararamdaman sa tuwing tayo po'y nasa kapuspusan ng kanyang sanong Espiritu, ay hindi talaga mapapasubalian, mga minamahal ko. Kaya wala tayong magawa kundi magpasalamat na lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon for His holy presence, mga minamahal ko. At tayo na po, mga minamahal ko, idarako sa kasunod na bahagi ng ating pananambahan, ang exhortation o ang pagpapaliwanag po patungkol sa kahalagahan ng ating pong pagkakaloob, ng ating pong may ikasampung bahagi at mga handog. At muli, mga minamahal ko, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal ni Yesu Kristo. Muli nating ipaninig ang ating pong gising na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. At para hindi tayo ma-outbless, mga minamahal ko, talagang magising na ang mga anak ng Diyos. Tayo po'y nasa bahagi ng pagpapala. At isang tiyak na bagay, kapag tayo po'y tulog, mga minamahal ko, hindi po natin masasalo. Amen?
ang mga pagpapalang isasaboy ng mga Panginoon sa atin. And I give double honor and respect sa ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Well Estrada Alameda. And we will always cherish and remember the blessed teachings and memories ng ating beloved Mama Dear. At hindi po nasayang mga minamahal ko ang kanilang pagtuturo sa atin, mga minamahal ko, sapagkat pinakinabangan po natin ang husto sa ating pong mga spiritual na buhay. At nariyan ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak, to the whole beloved Alameda children, na sila po ang katuwang, mga minamahal ko ng ating pong beloved parents in the Lord, para ang ating pong banal na ministeryo, mga minamahal ko, patuloy na makapagmisyon, may pamalakayang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal, at sa lahat ng kanila pong mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatid sa mahal ng Panginoon. And of course, sa ating pong mga live webcast viewers na patuloy na umaantabay, sumusubaybay sa ating pong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, at maging sa abroad, mga minamahal ko, iba yung dagat. Mga minamahal ko, meron po tayong mga masusugid na sumusubaybay, mga minamahal ko, even sa ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At sabi nga mga minamahal ko, who are the blessed in our time? Sino yung mga pinagpala sa ating kapanahunan? Kundi mga minamahal ko, yung mga Kristiyano, mga minamahal ko na talagang they're living a lifestyle of obedience. Ika nga. Sila po mga minamahal ko ay talagang ginugugol nila ang kanila pong paglilingkod sa pagsunod sa kalooban ng mga Panginoon, sa mga palatuntunan ng mga Panginoon kasama itong pagbibigay. Amen. Yung mga minamahal ko, sila yung pinagpala sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, ang Diyos ay hindi liko. Ang sabi nga mga minamahal ko ng aklat ng Hebreo, mga minamahal, upang kalimutan ang ating pong mga mabubuting gawa. Amen? Recorded yan, mga minamahal ko. Ang Diyos ay hindi nakakalimot. Pwedeng ang tao makalimot. Amen? Pero ang Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, ay hindi po nakakalimot. Kaya nga mga minamahal ko, very clear ang sinasabi ng Deuteronomio, mga minamahal ko, aklat ng Deuteronomio, mga minamahal ko, a blessing if you obey, and a curse if you will not obey. So napakalinaw po yun, mga minamahal ko. Pagpapala kapag ka ikay susunod, at sumpa naman, mga minamahal ko, kung ikay hindi susunod sa kanyang mga palatuntunan, kasama nga itong pagbibigay na ating pong pinag-uusapan sa ngayon. Ang sabi ng mga minamahal ko ng Isaiah, kapanatang 46, talatay 12, huwag magmatigas ang ating pong mga puso. Iyong dinggin ako, ninyong may mapagmatigas na loob na malayo sa katuwiran. So, ang mahal na Panginoon, siya mismo ang nagsasabi sa akin na sa atin mga minamahal ko na wag nating pagmatigasin ang ating pong mga puso. Wala na dapat struggle talaga kapag giving ang pinag-uusapan. Amen? Wala na tayong kuskus balungos pa. Mga minamahal ko, wala na tayong mga katanungan, mga minamahal ko, na naglalaro sa ating pong mga kaisipan sapagkat alam natin, mga minamahal ko, ito'y totoong kautusan ng mga Panginoon na nararapat tayong sumunod, mga minamahal ko, para sa ating ikabubuti. Amen. Kaya nga, mas mapalad yung mga sumusunod, amen, yung mga nagbibigay, at talaga naman, mga minamahal ko, napatunayan nila, mga minamahal ko, na talagang ang mga Panginoon, hallelujah, kayang-kaya, mga minamahal ko, i-provide ang kanilang mga pangailangan. Pagpalain ng mga Panginoon. Amen? Amen? Sa lahat ng oras, mga minamahal ko, hallelujah. Yan nga mga minamahal ko, hindi nalingid sa atin mga minamahal ko na habang patuloy tayong nagkakaloob ng ating ikasampung bahagi at mga handog, mga minamahal ko, hallelujah, huwag malalayo sa katuwiran ang sabi ng talatang ating binasa. Mga minamahal ko, alam po natin mga minamahal ko, that as we keep on giving, mga minamahal ko, we also keep on increasing our fruits of righteousness. Yun ang sinasabi ng banal na kasulatan.
na daragdag tayo ng bunga ng ating katwiran. Mga minamahal ko, amen. At nagiging well-pleased ang Malapanginoon sa atin, nalulugod ang Malapanginoon sa atin. Kaya naman, hindi siya nag-aatubili, mga minamahal ko, na ibuhos talaga ang masaganang pagpapala. Makikita natin, mararamdaman po natin, mga minamahal ko, na malapit ang Malapanginoon, hallelujah, sa atin, mga minamahal ko. Kapag may pangangailangan tayo, mga minamahal ko, hallelujah, lalo na mga minamahal ko ngayong pandemic, mga minamahal ko, makakarinig tayo ng mga patotoo na talagang mga minamahal ko, bumuhos pa rin ang pagpapala. Sa Malapanginoon kasi, mga minamahal ko, walang krisis talaga. Amen. Kayang-kaya niya, mga minamahal ko, hallelujah, na ang sabi nga, mga minamahal ko, ang mga tuyong lupa, mga minamahal ko, ay kayang-kaya niya pang mga minamahal ko, hallelujah, talagang i-convert ito, mga minamahal ko, na maging, kumbaga, mga minamahal ko, hallelujah, matamnan. Amen? Amen? Gumagawa siya, mga minamahal ko, hallelujah, ng, talaga nagpapalabas siya, mga minamahal ko, ng tubig, mga minamahal ko, doon sa mga tuyong lugar. Amen? Nung nangyari doon kila Moses, mga minong araw, mga minamahal ko, nasa dry land, mga minamahal ko, doon sa mga minamahal ko, hallelujah, gitna ng talagang gitna ng mga minamahal ko. Anong tawag doon, mga minamahal ko, sa walang tubig, walang damo, mga minamahal ko. Disyerto, mga minamahal ko. Salamat sa Malapanginoon. Nagpalabas talaga ng tubig, mga minamahal ko, na maiinom. So ang ibig sabihin ng mga minamahal ko, symbolical, mga minamahal ko, na kahit may pandemic, mga minamahal ko, may crisis man, mga minamahal ko, ang Malapanginoon, maraming kaparaanan para daluyan ang pagpapala ang kanyang mga anak. Just like mga the time of Elijah. Amen? Na nagkaroon, mga minamahal ko, ng tagtuyot, mga minamahal ko, ng 3 years and 6 months, pero mga minamahal ko, ang propeta ng Diyos, kailanman na hindi nagutom. Amen? Amen? Siya po'y pinakain ng mga uwak, mga minamahal. Amen? Dinadalan siya ng karne, mga minamahal ko. At nung natuyo yung batis doon sa Seret, mga minamahal ko, siya po, mga minamahal ko, talagang inutusan ng Malapanginoon, pumunta ka doon sa lugar ng Sarepta. Masusumpungan mo ang babaeng balo na talagang doon ka kakain. Amen? Doon ka, mga minamahal ko, talagang bubuhayin, mga minamahal, for the duration, mga minamahal ko, habang meron pang tagtuyot. At talagang sumunod, mga minamahal ko, si Prophet Elijah. Hindi na siya nagtanong, bakit doon pa sa babaeng balo? Na kumbaga, mga minamahal ko, hallelujah, ang sinasabi kapag babaeng balo, mga minamahal ko, symbolical yan ng kahirapan. Kasi ang babaeng balo, wala nang suporta sa kanyang esposo. Balo na nga, mga minamahal ko. At nasumpuhan nga niya talaga yung isang babaeng balo, babaeng bao, mga minamahal ko, na namumulot ng patpat upang lutuin ang natitira na kaunting harina at kaunting langis sa kanyang banga, mga minamahal ko. Last meal, ika nga, mga minamahal ko. Ngunit, mga minamahal ko, the rest is history, mga minamahal ko. Lifestyle of obedience, mga minamahal ko. Naginanap nung babaeng balo, mga minamahal ko, hindi na siya nagtanong. Diba? Kung paiiralin po natin, mga minamahal ko, yung survival instinct, mga minamahal ko, noong mga panahon na yan, kung tayo po, mga minamahal ko, nasa estado ng babaeng bao, ano kayang masasabi natin, mga minamahal ko? Ano ka? Kahit propeta ka, ito yung last meal ko na, at ng aking anak, ibibigay ko pa ba sa'yo? Pero dahil nga, mga minamahal ko, utos ng Diyos, amen? Nang sabi nga ng propeta, gawin mo muna, igawa mo muna ako ng tinapay. At saka igawa mo ang iyong sarili at ng iyong anak. Nung sumunod nga, mga minamahal ko, hallelujah, ang babaeng bao, mga minamahal ko. Amen. At talagang, nung naigawanan niya yung propeta, mga minamahal ko, di ba? Yun yung, kumbaga, mga minamahal na, kumbaga, yung very exciting moment, nung babalikan niya na yung banga. Amen? Sapagat, mga minamahal ko, hallelujah, talagang 50-50 pa yung kanyang pananampalataya. Meron kaya?
Totoo kaya ang sinabi ng propeta na pagkatapos ko siyang igawa, amen, ng tinapay, meron kayong laman, yung mga minabanga ng mga minamahal ko, ng langis, at meron pa kayang matira, magkaroon pa, mga minamahal, ulit ng harina doon sa kanyang lalagyan. Taran, di ba? Parang may mga minamahal ko. Suspense, di ba? Amen po ba, mga minamahal? Ay doon binalikan niya, tinignan niya, anong nakita niya? Meron nga. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. And that lasted, mga minamahal ko, hallelujah. Diba? Ang habang panahon, mga minamahal ko. Walang imposible, mga minamahal ko, sa mahal na Panginoon. Panahon niya ng krisis, mga minamahal. Amen? Ito sa pandemic, mga minamahal ko, hindi natin pwedeng ikumpara na talaga ay katulad na katulad. Sapagkat ngayon, mga minamahal ko, marami pa naman ang merong trabaho. Amen? Umuulan pa naman, pwede tayong makapagtanim. Amen? Pwede pa naman tayong makapagnegosyo. Kaya mga minamahal ko, iba ang sitwasyon ni Propeta Elijah at nung babaeng balo noon, iba naman ang sitwasyon po natin, mga minamahal ko. Amen? Pero yun nga, mga minamahal ko, talagang ang pinakasusi talaga niyan, mga minamahal ko, obedience, pagsunod, mga minamahal ko, para talagang makita natin gaano mapaghimala ang mahal na Panginoon sa ating pong mga buhay. Yung mga sumusunod, mga minamahal ko, talagang may mga patotoo. At hindi na ito mabubura. Mga minamahal ko, hallelujah. Nagkaroon ng pandemic, mga minamahal ko, doon bumuhos ang pagpapala, ang masaganang pagpapala ng mahal na Panginoon sa kanilang buhay. Yung kanilang inaasam, mga minamahal ko, na mabiling mga pag-aari, mga minamahal ko, hallelujah, nangyari. Yung mga talagang mga minamahal ko, hallelujah, pagpapala, mga minamahal ko, na very unexpected. Panahon ng pandemic, mga minamahal ko, talagang nariyan, mga minamahal ko. Alos break even lang, mga minamahal ko. At ang dami talaga, mga minamahal ko, na talagang umaaray. Amen? Dahil sa kahirapan, ang dami nagugutom, mga minamahal ko. At talagang realidad yan, mga minamahal ko. Pero yung mga Kristiyano, mga minamahal ko, na marunong sumunod, mga minamahal ko, that lifestyle of obedience, mga minamahal, sila po, mga minamahal ko, yung nagpapatuto, mga minamahal ko, nakabili ng, amen, bagong sasakyan, nakapagpundar ng kung anong mga investment, mga minamahal ko. Amen? Amen? Dahil sa mga minamahal ko, hallelujah, pagsunod, nakita nila, mga minamahal ko, yung masaganang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, sa atin, mga minamahal ko, maging hindi lamang inspirasyon yan, kundi, mga minamahal ko, maging isang halimbawa, mga minamahal ko, na talagang may napapalang Kristiyano, mga minamahal ko, na marunong sumunod. Amen. Amen? Ang mahal na Panginoon will not withhold. Hindi niya, mga minamahal, ipagkakait, mga minamahal ko. Hallelujah. Gagawa siya ng paraan para talagang mag-open ang dungawan sa langit at ibuhos niyang masaganang pagpapala. Ang sabi nga ng Biblia, there's no room enough to receive it. Walang sapat na silid na kalalagyan. And that means, mga minamahal ko, masagana. Hindi lamang sapat, mga minamahal ko. Amen? Hindi lamang break even, mga minamahal ko, kundi, mga minamahal ko, talagang magamit ka ng mahal na Panginoon para maging channel of blessings ka to others. Amen? Especially, mga minamahal ko, sa iyong church. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. May mga ambagan, may mga projects, mga minamahal, hindi ka nahuhuli. Mga minamahal ko, parating bukas ang kamay mo sapagkat meron kang kapasidad. Amen? Amen? Kaya, mga minamahal ko, hallelujah, gusto natin talaga, mga minamahal ko, talagang magkaroon tayo ng kapasidad, maging empowered tayo para, mga minamahal ko, hallelujah, talagang magamit ng ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ang pamantayan ng mahal na Panginoon, wag nating kalilimutan. Amen? Given na yan, mga minamahal ko, 20% minimum. Doon sa mga talagang mga minamahal ko, hallelujah. Kumbaga, mga minamahal ko, talagang
napatunayan na nila, mga minamahal ko, gaano, mga minamahal ko, ang pagpapala ng mahal na Panginoon sa pamagitan ng pagdaragdag ng kanilang mga love offerings. Mga minamahal ko, patuloy sila, mga minamahal ko na nagdaragdag, mga minamahal ko. At habang nagdaragdag ang ating mga mahal na kapatid na ito, mga minamahal ko, sa kanilang mga ikasampung bahagi at handog, mga minamahal ko, talagang hindi po, mga minamahal ko, talagang kanilang ibinibigay, mga minamahal ko, mga minamahal ko, yung, kumbaga, mga minamahal ko, wala pang pandemic, mga minamahal ko, hallelujah, hindi nagbago yung kanilang, mga minamahal ko, standard, mga minamahal ko. It's one of a kind, mga minamahal ko. Dito napatunayan ng mahal na Panginoon na talagang mga Kristiyanong tunay. Amen? Hindi nagbabago yung kanilang standard, mga minamahal ko, may crisis man o wala. So, well pleased ang mahal na Panginoon, nalugod ng husto, kaya naman mga minamahal hindi nagpapabaya. Kaya mga minamahal ko, 20% minimum, mga minamahal ko, pero yung mga masusunuring mga Kristiyano, 30, 40%, 50%, mga minamahal ko, 60%, mga minamahal ko, talagang dinaragdagan nila, mga minamahal ko. Kaya naman mga minamahal ko, hallelujah, marami silang mga patutuo. Amen? Amen? Mga, kumbaga, mga minamahal ko, hindi mo inaasahan, pero nangyayari. Sapagat mga minamahal ko, hindi nalilimitahan, hindi nalilimitahan ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Hallelujah. At sa halagang 10,000 mga minamahal ko, ang 2,000 dyan, mga minamahal ko, ay 20%. Doon sa natitirang 8,000 mga minamahal ko, maaari pa tayo magdagdag ng ating po mga love offerings. Amen? Sa 50,000 mga minamahal ko, 10,000. Mga minamahal ko doon sa 40,000 mga minamahal. Pwede ba tayo magdagdag ng 5 to 10,000? Depende sa atin mga minamahal ko. Sa 100,000, 20,000. Amen? Doon sa 80,000 na natira mga minamahal ko, another 10, 20,000, 30,000 mga minamahal ko, libo-libo hanggang sa umabot na ng by the millions. Amen? Hindi na kayo naniniwala mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, napapansin ninyo mga minamahal ko, hindi na 1,000-fold ang panalangin, mga minamahal ko ng mga nanalangin sa pagbibigay. Kasi mga minamahal ko, para hindi malimitahan ang pagpapala ng mahal na Panginoon, kundi 1,000,000-fold, mga minamahal ko. Amen. Sino na pong nakahawak ng by the millions, mga minamahal ko? Meron na po. Hindi lamang iisa. Amen? Amen? Kaya mga minamahal, yung ating pinag-uusapan, akala natin mga minamahal ko, out of the blue, na mabanggit lamang as an example. Hindi po. Based on reality. Amen? Meron na po mga minamahal ko na nagbibigay ng 200,000. Amen? For their 1 million. Mga minamahal ko, hallelujah, na blessing. Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, doon sa Maynila, mga minamahal ko, talagang more than that, mga minamahal ko, hallelujah. By the millions na nga ang pinag-uusapan, mga minamahal ko. Tataka tayo, mga minamahal ko, during pandemic, mga minamahal ko, yung mga churches na nagsisitayuan, dyan sa may kawayan, mga minamahal ko, at sa mga iba't ibang dako, nakabili sila ng mga lote, mga minamahal ko na talagang mga minamahal ko, hallelujah, ekta-ektarya. Hindi ba tayo nagtataka doon, mga minamahal ko? Walang mga minamahal ko, imposible sa mahal na Panginoon. Those are, mga minamahal ko, hallelujah, purchased by the millions, mga minamahal ko. Amen? Amen? Kaya mga minamahal ko, hindi ito mga minamahal ko, hallelujah, talagang example lamang for the sake of mga minamahal ko, meron tayong halimbawa, totoong nangyayari sa iglesia na mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya atin na pong ihandang, ating pong mga ikasampung bahagi at handog, magising na, amen, ang mga anak ng Diyos, at wag nang patulog-tulog. Amen. Pagkatapos po nito, mga minamahal ko, yung ebanghelyo ng kaligtasan na. Narito po ang beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, upang ipanalangin ang ating pong pagkakaloob, upang ito po'y masaganang basbasan ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Dumalangin po tayo, mga minamahal.
Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamalapan si Kristo. Kami pinagpupuri, papasalamat, mahalapain sa itong ito ng pagbibigay namin kaputandog, mahalapain noon. Upang balik po namin yung paghatandog ng pag-ibig mula sa aming pusong may kagalakan, mahalapain noon. Basbasan at pagpalain mo po, mahalapain yung itong ito, mahalapain noon. Ang iyong pangako, mahalapain sa lahat ng iyong mga anak na matatapat, mahalapain noon. Nabubuksan mo ang isang dungawan sa langit, ihulog ng isang pagpapala na nasapat silig, kalalagyan, siksik, liglig at umapo. Nangako mo din, mahalapay noon, nasasawain mo lahat ng uri na mananakmal sa aming buhay. Yung mga anak, mahalapay noon, na nagtatakip ng maraming kasalanan sapagkat nagagamit ng iyong mga anak, mahalapay noon. Sa pagliligtas ng maraming kaluluwa sa uling araw na ito, mahalapay noon. Ang iyong pangako sa kaligtas at buhay na walang hanggan sa piling mo, mahalapay noon. Patuloy mong kausapin, mahalapay yung mga anak na hindi pa tumatalima sa yugtong ito. Tamnan ng pananampalataya, kagalakan, lubos, mahalapay noon upang lahat ng yung mga natuwanggap na mga pinangakong biyaya, papapala, pag-iingat, pagliligtas mo, mahalapay noon. At hindi mapasalob ng sumpang yung mga anak na lumalaganap sa mundong ito. Pangako mo din, mahalapay noon na pagpapalain mo, mahalapay ang bawat negosyo, trabaho, ay pananim. Lahat ng uri ng pinagkakitaan yung mga nagagawin mong ulo, hindi buntot, mahalapay noon. Bawat mahipo na yung mga kamay na yung mga anak ay pagpapalain mo, mahalapay noon. Kabagan mo din ang yung mga anak na walang trabaho, pagkakitaan. Pagkaluban mo po, mahalapay noon sa imalang kapamaran man. Upang lahat ng yung mga anak, mahalapay magamit mo sa dakila mong layunin ng pagpapalaganap ng yung banal na salita sa buong sangkatauhan, mahalapay noon. Na ibig mo ang lahat ay makalam ng katotohanan at mga ligtas, mahalapay noon. At ang kapayapaan nga ay lalaganap sa mundong ito, mahalapay noon. Sigit sa lahat, ang kaligtasan at buhay na walang hanggan sa bawat kasampalataya sa iyong banal na pangalan. Kaya lubos mong pagpalain ng yugtong ito, mahalapay noon. Sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Lakasan po natin yung palakpak na yan, mga minamahal ko. At ang mahal na Panginoon ay dakilain sa kanyang patuloy na katapatan sa bahaging ito. At ibinabalik niya ng makamilyong beses, mga minamahal ko. Hallelujah, ang ating pong ipinagkakaloob. Amen? At this point in time, mga minamahal ko, time check tayo. It's 5:04 ng madaling araw, mga minamahal ko. Malapit na pong magbukang liwayway, kaya't magising na.
Amen, ang mga anak ng Diyos para sa napakahalagang bahagi ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. At bilang pagbibigay galang, hinihiling ko po ng lahat na daglian ng tumayo. Amen. Alerto ng tumayo, mga minamahal ko, sapagkat kakain na po tayo, mga minamahal ko, ng spiritual na pagkain. Narito po ating pong pinagpalang mga aral, ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder. Tayo pong lahat ay magkaisa at tayo ay manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Opo, dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aming pagpupurit, papasalamat sa iyo, Panginoon, sa oras na ito, Panginoon, na muli na kami iyong pinagkatipon upang aming pag-aralan ang iyong banal na salita, O Diyos. At maraming salamat po, O Diyos, sa iyong masaganang pagkilos ng iyong banal na presensya sa aming kalagitnaan. At narito kami, Panginoon, na mag-aral ng iyong banal na salita, O Diyos. At bago ang lahat, Panginoon, kami ay nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa aming mga nagawang pagkakasala, pagsalangsang sa iyong kalooban, O Diyos. Patawarin mo ang bawat isa sa amin, maging sa iyong lingkod, Panginoon, na sa pag-aral ng iyong banal na salita, O Diyos, gamitin mo lamang ang iyong lingkod, Panginoon. Wala akong kakayahan. Ako, O Diyos, ay umaasa lamang sa iyong kapangyarihan, Panginoon. Maraming salamat po, Panginoong Hesus, maging sa buhay ng bawat isa. Sa bawat makikinig, buksan mo ang aming pangunawa, Panginoon, upang maunawaan namin ang iyong salita, O Diyos, na ang iyong salita ay tungo sa kaligtasan. Maraming salamat po, Diyos, at sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, aming sinasaway, pinapalayas lahat ng uri ng gawa ng kaaway, cast out, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tunay nga po na lahat po tayo ay pinagpala. Amen. Praise the Lord. Lahat po ng pinagpala ay pumalagpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at aking pinapaabot ang dobling paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Evangelista Wildes Rada Almeida, at sa hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanilang buong beloved Almeida children, grandchildren, at sa kanilang in-laws, at sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating mga bisita. Kung mayroon po tayong mga visitors, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, at maging sa kanilang beloved daughter, isang mapagpalang umaga na po sa bawat isa po sa atin, at maging sa ating live webcast viewers, isang mapagpalang umaga po sa bawat isa po sa atin. Purihin po ang ating dakilang Diyos, at alam ko na ang bawat isa po ay handang-handa ng makinig ng salita ng ating dakilang Diyos. Amen. At alam ko na sa oras na ito ay ating pagsalo-saluhan na ang inihanda ng ating dakilang Diyos, ang ating pagkaing spiritual, na ito ay kalakasan ng bawat isa po sa atin. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, at ating pong buksan ang ating mga Biblia dito po sa aklat ng Lucas Kapitulo 17 hanggang 16. Ang sabi nga po dito, "And one of them, when he saw that he was healed, turned back and with a loud voice glorified God, and fell down on his face at his feet, giving him thanks, and he was a Samaritan." Basahin po natin sa wikang Tagalog.
Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, kabanata po ay 17, talata po ay 15 hanggang 16. Ito pong nakasulat, at isa sa kanila, nang makita niyang siya'y gumaling, ay nagbalik na niluluwalhati ang Diyos ng malakas na tinig. At siya'y nagpatira pa sa kanyang paanan na nagpapasalamat sa kanya. At siya'y isang Samaritano. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos, pagpalain ang kanyang banal na salita. So dito mga minamahal, ating makikita mga minamahal na ito ay isang senaryo na kung ating titignan ang itong chapter ng Luke, chapter 17, umpisan ng chapter 17 verse 12 hanggang 19. Ito yung senaryo na kung saan mga minamahal ay mayroong 10 kitungin. Amen. Na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nang siya ay nasa Jerusalem, nung siya ay nasa hangganan ng Samaria at Galilea, mayroong 10 may karamdaman o may sakit na kitong. So, nakita po natin dito na sila ay nagmakaawa sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At ang ating dakilang Diyos tinugon ang kanilang hiling at sinabi po sa kanila na sila ay humayo. At kung ating titignan mga minamahal, nung time na yon, nung panahon na yon, yung sakit na kitong mga minamahal, ito ay talagang pinandidirihan ng mga tao. Kung ikaw ay may sakit na kitong mga minamahal, ikaw ay outcast na sa lipunan. Talagang ayaw kang lapitan ng mga tao. So, ibig sabihin mga minamahal, talagang hiwalay ang mga lugar ng mga may sakit na kitong. At kung ating titingnan dito mga minamahal, sa ating nabasa mga minamahal, na 10 kitungin ang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At yung isa, na nung makita niya na siya ay gumaling, napansin niya yung kanyang balat na ito ay gumaling, siya ay bumalik at hinanap ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at siya ay nagpasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pong wag po nating tulugan ang ating pag-aaral na maaring ito ay simple lamang o palagi nating naririnig, ngunit ito ay talagang sa ating buhay kailangan po natin sa ating buhay spiritual. Dahil kung ating tutulugan ang ating pag-aaralan, yung ating pagdalo dito, yung ating pag-preparasyon kaninang gabi na tayo ay pumunta po dito, ito ay sayang. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At kung ating titingnan dito mga minamahal, yung 9 na may sakit na kitong mga minamahal, sila ay mga Hudyo. Amen. At nabanggit po dito sa verse 16 na yung nagpasalamat na bumalik sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya ay isang Samaritan. Amen. Nasusundan po ba natin? So yung 9 na Hudyo mga minamahal, sila mga minamahal ay sa kanila ipinangako ang kasaganaan, sa kanila ipinangako ang kaligtasan na ibinigay ng ating dakilang Diyos. At yung Samaritan na isa na bumalik at nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya ay dayuhan. Amen. So ibig sabihin mga minamahal, hindi na ipangako sa kanya yung kaligtasan, hindi na ipangako sa kanya yung alok ng dakilang Diyos. At yung inalok na kaligtasan ay doon lamang po sa mga Hudyo. Amen. At sa ating buhay, bawat isa sa atin, kaya tayo naririto mga minamahal, dahil alam natin na talagang ipinagtatrabaho natin ang ating
kaligtasan. Amen. Nasa ating laging pagparito, palagi nating pinag-aaralan, ulit-ulit na pinag-aaralan natin ang salita ng ating dakilang Diyos na tayo mga minamahal na bilang Kristiyano, na tayo ay mamuhay na ayon sa kalooban ng ating dakilang Diyos, o yung tinatawag na tayo ay mamuhay as a Christian living. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sabi ng ating dakilang Diyos doon sa mga gumaling, pumunta kayo doon sa mga saserdote. Sabi ng ating dakilang Diyos, upang makita nila na yung mga may sakit na kitong na talagang nilalayuan ng mga tao, na sila ay magpapatotoo, na sila ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. So sa ating pag-aaralan ngayon, mga minamahal, na ito ay talagang ito ay mahalaga sa buhay ng Kristiyano, na ang isang Samaritan, ito ay bumalik at nagpasalamat sa ating dakilang Diyos. Yung kanyang puso na talagang inisip niya na siya ay magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So sa ating buhay, mahalaga pala yung part ng ating puso na tayo ay magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Kaya yung ating pag-aaralan, ito ay bibigyan natin ng titulo na mapasalamating puso. Amen. Praise the Lord. Alam ko na lahat tayo ay tayo ay mapasalamatin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil sa ating buhay talagang napakabuti po, maraming mga bagay na ginagawa ng ating dakilang Diyos. Amen. At alam natin na yung ating puso, ito ay mahalaga, ito ay sentro ng ating buhay, ito ay sentro ng ating katawan. Amen. Na yung ating puso, mga minamahal, kung ito ay nanghihina, kung ito ay nagkaroon ng sakit, ikaw ay nagkaroon ng sakit, mayroon kang karamdaman, yung puso mo, kung ito mga minamahal ay lumalaki ang iyong puso, yung mga ibang organ ng iyong katawan, ito ay madadamay. Amen. So mahalaga yung ating puso, dahil ito ang sentro ng buhay ng tao. Amen. Supurihin po ang ating dakilang Diyos, na kung ating titingnan, mga minamahal, na ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, ay hinahanap niya yung mga marunong magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Dahil ang sabi nga po na, di ba 10 yung gumaling, bakit isa lang yung bumalik at nagpasalamat? Sabi ng ating dakilang Diyos. So sa ating buhay, hinahanap niya yung bawat isa na marunong magpasalamat sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na marapat lamang po na tayo ay magpasalamat sa Kanya, na malaki man o maliit ang mga biyaya na ipinagkaloob ng ating dakilang Diyos, tayo ay magbalik ng papurit, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay talagang hinahanap niya yung mga marunong magpasalamat. Amen. At bakit sa buhay po natin, mga minamahal, bakit kailangan natin na tayo ay magbigay ng papuri at pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Bakit kailangan natin na magbigay? Dahil alam natin na tinanggap ng Diyos ang ating paglilingkod, tinanggap ng Diyos ang ating pagsamba. Amen. Na kahit sa buhay po natin, mga minamahal, na sinabi ng dakilang Diyos na walang matuwid na isa, walang nakarating sa kaluwalhatian ng Diyos.
na dati talagang tayo ay batbat ng karamdaman, batbat ng sakit, naghihikahos sa buhay, na nariyan na wala nang pag-asa ang ating buhay. Ngunit nung tayo ay nabahagi na, nasiran tayo ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang ang ating dakilang Diyos, talagang tayo mga minamahal ay nagkaroon ng pag-asa dahil ang ating dakilang Diyos na kahit hindi sa atin ipinangako, doon yung pangako ng Diyos ay doon sa mga Hudyo, kahit tayo ay mga hintil, ang ating dakilang Diyos ay namangha dahil agad na tayo ay tumalima, agad nating tinanggap ang ebanghelyo ng kaligtasan. Na bagamat tayo mga hintil sa physical na katawan, ngunit ang ating puso, ang loob ng ating katawan, ang ating puso ay taglay ang espiritu na nanggaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na yan ang taglay ng bawat isa po sa atin, na sa ating spiritual life, bagamat tayo ay hintil mga minamahal, ay tayo ay mga bagong Israelites. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na bagamat tayo ay mga hintil, mga minamahal, talagang lubos na tayo ay kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na sa ating patuloy na paglilingkod, nariyan na talagang sinusunod natin ang kanyang kalooban. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. At sa ating pagparito, sa ating patuloy na pagsamba mga minamahal, talagang nariyan lagi na tayo mga minamahal ay marunong magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na yung ating pasasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, yan ay isa sa bahagi ng ating pananampalataya. Amen. So, sa ating buhay, paano po natin maipapakita, paano po natin maipapadama ang ating pasasalamat sa ating dakilang Diyos? Basahin po natin ang aklat po ng awit ng kapitulo 92, talatay 1 hanggang 2. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Dito po sa aklat ng awit 92. Ang talata po ay 1 hanggang 2. Isang mabuting bagay ang magpasalamat, O Panginoon, at umawit ng papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, na sa ating pagtitipon pala mga minamahal, sa ating pagdalo na nariyan ang ating patuloy na pasasalamat sa ating dakilang Diyos. Hindi lang sa ating pagtitipon, kundi sa bawat araw, sa araw-araw ng ating buhay. Ito ay regular na tayo ay magbigay ng pasasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Sa bawat oras, sa bawat minuto na ating ginugugol na pagpunta dito mga minamahal, nariyan ang ating pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na tuwing tayo ay narito, tuwing tayo ay sumasamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, ayaw natin na tayo ay nadidistract, ayaw natin na tayo ay naiistorbo, ayaw natin na pag nakikinig tayo ng salita ng Diyos, ito ay ating tinutulugan. Amen. So kung ating titignan mga minamahal, kung ating napakinggan yung katuruan ng ating minamahal at iginagalang na Pastor Will de Estrada Almeida, na sa ating pagpunta dito mga minamahal, na huwag tayong magpugay kahit kanino. Sabi ng ating
minamahal na ebanghelista. Ang sabi po niya, do not salute anybody. Do not salute anybody. Amen. Dahil ang pinupuntahan natin dito mga minamahal, ang pinupuntahan natin dito sa pagdalo mga minamahal ay ang ating dakilang Diyos, ang Diyos na nagmamayari ng iyong buhay, ang Diyos na nagmamayari ng ating buhay. Amen. Na hindi natin kinatitisoran ang mga ngaral, hindi natin kinatitisoran si Brother Romeo na tayo ay nasaktan dahil alam natin na ang pinupuntahan po natin dito walang iba kung ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na siya lamang ang ating pupurihin, sasambahin sa Espiritu at sa katotohanan, at ang ating dakilang Diyos ay umaasa na sa oras ng ating pagsamba, nariyan yung ating patuloy na pasasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Kaya sa ating patuloy na pagsamba mga minamahal, na sa ating pagdalo na magmula kaninang alas 9 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga, yan po mga minamahal ay oras ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Hindi po natin oras yan na sa bawat minuto, bawat oras, bawat sandali ay na ginugugol natin ay upang pasalamatan natin ang ginawang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil alam natin lahat, alam ng bawat isa na kaya tayo narito dahil ikaw, kayo, tayo, ako ay lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na sa ating buhay, iba-iba yung ating pinanggalingan, iba-iba yung lugar, at makita natin na talagang tayo tinipon dito upang ating sambahin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At sa umagang ito mga minamahal, yung hangin na nilalanghap po natin mga minamahal ay malaking pagpapala na yan na galing sa ating Diyos. Amen. Purihin po natin ang ating dakilang Diyos, na kung ating titignan sa ibang lugar na talagang sila ay nag-aagawan sa oxygen tank, ngunit tayo ay talagang lubos na pinagpala dahil narito tayo malayang nakapagpupuri, tayo ay malayang nalalanghap ang hangin na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Nasa umagang ito na talagang sa bawat umaga, sa bawat paggising natin mga minamahal, na talagang tayo ay ginigising ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tayo ay ginigising ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang makita natin na yung ating panalangin bago tayo matulog, ito ay kanyang pinakinggan, ito ay kanyang kinatugon. Na sa ating bawat paggising sa umaga, nariyan na tayo ay puspos ng kagalakan at kapayapaan sa ating buhay. Dahil nasa ating buhay ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At alam niyo po ba mga minamahal na ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kung hindi po tayo marunong magpasalamat, ay hindi po siya natutuwa. Kung ating titignan mga minamahal, ang mga Israelites sa bansang Israel mga minamahal, na kung bakit hindi natuwa ang ating dakilang Diyos sa kanila. Atin pong basahin dito po sa Aklat ng Awit, Kapitulo 78 ng talatay 8 talon sa 10 hanggang 11. Amen. Dito pa sinasabi, at huwag maging gaya ng kanilang mga magulang, may matigas na ulo at mapaghimagsik na lahi, isang lahing di naglagay sa matuwid ng kanilang puso, at ang kanilang diwa ay hindi tapat sa Diyos. Sa 10, hindi nila tinupad ang tipan ng Diyos at nagsitangging magsilakad sa kanyang kautusan, at kanilang kinalimutan ang kanyang mga gawa at ang kanyang mga kagilagilalas na mga gawa sa kanyang
na kanyang ipinakita sa kanila. Amen. Amen. Praise the Lord. Kung ating titignan mga minamahal na hindi natuwa ang ating dakilang Diyos sa mga Israelites na sa kabila ng kagandahang loob ng Diyos ay nariyan na sila mga minamahal ay talagang nariyan ang katigasan ng kanilang mga ulo, nariyan na sila mga minamahal ay mapanghimagsik na lahi. Hindi sila marunong magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na yung kanyang kautusan ay hindi nila tinupad, hindi nila ipinakita sa ating dakilang Diyos yung ginawang kabutihan sa kanilang buhay. At maging sa buhay natin, sa buhay ng bawat isa na anuman ang biyaya, anuman ang mga pagpapala na ibinigay ng ating dakilang Diyos, marapat lamang na mayroon po tayong mapasalamating puso upang ang ating dakilang Diyos, siya po ay malulugod sa ating buhay. Amen. Kung anuman ang mga resources na mayroon tayo, anuman ang mga bagay na mayroon tayo, mga minamahal, na riyan na kung ito ay magaan sa ating kalooban, tayo ay magbigay sa ating banal na gawain. Ibigay natin ang ating ikapu at handog, ibigay natin ang ating katapatan sa ating dakilang Diyos. Amen. Dahil lahat ng anong mang mayroon tayo, yan ay ipinagkatiwala lamang ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating buhay. Amen. So ganyan mga minamahal, kahalaga ang ating bahay, sambahan na narito tayo na tayo ay nagkakaisa. At lalo na sa ating mayroon tayong proyekto na riyan na tayo, ang mga minamahal ay napakagandang tignan kung tayo ay nagkakaisa. Amen. At alalahanin natin ang ginawang kabutihan ng ating dakilang Diyos na tayo ay binago, na dati ay tayo ay manginginom, dati tayo ay sugarol, ngunit tayo ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Magpasalamat tayo dahil tayo, lahat po tayo ay kabahagi po dito sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dito sa banal na sambahan, dito natin nararamdaman ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dito pinapakinggan ng Diyos ang ating mga panalangin at dito tayo pinagpala. Amen. At dito rin natin ipinagpray, dito natin nakilala ang ating partner sa ating buhay. Dito rin natin nakilala ang ating mga beloved sweetheart. Amen. At kung sa ating buhay, kung tayo ay nanghihina, pag nandito tayo sa pastoral house, bahay, sambahan, tayo ay lumalakas dahil ating nararamdaman ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nariyan ang ating kagalakan. Amen. Supurihin po ang ating dakilang Diyos na kung ating titignan mga minamahal, kaya Haring Salomon, mga minamahal, na napakita ang Panginoon sa kanyang panaginip na hiniling niya kung ano yung nais niyang ibigay ng Diyos sa kanyang buhay. So ang hiniling ng ating si King Solomon, mga minamahal, hiniling niya yung wisdom sa ating dakilang Diyos. Hiniling niya na bigyan siya ng talino kung paano niya pamunuhan ang napakaraming tao. At yan po ay makikita natin sa aklat ng unang hari ng talatay Kapitulo 3 hanggang 9. Ngunit sa kabila ng ibinigay ng ating dakilang Diyos sa kanyang mga minamahal, nagalit ang Diyos sa kanya dahil hindi siya tumalima sa pinag-uutos ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating dakilang Diyos. Amen. Sa ating buhay, minsan mga minamahal, nakakaranas tayo mga problema,
mga trials sa ating buhay at maaring sa ating buhay iniisip na natin na hindi na tayo makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At kung hindi na tayo marunong magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ano po ang mangyayari sa buhay ng Kristiyano kung tayo mga minamahal ay hindi na marunong magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Ating basahin po dito sa aklat ng Marcos ng Kapitulo 7 ng talatay 21 hanggang 23. Kindly po. Marcos Kapitulo 7 ng talatay 21 hanggang 23. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Marcos, Kabanatay 7, talata po ay 21 hanggang 23. Ito po ang nakasulat. Sapagkat mula sa loob, mula sa puso ng mga tao, lumalabas ang masasamang pag-iisip, ang mga pakikiapid, ang mga pagnanakaw, ang mga pagpatay sa kapwa-tao, ang mga pangangalunya, ang mga kasakiman, ang mga kasamaan, ang pagdaraya, ang kalibugan, ang matang masama, ang kapusungan, ang kapalaluan, ang kamangmangan. Ang lahat ng masasamang bagay na ito ay sa loob nagsisipanggaling at nangakakahawa sa tao. Amen. Amen. Praise the Lord. So ito pala yung posibleng mangyayari sa ating buhay kung hindi tayo marunong magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na kung hindi tayo marunong magpasalamat sa ating dakilang Diyos, yung nais ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, napakalinaw, napakaliwanag mga minamahal na kung hindi tayo marunong magpasalamat, nire-reject natin yung nais ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na nais ng dakilang Diyos na tayo ay magbalik ng pasasalamat sa Kanya, na sa ating buhay, mga minamahal, na talagang sa ating paglilingkod, mga minamahal, ating pagtibayin ang ating paglilingkod upang yung ating paglilingkod sa Diyos, ito ay hindi ito mawawala. Maging yung mga pagpapala, ito po ay hindi mawawala. Maging ang proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Bakit po mga minamahal iniutos ng Diyos na tayo ay magpasalamat? Bakit iniutos ng Diyos na tayo ay magpasalamat? Dahil ayaw ng Diyos na tayo ay manatili sa pagkaalipin sa dyablo. Amen. Ayaw niya ang bawat isa na tayo ay manatili doon. Kaya nais ng Diyos na tayo ay magpasalamat. Amen. Ano kung ating titingnan sa mga nagpapatotoo, talagang nakikita natin na yung mga mukha ng mga nagpatotoo ay paulit-ulit na lang. Paano na po yung mga iba na hindi makapagpasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Kaya sa ating buhay, patuloy tayong magpasalamat sa ating dakilang Diyos dahil yun ang Kanyang nais. Ayaw niyang manatili tayo na hawak ng kaaway, manatili sa pagkakaalipin sa dyablo. Amen. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, tuloy-tuloy lang ang ating pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus hanggang sa Kanyang pagbabalik. Amen. Tuloy-tuloy ang ating pagtatapat, tuloy-tuloy ang ating pagdalo sa banal na gawain. Talagang nariyan na tayo dumalo ng 3 times a week at nariyan mga minamahal na tayo ay mamuhay ng may kabanalan. Yan ang ating gagawin upang tayo mga minamahal ay patuloy at tuloy-tuloy ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. So sa ating buhay mga minamahal, marapat lamang na ilagay natin dito sa ating puso ang pasasalamat sa ating dakilang Diyos. Dahil ang sabi ng aklat ng Proverbs chapter 14 verse 14, ang sabi nga po dito, ang tumalikod ng kanyang puso
ay mabubusog ng kanyang sariling mga lakad at masisiyang loob ang taong mabuti. Amen. Yun pala mga minamahal na pag ang isang mananampalataya ay tumalikod, siya ay mabubusog ng kanyang sariling lakad. Ibig sabihin, ano yung mabubusog siya ng sarili niyang lakad? Nasa kanya na lahat ang buhay ng sanlibutan. Siya ay babalik doon sa dati na kanyang buhay. Amen. Praise the Lord. At para tayo manatili sa ating dakilang Diyos, manatili sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Last 2 verses na po at maganda na po ang ating mga beloved mga awit. Ang sabi nga po dito sa Proverbs chapter 3 verse 6, ang sabi nga po dito, kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang ituturo ang iyong mga landas. Amen. Kilalanin natin ang ating dakilang Diyos sa lahat ng ating lakad. Pagkilala natin ang ating dakilang Diyos, siya ay inilagay natin sa ating buhay, hindi po tayo mapapahamag. Amen. So sa ating buhay, kung nariyan na tayo yung patuloy na nag-aalay ng paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, paglilingkod na habang tayo ay may lakas, tayo ay may hininga na patuloy tayong maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Huwag po tayong mapapagod sa paglilingkod. Huwag po tayong bibitaw sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Huwag po tayong mapapagod sa pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang huling verse po, ang aklat ng ikalawang Kronika, Kapitulo 15 ng talatay 7. Ang sabi nga po dito, ngunit mangagpalakas kayo at huwag mang lata ang inyong mga kamay, sapagkat ang inyong mga gawa ay gagantihin. Amen. Ang sabi nga po dito sa NIV version, ang sabi nga po, but as for you, be strong and do not give up, for your work will be rewarded. Amen. So sa ating buhay, lahat ng ang gulo ng ating buhay, huwag tayong mag-give up sa ating paglilingkod, huwag tayong hihinto, huwag tayong mapapagod sa paglingkod dahil alam natin na yung kung ano yan, yung ano man yung mga ibinigay ng ating dakilang Diyos na yan ay inumpisahan na niya sa ating buhay, ay patuloy po nating gagawin yan habang hinihintay natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Tayong lahat mga minamahal ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sa ating buhay, sa ating paglilingkod mga minamahal, huwag tayong mamawalay, huwag tayong bibigay, huwag tayong mapapagod na kahit marami ang problema na para bang sa iyong buhay ay susuko ka na. Awitin po natin ito na nanggagaling sa ating puso. Hallelujah, hallelujah. Ay bigat ng iyong problema, para bang sumusuko na, pagod ka na. Praise the Lord. Buksan mo ang iyong mata, di ba nakatayo ka pa? Alam ng Diyos ay bigat, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin
tapat ng Diyos. Mahal ka niyang lubos, huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ibabangin ka niya muli, kung ikaw ay nagkamali, itatayo ka niya sa tuwing nadarapa. Malayo na ang napaisip, wala nang babalik ang muli. Kaya niyang kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ang tapat ng Diyos, mahal ka niya lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, sa oras na ito mga minamahal, alam ng Diyos ang kalagayan ng ating mga puso. Alam ng Diyos na sa ating paglilingkod, mga minamahal, alam niya na sa ating paglilingkod, nahihirapan ang iba. Alam ng Diyos ang iyong mga pinagdadaanan. Alam ng Diyos kung ikaw ay may karamdaman. Alam ng ating dakilang Diyos na ayaw mo nang maglingkod. Alam ng Diyos na ikaw ay nahihirapan na, nais mo nang umalis. Ngunit ating tatandaan, mga minamahal, ginawa na ng ating dakilang Diyos ang lahat. Ibinigay niya ang mga biyaya at pagpapala sa buhay ng bawat isa sa atin, na tayo ay patuloy na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Patuloy na magpasalamat. Dahil kung hindi tayo marunong magpasalamat, kung hindi tayo marunong maglingkod, hindi pa tayo naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, alam natin ang pandemic na ito, open na open ang pandemic, ang karamdaman, kung hindi tayo naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating buhay, maaring nahirapan na tayong maglingkod, napapagod,
gusto mo nang bumitaw. Ngunit kung iyon titignan ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, doon sa krus ng Kalbaryo, dinanas niya lahat, dinuraan, nilagyan ng koronang tinig sa ulo, pinagduduraan. Sa ating buhay, hindi pang nangyari yan. Ginawa ng Diyos yun para sa iyo, para sa ating lahat. Kaya tayo ay patuloy na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus hanggang sa Kanyang muling pagbabalik. Hallelujah! Tayong lahat ay manalangin. Dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpalad, Diyos na magkapangyarihan sa lahat. Aming dalangin, Panginoong Hesus, na bawat isa na narito, Panginoon, patuloy mong panghawakan, patuloy na bigyan mong pa kami ng kalakasan, Panginoon. Maging sa mga bawat problema, bigyan mo kami ng katatagan, kalakasan, Panginoon, dahil ang iyong pangako, Panginoon, sa aklat ng 1 Corinthians chapter 10, verse 13, na wala pang pagsubok na dumating sa buhay ng tao na hindi dinanas. Sa halip, pagdating ng pagsubok, kami ay bibigyan mo ng kalakasan. Salamat o Diyos dahil nariyan ka na hindi mo kami iniiwan, hindi mo kami pinababayaan. Maraming salamat po, Panginoong Diyos, paghawakan mo ang buhay ng bawat isa sa amin. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, amen, praise the Lord. Tayong lahat mga minamahal, ay manalangin ating ipanalangin ating minamahal at iginagalang na Ebanghilista Will Estrada Almeida. Opo, dakilang Diyos, aming pinapanalangin, O Diyos, ang aming beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeida na sila ibigyan pa ng haba ng buhay, bigyan pa ng kalusugan, Panginoon, maging kanilang mga beloved children na kanilang katuwang sa ministeryong ito. Hallelujah, salamat po, O Diyos. Tayong lahat mga minamahal ay magkaisa mga minamahal. Palayasin natin lahat ang uri ng karamdaman, lahat ng uri ng cancer, lahat ng kabigatan, lahat ng uri na nagpapahirap sa ating buhay dahil binigyan tayo ng pabor ng ating dakilang Diyos. Sabi ng ating dakilang Diyos sa kanyang pangako, mga minamahal, sa aklat ng Matthew chapter 16 verse 19, Matthew chapter 18 verse 18, I will give you the keys to the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth shall be bound in heaven. Whatever you loose on earth shall be loosed in heaven. At sa oras na ito, aming tinatalian ang lahat ng uri ng karamdaman, lahat ng uri ng sakit. Ipatong natin ang ating kamay sa ating ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng ating karamdaman. Isipin natin ang ating minamahal at iginagalang na Ebanghilista ang naglihan sa atin. Lahat ng uri ng karamdaman, high blood, diabetes, cancer, asthma, high blood, arthritis, gallstone, in Jesus' name, cast out, cast out, cast out. In Jesus' name, be healed, be healed, be healed. Receive the healing in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo mga minamahal ay magpasalamat sa ating dakilang Diyos na yung ating hiniling, yung ating ipinanalangin sa ating dakilang Diyos, ito ay kanyang tinugon at marapat lamang na tayo ay magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at bilang pasasalamat tayo mga minamahal ay lulundag ng 3 beses. Huwag magbibiro at sabay hallelujah, praise the Lord 3 beses. Sabay-sabay po tayo mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos at ang pagpapala ng bawat isa ay sumasa atin. Amen, praise the Lord. At tayo na po ay dadako sa announcement po. Ito po ay dadalhin po ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboyni.
bless you, beloved Brother Rome, or beloved Elder. Palakpakan muna natin ating malapang Isus maminamahal. Maraming salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan nating napakinggan. Amen. Praise the Lord. At talagang lagi tayong pinaalalahanan o ibinabalik sa atin yung mga aral na ating pong napapakinggan sa ating dearly beloved parents in the Lord. At lagi tayo maminamahal na ina-update ng banal na presensya ng mahal na Panginoon sa ating paglilingkod sa ating Diyos na buhay. Dahil ating mga kapatid na pagkatapos gumaling, pinagpala, dininig ang kanilang mga dalangin, hindi na sila nagpapasalamat, hindi na sila bumabalik. Amen. Kaya minsan yung narinig nating mga patotoo maminamahal, ang kagalingan lamang ang habol, ay mailap, hindi po nararanasan ng karamihan. Dahil ang gusto ng ating mahal na Panginoon, yung pong lumalapit sa Kanya, ay yung mananatili at hanggang sa Kanyang pagbabalik, datnan tayong maging karapat-dapat magmana ng Kanyang pangako, yung langit at buhay na walang hanggan. Amen? Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Good morning na maminamahal. Salamat sa ating Diyos na buhay. Patuloy tayong ginagabayan, iniingatan, nakarating, buong magdamag na atin pong nilalasap ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon dahil ilan na lamang po tayo na talagang nagsisikap na yung habilin ng ating dearly beloved pastor, dearly beloved Mama Dear, na yung magdamag na ito, maminamahal, ay napakahalaga. Amen. Amen. Time check po, 5 minutes to 6 o'clock in the morning. Dito po sa San Carlos City, Pangasinan Outreach. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon sa bansang Pilipinas. Good morning po sa ating mga webcast viewers at sa buong mundo, diyan sa YouTube, diyan sa Facebook. Talagang pinagtiyagaan tayo maminamahal na subaybayan dahil pinagpala tayong lubos at sa lahat ng outreaches sa buong Pilipinas, isa tayo sa nanatili sa aral ng ating mahal na pastor na huwag kalimutan ang ating pagpupuyat. Amen? Dahil hindi natin alam kailan magbabalik ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tumatak na sa ating isipan yung pong ipinangaral sa atin. Amen? Yung fourth watch, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Talagang lagi natin maminamahal, sinisikap na gising tayo. Sabi nga naman na Panginoon doon sa Garden of Gethsemane, tarry me an hour. Dahil that time, maminamahal, huhulihin na ang ating mahal na Panginoon at ipagkalulo na siya at ibigay na siya, hallelujah, sa tampalasan sa mga makasalanan na huhuli sa Kanya maminamahal. Ito po ay nagsisimbolo sa mga kapatiran na pagdating talaga ng pakikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, yung last hour ng ating pagpupuyat ay nakakaidlip talaga tayo, nakakatulog tayo. Sayang yung mga magagandang aral na ipinapangaral sa atin. Amen. Amen. Praise the Lord. Yun ang binigyan ng halaga ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa Kanyang mga apostol. Maging yung Kanyang mga apostol minamahal, talagang dinadatnan niyang tulog na tulog. Kaya hindi nila alam, dumating na pala si Judas Iscariote at yung huhuli sa kanya. At yan maminamahal, hindi natin alam na yung parang kalaban, inaagaw na ang ating kaligtasan, inaagaw na ang ating napupulot na mga salita ng Diyos magmula sa ating mahal na pastor, beloved Mama Dear, ng mga mangangaral na nangangaral sa atin. Kaya tingnan niyo po, pagkatapos ng ating pangangaral ng mabuting balita, gising na tayo. Yan maminamahal ay talagang napakalaking simbolo ng ating totoong mga nangyayari sa ating buhay. Kaya nga magsikap. Ang sabi nga ng mahal na Panginoon, pilitin ninyo pumasok sa makipot na daan. For wide is the street to destruction. Amen. Yung daan na patungong kapahamakan ay napakalawak. Pero yung ating pong pagpupuyat ay napaka-slim na talagang pagsumikapan natin dahil alam naman natin maminamahal kung there is a will, there is a way. Amen. Amen.
At pipilitin natin dahil ang lahat ng mga imbento ng tulog, imbento ng puyat, imbento ng tulog, lahat po yan ay imbento ng mahal na Panginoon. Tayo yung mga anak ng Diyos, puspos na kanyang Santong Espiritu, kaya gawin natin ang kanyang mga kinalulugdang bagay. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating napakabait na Diyos. At salamat sa ating mahal na Panginoon at magandang umaga sa mga kapatiran nating kasama sa buong magdamag, ating mga beloved elders, beloved pastoral workers, and we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang beloved children, children-in-law, and grandchildren. At siyempre po, ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati, pagpapasalamat ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At patuloy tayo maminamahal sa ating pong proyekto at atin na pong pinaglalaanan ngayon yung pambili ng ating tiles. Lahat po ng ating binibigay, last July 1 up to August 1, last Wednesday, maminamahal, lahat po yan ay umabot ng 12,187.75 centavos ay nagagamit na po natin. Maliban po long last Wednesday, yung August 1, na mayroon tayong 206 cash on hand. Yan na lang po ang natitira sa atin, yung 206 pesos. Kaya yan naman ay atin pong daragdagan sa umagang ito. Amen? Amen? Para po tayo ay makapagpapatuloy sa ating proyekto. Lahat po'y china-challenge dito. Hindi lang yung mga kapatid natin na pinagpalang nagpapadala. At ulitin ko po, yung mga kapatid natin na nagpadala na po noon, maminamahal, ay na-offset na natin lahat ng kanilang pinadala at yung ating binibigay. At para sa ating kaalaman, 15 po ang ating nabili na yero at 5 plywood at 5 C-parlings. Amen. Praise the Lord. Plus, yun pa pong ating pinagawa ng ating tubig ngayon. At ang tubig ngayon ay sobra-sobra naman ng hangin. Napakalakas ng hangin. Ewan ko anong nangyari. Minsan walang lumalabas sa tubig, puro hangin. Baka mamaya, ang laki ng binabayaran natin dahil sa sobrang ikot o sira na yung kwentador. Sobrang lakas maminamahal dahil isinit po yan ng 40 PSI. So, kasi daw hindi nag-automatic kapag 25 lang. Ngayon, sa kahabagan naman ng Malapain, wala pong nasasayang ngayon na tubig dahil kapag nagbukas ka, ay talagang absorb ka agad. At nag-aantay na, nakikita ko na kapag hindi ginagamit at nanatili po sa mataas ang pressure ng ating tangke, ay wala po talagang lumulusot dahil hindi po gumagalaw yung metro. Kaya salamat sa mahal na Panginoon. Yun po ay atin pong obserbahan kung magkano pong ating mababayaran next payment. Dahil sa ngayon, maminamahal, 2,000 na po mahigit. Kung hindi ako nagkamali, 2004 na po. So, ang sabi ko nga sa aking mahal na anak, isang matinding bagay yan kung aabot ka ng 5,000 sa babayaran ng tubig. Dahil ngayon, maminamahal ay atin pong medyo limitahan yung paggamit at ingatan yung tubig na yan. At hindi pa po namin napagawa ng extension dito sa Sisters area dahil wala pa pong gagawa dahil doon tayo nagko-concentrate sa Umingan. May pinapagawa po tayo doon, yung pong pagbabakod at pag-ayos ng ating bahay-sambahan doon. Kaya yung gumagawa nandoon, wala po dito. So, pakiusapan siguro natin by Monday na yun naman ang kanyang gagawin dito para maayos na po natin yung ating mga gripo diyan sa Sisters area. At yan na lamang naman po ang problema. Pero yung tubig nandiyan na po, malakas na. At mayroon din naman pong linya papunta sa mga Sisters CR o sa kanilang lugar. At diyan maminamahal sa right side facing the stage na pinagdadaluyan ng tubig, malakas po at may pressure, so wala na pong magiging problema yung mga mag-stayin. Hindi na kayo maminamaluwi sa inyong mga tahanan para mag-antay pa at dahil walang tubig sa pastoral. Ngayon, mayroon na po. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Kaya atin pong dagdagan muli yung atin pong lilikumin ngayon at patuloy tayo nagcha-challenge yung mga gustong magpapabot ng kanilang mga special offerings at through yung pledges. At pag dumating ng pagpapala, sikapin ninyo na kayo makapag-abot sa gawain ng Panginoon upang magamit po natin ito. Atin po tinatawagan natin beloved brother Deo
Rodriguez upang ipanalangin po yung ating pagkakaloob upang yan ay lilikumin natin muli. At tumayo tayo, i-cast natin yung ating pagkakaloob. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Tayo po manalangin para po sa ating special offering. O mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan, aming pinakamamahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, kayo po'y dadako na kung saan ito'y pagbibigay ng special offering. Mahal na Panginoon, sa unang dalangin na aming ginagalang na Pastor Beldistrada Almeida, kami nagsusumamo, O Diyos, na matugunan ang proyektong ito, Mahal na Panginoon. At aming samot dalangin na hipuin, Mahal na Panginoon, ang mga kapatiran, O Diyos, na magkaroon ng pasanin, Mahal na Panginoon, upang matapos ang proyekto sa pastoral, Mahal na Panginoon, upang sa ikaginhawa ng lahat, Mahal na Panginoon, at matapos ang proyektong ito. Mahal na Panginoon, patuloy na pagpalain, Mahal na Panginoon, ibus ang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan para sa magkakaloob, at ganoon din, Mahal na Panginoon, hallelujah, iyong bigyan ng pagkakitaan, Mahal na Panginoon, ang nais magbigay, ngunit din makapagbigay sa kawalan. Muli, O Diyos, pagpalain po kaming lahat, ito ang aming samot dalangin sa inyo pong pinakamakapangyarihang pangalang Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you po, minamahal. Lalo tayong pasaganain ng ating Diyos na buhay sa ating pong mga pagsisikap na yan na makiisa, makiambag sa proyekto ng Banal na Iglesia. At patuloy maminaman ang ating banal na gawain sa lugar na ito. Bukas ating Sunday service, alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. At ang ating pong midweek service, alauna hanggang alas 5:30. At ang ating overnight prayer kagabi, nag-start po tayo ng alas 9 ng gabi hanggang ngayon, alas 6:05 ng umaga ng Sabado. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon sa Kanya pong patuloy na patnubay at paggabay sa atin, pag-iingat. Amen. Praise the Lord. At mayroon pong lihans right after ng ating closing prayer. May practice po, mauna ang adults, then followed by the youth and singles choir. Pagkatapos po ang Jesus Finest Generation Choir. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At mayroon tayong Bible study ginaganap tuwing Tuesday, maminamahal, sa residence na ating beloved Brother Romy, Sister Prissy Benitez, Martes alas 2 hanggang alas 5:30 ng hapon. At ang ating pong TV program mamayang gabi, huwag ninyong kalimutan, alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 na po ng madaling araw ng linggo. Panoorin po natin ang ating TV program kung ibig nating lalo pang lumago, pakikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, talagang dala ng totoong propeta, totoong pastor ng ating mga kaluluwa, ang ating dearly beloved Pastor Evangelist Weldy Estrada Almeida. Amen? Praise the Lord. At idaan yung 5 piso, 10 piso diyan sa ating information para naman po yan sa ating TV at radio program maintenance. At kung tayo po ay wala nang kaligtaan, kung kayo po magpapayo, lumapit lamang kayo dito sa akin pong luhuran at sa information. Kung mayroon kayong mga katanungan, handa namin kayong paglingkuran. Tayo po na tayo tumayo at tayo na po magpasalamat sa ating pinakamamahal na sa ating matagumpay na gawain sa buong magdamag na tayo po iniingatan at pinapatubayan. Sinasamahan palagi ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord! Atin na pong binibigay mo pagkataon sa ating pong beloved Elder Brother Jan Aquino para pangunahan tayo sa ating pong pag-uwi na tayo po'y gabayan. Huwag magpaulan at laging magsuot ng face mask at face shield. At sabi nga na-forward sa akin, idodouble daw yung face mask, mami na mahal, dahil matindi yung variant ngayon na
talagang kinatatakutan ng buong mundo. Pero mas nakakatakot kapag tayo nagkakamali sa mahal na Panginoon. Talagang umasa tayo sa ating Diyos na buhay. Diyan pa lamang sa right of way na yan, lusaw na po ang COVID-19. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo man lang magtatapos. Hallelujah. Dahil naman pagpala po ng mga Diyos, pagpapasala sa Panginoon Jesus. Hallelujah. Kami nagpupuri, nagpapasala sa matagumpay ang balgawain ng tapos na rin. Hallelujah. Sa aming naumpisan, sa aming pag-ibig, maraming salamat po mga kapatid sa Hallelujah, sa opening prayer, Hallelujah, sa paggawin ng mga Jupo Solemn Song, Hallelujah na rin, kumilos ka sa aming kalagitnaan, maraming salamat po mga kapatid sa buhay na patutunan ng mga kapatiran at awitin ng mga different choir, Hallelujah na rin, Hallelujah, kumilos ka muli sa aming kalagitnaan, maraming salamat po mga kapatid Jesus, at sa pagbibigay na dito kami tinuruan, Hallelujah, magkaloob, magtapat sa iyo mga kapatid, Hallelujah, na rin, pinagpapala mo kami na higit pa sa aming mga inasan mo pagpapala. Na rin, Hallelujah, binabalik mo. Maraming salamat po malapay sa Hallelujah. At sa nangaral yung banal salita na rin angkop sa aming pangangailangan sa pang-araw-araw. Hallelujah, pagkain na naggutom na kaluluwa. Maraming salamat po malapay sa Hallelujah. Minsan pa, kung paano mo kami inangatan, pinarating na malahati sa balgawain. Ganun din po sa aming pansamantalang paghiwa-hiwalay mong bawat sa amin. Ngunit yung pag-ibig at kapangyarihan ay manatili sa amin. Malapay Jesus, Hallelujah. At muli kaming idako sa araw po ng bukas, ang Sunday service na rin, Hallelujah. Napaka-importante mo pa sa pagtitipon ng mga banal, Hallelujah na rin na taglay ang kalakasan na nagmula sa pamapurihan ka namin. Ang lubusan nila ito, samat na lang sa unang palangga para sa Jesus. Pray, Hallelujah, praise the Lord, Hallelujah.